what's really looking into is that how the rotation coming from the mid lane, from the tank support, yun yung magde-determine talaga on how this match will actually unfold. So, yeah, itong dalawang team na to, this could go other way. Of course, isipin natin dito, Omega, they're actually on the upper hand somehow on BSB in even their previous match. Pero what we're gonna be looking here is that Omega can still be kayang-kaya pa rin silang i-overthrow dito ng BSB. Lalo nga, gaya ng sabi ng mga casters natin, they have nothing else to lose. And of course, kung ikaw yung nandun ka onto the verge of your final series, why not as well do your best? I mean, kumbaga, this is a fearless game for you. Kumbaga, nothing to lose. Aside, of course, syempre may mga monetary pa rin itong katumbas. Pero what's more interesting is that if you're gonna be leaving your fans, yourself, as a game that you will never forget. And of course, gustong-gusto ko yung makita for BSB. And as for Omega, show us, mga kaibigan, show us sa mga kaibigan natin sa Omega that you really deserve to be on the number 2 spot for Bracket B, and magandang testament na rin to test their gameplay papunta ng playoffs. Yun din kaya ang tingin ng ating mga casters. Pasa ko muna yung bola sa inyo. Kuha mo? Kuha ko. Yan. Sige. Saan mo na. Sa'yo mo na. Lagay mo na dyan. Ayan. Thank you so much sa ating basketballer na analyst na si, ano ba, LeBron James. Or Rob Butler. Ewan ko. Basta siya na yun. Siya yun. Jimmy Robler. Jimmy Luna. Si Jimmy Luna. And actually, tama yung sinabi ni Tropang Jimmy Luna dito. Tropang Jimmy, no? Ang BSB, di naman porkit out na kayo sa tournament, hindi naman kayo magpapakitang gilas. Eh, syempre, nandito na kayo. Why not? And the fact na ang kanyang pinakitang match-up dito is between the tank supports. Dito pa rin papasok yung sinasabi nating paano ngayon gagalaw itong mga support sa laning stage. Kasi ang taas ng pressure ngayon sa mga nagja-jungle. Yeah. Hindi kagaya pag nasa lane ka lang na talagang mag-lane ka lang, mag-farm ka lang. Kaya din nag-rise yung mga heroes na parang dati, sinasabi natin kailangan mayroon kang sustainable laner sa side lanes. Pero ngayon, next level pa yung mga requirements. Parang hindi ka dapat mape-pressure ng 3 heroes or kung may 3 heroes man doon, at least makakapatay ka ng isa bago ka mapushan para hindi ka matanggalan ng third shields. Kasi alam natin yung energy shields na yun, Kuya Manjin, ay nagbibigay ng gold. Yes. So pag na-pressure ka sa iyong lane, kunwari pinower push ka ng kalaban, doon ka nagkakaroon ng problema. So I think that eventually teams will start to draft yung mga heroes na kayang tumiis doon sa mga lanes na yun. Tiis Pogi technique. Mismo. Tiis Pogi technique ang tinatawag natin dyan, which is, I think, one of the strengths pa din ng Team Omega. Before they went to Season 6, nagkaroon tayo dito ng meta na ang taas ng lane presence ng Omega on Toshi, on Kenji, which is, I think, bumalik doon sa kung saan sila malakas. Kasi nung nagkaroon ng parang first 4 weeks ng MPL, may part na yung mga side lane kailangan sumama ng hindi oras. Pero ngayon, na kailangan mo magstay for 3 minutes, feeling ko, Omega, kabisado nila yung ganong galawan. That's right. Magaling kasi din mag-draft ng Omega. And I think siguro nga nagulat lang sila nung kanilang previous na kalaban, which was Sonic PH. But during their run, yung 10-0 sila na streak for the side of Omega, maganda yung kanilang drafting. Even yung pattern of drafting nila, particularly laban sa Bren. So parang nagkaroon yung Omega ng mga heroes na laging mayroong sagot sa mga laning stage. At even in the late stages, I think that there will be a big emphasis dun sa mga heroes ni Heath dito. Hilda, Johead, Cho, kailangang iba niya ng BSB. Otherwise, makukuha lang din. Tapos, ang mga heroes naman para kay Hajizi, kailangan din naman tuunan ng pansin. Will he go for the Ling? Roger, nakikita natin, mukhang si Kenji ang lalaro ngayon. Wow! I think this is the second or the third time na makikita natin maglaro ang isa sa mga si Kenji Clutch star player, si Clutch Kenji. Oo. Ng magiging main 5 right now for Omega. Yep. So baka magkaroon tayo ngayon ng mga kakaibang heroes mula kay Kenji. Angela, di ba? Angela, side lane. Pero I think yung last time na naglaro si Kenji, he was playing the support role with Heat.
So baka si Hayes ang magsa-sub out ngayon and still si Curtizzi pa rin ang maglalaro ng sideline. Pero itong specific na upuan na to Kuya Manjin, laging nandyan si Toshi. Oo nga. So, does this mean na si Toshi ang papalitan niya? Pwede naman kasi para silang side lanes, di ba? Mamaya makikita natin. Makikita natin. Ang actually nagustuhan ko sa Omega, pwede rin sila bumalik sa Toshi Marksman. Which is, I think, ginagawa na rin ng karamihan ng teams ngayon na pinapabalik nila yung mga side lane nila sa mga dating core mages, dating core marksman ng mga trip talaga ng mga players. Alam ko, may trend ngayon. May nagka-carry na, may nagwa-1-1 na. Bruno na lang ang hinihintay kong bumalik. Mia, actually, hindi pa natin nakikita. Which is, nakakita na tayo kahapon ng isang Eudora. So, pwede natin I think that nagkaroon kami ng pustahan ni Kuya Rockhart nung nakaraan na parang sino ba ang pinakaunang Project Next Hero na gagamitin. So, last week, biglang sa last day it was the last day bago kami nakita nung unang Project Next Hero, which was the Saber. So ngayon, ang pangalawa ay si Dora. So ngayon, sa tingin mo, Manjin, ako ang feeling ko ay weird Zilong. Zilong sa'yo. Feeling ko Zilong mapipik ngayong araw na to. Talaga ako, Mia. Sige. Tingnan natin yan. Gusto ko yan. So, actually, naglalaro si Hayes. Okay. At si Toshi naglalaro din doon sa likod. So, si Kurt. Toshi ba yan? Okay, so si Kurt. Si Kurt ang magsasub out muna ngayon. Si Haji rin kasi nakaupo kanina So baka nga si... Nagpalit kasi ng setup bigla yung Omega. Dati mahabang mahabang table yun dati. Ngayon, nahati sa dalawa, no? Oo. Pero I think clear pa rin talaga ako. Wolf, we all know na iba talaga ang chemistry pa rin kapag magkakasama kayo. So with BSB right now, again, na magkakahiwalay, baka mataas pa rin ang factor na hindi sila maging ganun ka-successful dahil nga ang hirap ng ganong setup. And si confirmed na mukhang si Toshi, si Hajizi ay maglalaro. So, I think na, mukhang side lane na side lane Kenji ang makikita natin. Na alam naman natin ay tested na rin ng mundo, ng panahon at ng experience. At ito na si Kuya Will. Nagbandana na si Kuya Will. At si Kuya Will nilabas niya na ang kanyang inner Wachile. Ang kanyang inner Daomingsu. Oo nga, no? Oo. Nauso yung dati, no? Yung ganong bandana. Ganong itsura, no? Ang panahon. That was a long time ago kung saan sobrang culturally relevant. Ang F4. Ang F4. Oo. Tandaan yan, lagi kayong, pag may barkada kayo tapos may isang babae, matik F4 kayo. F4 kayo. Feeling nyo F4 kayo. Kung 4 kayo. 4 kayo, matik na yan. Sakto yan. Minsan kailangan 5 na kasi kailangan team Ay, oo. So pwede na rin. Pwede na rin. So eto, si Kuya si Kuya Ana, wala na siya ngayon sa kanyang pagkahiga. Uy. Ay! Woke up like this? Woke up like this si Kuya Shai. Kuya Shai, alam nyo, Kuya Shai, medyo... Kuya Shai, alam mo naman, ingat ka sa pagyuko, Kuya Shai, parang... Nagilid ang vapor, Kuya Shai, Alam mo naman kasi si Kuya Shai, tropa natin. Tropa natin niya. Si Kuya Shai, nag-message siya sa akin. Oo. Sabi niya, Boss Manjin, eto pag may laban kami ng Blue Fire, ako ako ang gawin mong highlight player. Tapos si Chu. Katapat niya si Chu. Sabi, itapat mo sa akin si Chu. Oo. Tapos, ikaw na bahala, Kuya Manjin, basta ang masasabi ko sa'yo, magkakahiwaan na. Dahil parehas kami matalim. Oo, yun ang sinabi niya. Matalas ang patalim. Matalas ang patalim, sabi ni Kuya Scheider. Kaya Kuya Schei, ingat lang din. Sa pagyuko. Ingat sa pagyuko. Classic na yan no? Kaibigan natin yan, kaibigan. Kaibigan. Apart sa atin. Pero mo si Kuya Scheider kasi isa rin sa mga taong matagal na sa MPL. That's right. And nababalitaan niya lahat ng mga social media news, mga post mo, post ni na Butters, post ng mga kung sino-sino man, and gusto niya ring makihalubilo. Kaya nagulat talaga ako nung siya mismo ang nagsabi na ganito yung gawin. No? Ganito ang gawin. Pero alam mo, si Kuya Scheider ay nagkaroon ng konting, sabihin natin natanggal siya sa MPL for a while, tapos bumalik siya ng MPL Season 5 at ang daming hype Parang welcome back Scheider Ngayon nag-step back siya bilang 6-man ng BSB. We know na we expect Scheider to be one of the OGs kasi na parang maglalaro as core. Pero nag-gets niya kasi yung
role na kailangan niyang i-fulfill. Sa BSP, maraming mga newbies na or at least mga sophomore or rookies from their side na kailangan i-feature ngayon kasi alam natin na sila yung talented din talaga. Pero kailangan pa rin nila ng veteran na pagka-captain or pag-lead ni Kuya Shider. I like it. Gusto ko yung pinoint out mo about it kasi parang character development na malupit to para sa mga old school players. Like for example, na pag-usapan natin kanina, parang si Zapno, ganun din ang nangyari sa kanya ngayon na why not dito muna ako sa bench and I will let the new kids roll out. Parang gano'n ang nangyari. Baga, sila na muna. Sila na muna ang mauna. And I think that it takes a lot of maturity to do that, but at the same time, ito yung mga dapat din maintindihan ng mga players. Parang may mabilis ang pag-transition sa mundo ng ML, ng esports. Kung ang mundo ng basketball, yung prime years mo ay mga 5 taon, sa ML, sa mundo ng esports, actually, baka nga 2 years matagal na. Yeah. Parang ganun Parang after 2 years, actually, imagine mo nga, di ba? Parang the first champions, the second champions of MPL, hindi mo sila makikita na magkakasama kasi ang bilis na magkaroon ng decline Yeah. Parang, when it comes to performance. Parang ang 2 years na yun ay equals 10 years na Parang ganun. Parang ganun Ang dami mo nang magagawa. Biruin mo, in a span of what? 2.5 years? Season 6 na tayo. Actually, hindi nga ata 2. We started nung... Or magti-3 pa lang. Magto-2.5 pa lang. Kasi we started 2017. 2018. 2018 ng June. Ang MPL Season 1. So, nag-1 year na siya nung 2019 ng June. Nag-2 na ng 2020 ng June. So, ano na? Almost 2.5 na. 2.5 pa lang. 2.5 pa lang. Pero 6 seasons na. At ang dami na nangyari. Ang dami nang nangyari. Ganon kalupit. Wow. Ganon kabilis. I am surprised actually na ganito ang nangyari. And I think that we are happy na ang dami na nga seasons. At the same time, ay syempre gusto natin mag-reminisce sa mga nangyari nung una. Imagine this, parang ilan na lang yung mga all-time dito. Si Ribo, si Few. Oo nga. Sino pa ba? Si Ken? Si Kripsu. Si Kripsu, basically. Si Fuzakin. Si Fuzakin, wala yata siya ng season 1. Oo. Hindi ko nga maalala, piling ko nandun siya season 1. Tanongin natin si Himriel. Si Himriel. Follow nyo si Himriel sa Facebook. At ang tunay na komish. Tunay na komish, alright. Doon natin malalaman kung sino pa ba yung mga all-times. So, pero ngayon, ang sure pa lang. Actually, hindi all-time si Few. Nag-miss siya ng... Hindi, nasa season 5 pala siya. Nasa season 1 nga siya Season 1 si Few. Inisip ko kung nasa season 5 ba si Few. Oo, nasa kasi nag-brand na siya. Nung season 4, nasa Signal siya. So, nasa Digital Devil siya ever since season 1. So, si Secret, ang pagkakaalam ko, nasa around season 1, season 2 yan. Naalala ko yung ano natin, naalala ko na kinakaspan. Core pa siya nun. Core pa siya. So, ang dami. Ngayon, dami palang ano ni Shider, no? Dami niyang kabatch. Totoo yan. Yun nga lang si Shider, may na-miss siya na season 4 and season 3. Season 3, season 4. Season 5 yung welcome back to the IMPL. Sa mga pinaka-hype natin na kwento. Kasi ang ganda nung storyline ni Shider. Parang resilience. Na tanggal yung kanyang team at hindi na-invite dun sa succeeding season sa MPL. Pero, ayun, they're back. They're back. Kailangan niya makabalik, no? So, there you go, guys. I think for BSB, again, gusto ko lang emphasize, iba talaga yung magkakahiwalay kayo sa laro. Even though magkakakilala na itong sina Shider, magkakakilala na sina Ana, alam na nila kung paano siguro gumalaw ang isa't isa. Yep. The fact na magkasama pa rin ng Omega ngayon, napakataas ngayon ng advantage nila. And knowing na yung Omega, alam na nila na pwedeng second or third sila, pwede kasing mag-experiment sila dito. That's also one thing na pwedeng hanggang. Kasi parang malapit na rin yung playoffs. In a way, ayaw mo mag-reveal ng mga strategies mo Ngayon, isa sa mga common na naririnig nyo siguro sa professional scene ay yung mga tago ng strategies, di ba? So, minsan mga nagtatago ng strategies. But I guess that it happens. It happens minsan. At you can't blame teams for actually doing that. Na magtatago nga sa strategies. Lalong-lalo na ngayon, kaya man dyan sa playoffs, single laglagan portion, di ba? Single eliminations, parang baliwala lang din yung mga puntos mo kung bigla ka lang matatanggal. Ang lungkot nun actually sa pag single eliminations,
dito mo mapapatunayan na mas kailangan galingan ng mga teams eh. I think sa lahat ng naging format ng MPL, ito yung pinakamahirap eh. I agree. Kasi bukod sa mas marami games talaga sa regular season, bigla namang pinakonte yung sa playoffs. Pero kasi best of 5 din eh. At actually, mas mahirap. I think yung may mga teams na kaya nilang mang 2-0 sa best of 3, pero hindi nila kaya manalo ng best of 5 kasi mauubusan sila ng heroes. Kumbaga, mauubusan sila ng panghula. So, if you're telling me na may mga format nga na mas mahirap, siguro nga ito yun. Mas mahirap, pero mas entertaining para sa viewers, syempre. Yes, para sa atin lahat. Para sa atin lahat. Oy, masaya. ang gagaling nila, parang ganun. Tama, naiintindihan ko. Pero kung ikaw yung player kasi ngayon dito, ramdam ko kahit makuha mo yung 4th seed, as long na nasa playoffs ka, you have all the time in the world para makapag-prepare at para matalo mo ng tama yung kalaban mo. So parang, it doesn't matter if you're on top, it doesn't matter kung nasa baba ka, as long na nakapag-prepared ka ng tama dahil single elims, anything can happen sa playoffs natin, Wolf. It can happen for sure. At I think nag-set up na lang yung mga players natin. Since you've mentioned about the fact na anything can happen, let's talk about Project Next. Ano ba yung mga heroes na yun nga na tinatansya natin? Feeling ko yung Saber at yung Eudora ay mga heroes na commonly natin makikita. I'm still wanting to see yung Zilong nga na makita natin sa meta. I think that I fairly see a lot of Zilong plays outside of MPL. Paring Manjin. Napakasakit ngayon. Pare. Masakit. Nag-follow up lang sa late game. Malakas yung follow up sa late game. Pwede siyang mag-side lane or jungle eh, no? I think jungle yung pinaka okay na sa kanya. Baka pwede rin i-funnel eh. Pag malakas agad. But I think I've seen a Zilong funnel. Nakakita na ako ng Zilong funnel. At malakas siya talaga sa early. Pero pag tumagal yung laban, doon talaga nangyayari. How about Alucard kaya, no? Parang, pwede. Hindi pa natin parang si Alucard sobrang low-key ngayon eh. Pero sige, makikita natin. Hopefully, makakita tayo ng mga bagong Project Next heroes dito sa ating ban. Pero syempre, move on muna tayo dyan dahil BSB, eto na, target ban on the Jawhead. Ang taas ng ban rate ngayon nitong hero na to after ng Project Next na patch. Yep. So, definitely, the Jawhead, the Khalid ay yung mga top bans. BSB, Esmeralda yung binan nila kasi parang gusto yata nilang i-open up yung Uranus. I think Omega should be banning that out. Although, pwede rin tayo makita ng Barat's ban. Kasi yun yung ding, napansin ko sa mga top teams, auto-ban yung Barat's. Yeah. One thing na hindi mo pwedeng ibigay sa mga kalaban mo. At naging trend bigla na naban yung Barats dito. Last week, never natin nakita yung Barats na pick. So we shall see kung susunod ba dyan ang team ng Omega dahil ang Uranus ay open ngayon for the taking. Let's see. Dahil pinag-iisipang mabuti actually ni Coach Dale kung sino ang kanilang ibaban. Tams. Tams definitely sa mga top picks na to ng BSB. Wala na akong stat sheet na hawak ngayon. Pero kung naalala ng mga viewers na nakapanood sa akin from before, BSB, yun yung mga most picked hero ng BSB. Siyempre, hindi ganun kataas yung win rate dahil hindi rin naman ganun kataas ang win rate nila mismo. But this is what it is. So, yeah. There's the Barats. So, ito yung tinatawag nating respect ng Omega para sa BSB. So, inopen ng dalawang teams ang Uranus dito or Yuzong na pwede nating makita dito sa third ban. Okay, Yura. Yun na. Kasi naban na rin yung Esme, so there's no answer. Now, BSB, ang daming open. Selena, Natalia, Yuzong, Farsa, and Cho. Heroes that definitely you don't want to give. Hilda, ninakaw na rin ng BSB dahil ayaw na rin ibigyan sa Omega. Ito yung hindi natin nabanggit. Pero isa rin kasi ito sa mga heroes ni Heat. Pero mukhang lilipat sila dito sa Selena. And there you go. Inopen na kagad ang Roger. Isa sa malakas na core heroes ngayon. Lalo na kapag nakakuha ng orange buff. Yeah. So, Cho, definitely the pick para sa BSB. Kukuha ba sila ng Natalia? I think also a potential hero for them. Yung Farsa, mukhang Delix na dito na kunin ng BSB. Knowing na merong Selena sa kabila. Yep. Tingnan natin. Kasi ako, actually, pwede pa ako magbalir dito. Kung BSB kesa yung Farsa or yung Chang'o.
Chang'e. May gana din. Oh. I think kailangan kunin yung BSB yung Chang'e. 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 Kasi yung Omega, alam nila yan. But instead they go Kufra. So now, Omega, nanakawan sila ng tank. What will they pick? Kufra and Hilda picks from BSB. Double tank setup agad. Yeah. This is actually interesting para dito sa BSB. Dahil ang inintay na lang natin dito ay supports. For sure, this Hilda is probably gonna be a side lane or support para sa kanila. Kasi automatic, Cupra na to eh. Or baka pwede silang mag-Cupra Cho na support, no? Uy, Ruby. Actually. Ruby against a Cho or probably against a Hilda. Understandable kasi it can survive. And syempre, ang taas din ng crowd control presence on the I'm Offended Ultimate. Yes. Ni Ruby dito. Also, But then again, ang kukunat ng BSB ngayon, Kuya Wolf. ang maganda nga lang sa Omega na-secure nila yung mga solid na side lane nga sinasabi natin. From before, ang kailangan mo lang ay lifesteal at wave clear. Ngayon, kailangan hindi na rin namamatay ka sa first 3 minutes or nape-pressure ka sa first 3 minutes kasi nga kailangan mong dumepensa. So, Ruby is one of those heroes for sure. Yeah, this is sustain para dito sa side ng Omega as BSB is taking their time para sa kanilang next ban. It's either a support or a tank para sa kanilang side dito. Kinuha na nila ang Kufra, ibaban ba nila ang iba pang tank dito, Wolf? Or magyuyusong ban? Or back siya, okay? Bubusan mo talaga ng tanks ang Omega. Yan na yung tatargetin ng BSB. Para ma-force ang Omega ng mga weird combos. But I think pwede pa rin silang mag-Atlas para sa control. Or something like Popol and Copa, honestly, sa side ng Omega. Pwede. So, you ban Chang'e. Kasi yun yung sinabi natin kanina, kailangan din talaga ng BSB. Chang'e, yeah. Kasi ang Chang'e is ayaw ng mga carries na mga melee. Yep. Kahit mga support melees, hindi siya kagad mahuhuli. So, Omega now eliminating all of the supports. BSB this time. There you go. Popol and Copa, ban. Sabi nga natin kanina. Inubos lahat ng tank. Magagamit talaga yung Popol and Copa. Now, Omega, I think they need to pick up yung I was thinking about this. I think yung since wala na yung back siya, kailangan nila ng way para meron silang makunat na initiator. Na nasa harap. So, it could actually be Atlas, but I'm leaning towards Akai para sa Omega. Tapos, also pick up Yuzong right now. Nagme-make sense dito yung Akai dahil sa Kufra actually. At sa Cho. Or Hylos, maybe? Yuzong Hylos? Hylos is good actually laban sa BSB. Kung Oh! Okay. So there's your tank Okay. para sa Omega. Tank setup, double crowd control setup on the I'm Offended and the Implosion. Ling Valir, I think, para sa BSB, pwede nilang kunin. Yep, yun na lang ang natitirang support. Valier. I think Claude dapat to. Okay. Kaysa Ling, ikaw ba? Anong I pabor? think I'm leaning towards Ling. Pero Okay. obviously, hindi pa natin nakikita. Hindi pa natin na-mention. At ngayon ay makikita natin para sa BSB ang Omega. Yan ang last pick. Hinihintay natin. I think Yuzong okay. Yuzong na lang, no? Oo. Or X-Borg. Parang Yuzong dapat. Yeah. Para may tempo kayo. Kasi kung X-Borg, ang bagal nyo na lahat. Something like along the lines of Lunox para sa Omega. Yung mga ganun mga side. Actually, baka nga mag-Angela bigla tong Omega eh. No? Angela side lane, no? Double tank setup. Alice! We don't know kasi yung Hilda pwede siyang side lane din eh. Pili ko Alice eh. Freya! Isa sa mga malapit favorite. na. Ruby, imagine mo saan ka nakakita ng panahon na magkakasama ang Ruby, at Freya, at Tigreal. Tigreal. Sa isang lineup. Sa isang lineup. Sa Omega lang yan. Kailan? Ganyan ka bangis ang Omega. Kahit ano, pwede na Kahit ano ka gamitin. pwede gamitin. At ito actually isa sa mga heroes na favorite ni Toshi. Yeah. Ang dilemma ko lang sa Freya, one time, big time hero yan eh. Pero kasi, kung iisipin mo, ang daming setup dito ng Omega para doon sa Freya. Yeah. So So, gana siya. Pwede nga gumana dito sa side lanes.
you have to take note, nagamit na to ng Omega even before MPL Season 6. Nung bago pa nga mag-resume yung Season 5, nakikita ko na ang Omega, particularly kay Toshi, na ginagamit tong hero na to. Yep. Minsan fina-funnel pa nga nila, minsan side lanes, and they integrate success. Noong MPL Season 5, doon sila medyo naalatan ng contest sa Bren Esports. Kasi alam ng Bren Esports yung rotations ng Freya. Ngayon sa Season 6, we also saw them successful with this. I think that it's just fair to say na may chance pa naman. Yeah, tignan natin dahil nga ngayong Season 6, nagkaroon tayo ng Project Next, nagkaroon tayo ng mga sustain lane para sa ating game. This time pupunta si Toshi sa gold lane. So magpapapera lang sila dito. Looking at the emblems and the talents, Wolf, mukhang action. Makikita natin because of the flickers nitong dalawang teams. Yep. It's all about the flickers, all about action. Jackson, at yun na nga, importante para sa lane ay hindi ka dapat mamatay. mapaalis sa lane mo. Para makuha mo dito yung mga siege minion. Just actually, ngayon pa lang kukunin ni Toshi ang kanyang unang times 50% na gold. As Toshi is now 70 seconds under sa kanyang Purify. Heat dito ay namumula and there you go. Isa na namang kill. Actually, si Heat, bihira mo lang makita yan bihira mo lang makita yan na matanso. Bihira mo lang makita yan na Si Mr. Fundamental yan mapugo sa isang lane. Naku po, yung top lane, nakakuha na naman ng isang kill with Ana. So that's 2 kills para sa Cho. Ngayon, si Heath yata ay hindi sanay dun sa Tigreal. Kasi parang kala niya Hilda siya, kaya naging aggressive siya. Unfortunately, for the Tigreal, hindi siya gano'ng kabilis maglakad. Kaya kailangan magaling kang mag-timing kasi minsan nasasayang yung mga movements mo. Mabigat kasi yung hawak ni Tigreal. Sa bagay. Pero eto na. Haze and Hajizi getting that kill. And actually, I think ang ginagawa lang ni Heat ay nag-provide lang ng vision para sa mga kampi niya dito. Wolf. And again, going back, feeling ko dahil sa nangyari last week na pagkabunggo dito ng Omega, ngayon gising na si Mr. Fundamental. Setting up that kill para sa mid lane, Hajizi is now almost level 5, Wolf. Yeah. Ang ganda nung pagkuha ng Omega, yung timing, okay lang sa kanila na namaten sila ng dalawa kasi naman mga supports naman yun technically speaking. Well, namatay dun si Toshi pero kill onto Heath. Hindi naman din ganun ka-impactful pa sa early stages. And Omega, yung kanilang timing around doon sa Roger na fina-funnel nga nila ngayon is actually so good. Oh no, Haze hits the stun. Napakaganda ng pana. Yun na. Wow. Ilista mo na. Nakalista na talaga. Biruin mo, nag-flicker out pa. So, that's a flicker burn and then that's a kill para sa Omega. So, they would know na 100 seconds pang walang flicker. Meanwhile, tuloy-tuloy ang kanilang pagbabalagbag dito sa top lane even though yun yung Mountain Shocker na nagmula kay Shider. Wow, Wolf, Omega on a roll. Yeah. Binibigyan si Ajizi ng napakagandang farm. Napakagandang simula para sa Omega. Kasi nga naman, Manjin, binigyan sila ng launch pad, basically speaking, ng kanilang mga supports para itong si Roger ay maging malakas. At this point, Hajizi is 2-0-1, 3 minutes in. Alam natin na ang early game potential ng Roger laban sa Yisenshin ay napakataas. So Omega will definitely feel confident now into this first turtle of the game. Speaking of confidence, eto na, confidence rate na pumasok pero confidence si Cap1, dalawa tinamaan habang yung turtle ay nawala. Nakuha dito ng sino pa ba? Nag-iisa. Ngayon ko lang napansin, siya pala ang carry. Shider with the floods, with the crits. 4-4 ang mangyayaring laban, Kuya Wolf. Shider carry, no? And Omega, masyadong hiwa-hiwalay yung kanilang mga members. Lalong-lalo na si Kenji umasim. Kaya naman, nananalo yung BSB sa laban na yun. We'll see, though. Itong laban na to. Dahil hindi pa rin tapos, bouncing ball ay nandun. Toshi, nakikipagbuelohan kay Trevor dito habang tinutuloy-tuloy lang ni Trevor ang mga bursting fireball. Pero killing spree na ang isang member dito ng Omega. Masyadong naging malalim ang BSB. Yep. Although, ang plano kasi ng BSB doon ay makapag-apply ng pressure sa mid and sa top lane so that they can push. Pero may punishment na naman si Hayes sa top lane. Napakagandang pana as Cap1 is running low. Makapag-lifesteal ba siya? Hindi niya na ipoproc yung Scotch tape para lang mabuhay as Omega will also take this bottom turret.
you can see, yung Omega, ang kanilang plano talaga is to take these objectives. After getting the mga kills, yung ibang parte din ng mapa ay pinapwersa nila para makakuha sila ngayon ng advantage sa gold. One na inapatamban Tore ng Omega, 0 pa para sa BSB. At dahil doon ay lumamang bigla yung Omega when it comes to the overall gold of the game. Yun na nga ang sinasabi natin, Wolf. Speaking of Wolf, itong Wolf na nandito, na si GZ, napakataas na ng kanyang farm. Even though si Shider hindi pa rin namamatay, mas nararamdaman natin dito yung tempo ng Omega ng pag-set up. Nahihirapan si Nakapwan dito kasi I think lagi silang ginugulo dito sa top ni Haze. Heath with the wraparound, but I guess slow lang nila. I feel na yung Tigreal kahit maganda siyang tank, medyo ano pa rin siya ulti dependent. So, nagre-require pa rin na may big combo bago siya lumaban. Tignan natin kung magagawa yung combo na yan dahil yung implosion, tumama pa yung arrow dito. Polado agad si Ana at siya ang unang mawawala. Wilson comes in. Dalawa pa lang kanyang stacks dito habang yung Wolf Pound sa nandun. The arrow will miss pero okay lang yon dahil yung Garote ay makakakuha ng isa. Shider with the traceless out. Kapwan. Nakuha rin sila ngayon ng isa pang kill. So, sunod-sunod lang. Tuloy-tuloy lang ang pakikipagbugbugan dito ng dalawang teams as Heat will set up another kill para dito kay Hajizi. Omega is now running wild, Wolf. Running wild. Hindi nakakuha pa ng turtle dun sa laban na yon, which means na lumalaki at lumalaki talaga ang gold lead na nakuha ng Omega. I have to take that as well. This is Roger. So we do know na malakas ang Roger sa early stages of the game. Toshi, nako po, na-bait yata ni Ana doon. Jabated.com.ph as Ana ay, nako po, tumatakbo pero yung pahana, nako, ito na ata ang pagbabalik. Sinabi natin kanina, Wolf, na si Haze na ang Robin. Pero mukhang binabalik niya na ang dati niyang pagka-Batman. Oh, grabe. Oo. I am really impressed of Haze's stunts ngayon, yung arrow na kumonekta. If not for that, yatap si Toshi, tapos wala pa sila nakuha. Ngayon, sobrang na-turn around yung laban, Manjin, dahil nakuha sila ng 2 kills, nakakuha pa ng Torre sa may top lane. At mas mataas pa actually yung KDA ni Haze dito kesa kay Hajizi. Yeah. Sa ngayon. Ilang kills in total? 9 kills out of 11, Wolf. Grabe. Ang kanyang naiambag. Mga nasa 87%. Ang galing mo mag-math, Wolf. Oo. Totoo ba yan? Hindi ko alam. Ito, check natin. Basta walang calculator. Oo. Pero ito, nagtatago na ang BSB as Mountain Shocker ay ma-spot out dito ang Omega. Kalati na buhay ni Heat. Pero papasok si Toshi dito with the ultimate. Ayun na nga, umikot-ikot na si Kenji. And ubos. Pati pantubos. Hindi pa nga pala nag-ultimate si Toshi ngayon pala. Grabe. At makapag-push pa ang Omega dito. Meron pa silang siege minion, which is Kumakagat the pa. Canon. Ay! Sakit. Napakasakit, Kuya Hajizi. Shider, nagdadasal na lang ng kanyang buhay dito. Hinihintay niya na lang. Nalapitan siya. Yun na. And he's just delaying the inevitable traceless out. Goodbye. And bye-bye. At makapag-push pa ang Omega dito sa may bottom lane. On the other part of the map, Toshi ay farmed na masyado para kaya nagkakaroon siya ng malakas pressure sa kanyang kalaban. Kasi the initiation mula doon sa BSB went badly for them as Omega is prepared. Handa ang Omega sa nangyaring crash na yon. Wow. Now they're leading by almost 7,000 gold laban sa PSB. And eto na. I think the game is almost over, Wolf. Para dito Tingnan natin. sa BSB. Dahil nakangiti na ngayon ang side ng Omega, mukhang masaya na si Mr. Fundamental Heat. Talagang ano, no? Binigyan lang nila ng space si Ajizi at si Ajizi nagtuloy-tuloy yung pambubugbog eh. Oo, at nakita mo dito, literal na nagkaroon ng space sa gitna ang members ng Omega. Baka wala talagang table yan dyan nun. Meron Mukha lang meron. Meron, para sa na gitna. magkakadikit sila eh. Tapos, pumipwesto lang talaga. Kasi pwede naman pumwesto. Pinipili lang minsan ni Ajizi na isingit dun sa gitna. Tignan natin. Tanungin natin kung gusto mo. Parang wala eh. Pero syempre, ang BSB ay hindi na nakakaramdam ng kahit anong confidence ngayon dahil bigla silang na bigyan ng Omega. At lot of pressure being applied, which means na doon din talaga mayayari yung BSB. We always know na kapag ang early game mo ay maganda bilang isang team, ang dali talaga mag-transition sa late game. Oo.
napakadali talaga, lalo na kapag kabisado nyo rin ang galaw ng isa't isa. Kung alam nyo na rin paano ipalakasin ng isa't isa, paano mabigyan ng tamang timings ang isa't isa para makakuha ng items. This is still difficult for BSB. I'm just so happy right now na nakikita natin si Shider sa carry form. Na nagpalit sila, no? Parang na-realize sila, try kaya natin magpalit. Try kaya natin. Kaso masyado na yatang late para magsimula Mag-adjust ngayon. no? Para mag-adjust ngayon. Oo. Sige. Habang ito, nakikita natin ng mga tropa pips natin, si Wilson, mukhang mag-change career. Mukhang nagpa-practice na siya ngayon ng modeling. Marang no? Parang umaangulo. Jomojolay Jomojolay na si Kuya Will Tapos meron pa no? May pabandana pa May bandana pa May pa-bad boy mysterious look. Mysterious look Serious look? Kulang na lang yung background music. Ay, oo. Yung yung pang-effort. Oo. Ano yun? Oh, baby. Baby. Kay Kuya Wilson. Habang si Kuya Shider, nandito lang siya sa kanyang pink na kortina. Grabe. Oo. Pink cortina. Ito na ba yan? The pink Kumot curtains. ba yan? Kumot ba yan nakikita natin? Hindi, kortina ni na Kuya Shider yan. May puti. Pero pwede rin kumot. Ito, parang tuwalya Tuwalya, no? Oo. Kasi syempre. Grabe, ginaw pala ito si Kapon Kuya Kapon. Alam mo naman kapag Shider tuloy si Kuya Kapon. Alam mo naman kapag lalaro si Kuya Kapon, mainit. So, syempre, magpapawisan ka. Kaya kailangan mo talaga yung tuwalya. Pero naka-jacket, no? Parang extra ganda init. ng ganda ng jersey ng BSB jacket. Oo nga Solid, no? Actually, dapat gagawa tayo ng review ng mga jersey, no? Sa susunod, pwede natin gawin. So far ngayon, ano ba yung pinaka-impressive na jersey para sa'yo? Magandang tanong yan, Kuya Wool. Alam mo, ito weird pero sa akin, Blue Fire. Na jersey? Na jersey. Maangas-angas yung jersey nila Ako trip ko yung texture ng jersey ng Aura. Pwede, Yung black pero may texture. Parang may something, no? Actually, maganda, tama ka, mukhang Aura nga. Maganda Tsaka, yung sa Aura. yung Onyx maganda rin. Gana din yung sa Onyx. Yung sa Signal, pwede rin no? Sa Signal, kakaiba, baseball. Pang baseball jersey, pang sports Pang sports. Pero kung design, feeling ko, yung trip, pag yung basic lang na, Hindi, sa tingin, no? Tingin, feeling ko, Aura ang pipiliin ko. So, ang pero ito maganda rin yung sa PSP. Horns up? Horns up Ayun na, ngumiti Ayan na, ngumiti na si Kuya Cap. Nakita na ni Kuya Pap. Ako pala ang Ako pala ang nakikita sa camera ngayon. Kailangan naka-smile din Kailangan smile. Ayan na. Ano ba yung Onyx, ang ganda rin ng rebrand no? Parang from before, they are black, red, ngayon yellow. nag-white, black, yellow sila White, black, yellow nga. Primary yellow. Oo. Secondary white sila ngayon. Pwede, no? Yung brand, ganun pa rin. Oo. Yung yung team na hindi nakasali, which is yung team natin, yung Zen Esports. Balita ko, nagbebenta ka daw ng jersey Nagbibenta tayo ng jersey? Tayo. Oo. Solid Hindi ko alam pero ang ganda. Feeling ko, worth it naman na bilhin yun kung sakaling may nagbebenta ka ng Zen Esports jersey. Di ko sure Di ko sure kung may nagbebenta. Meron, ng pangalan, Wolfcast. Ganun ba? Oo. Pero kung ako lang naman tatanungin, parang sulit naman pag binili. Oo, gana Gana. Pero Ganda naman kayo guys, comment nyo dyan sa baba kung kaninong jersey ang pinaka-trip nyo. Kanya-kanya kasing trip ng design yun Kanya-kanyang style May iba pa nga na alam ko pati jogging pants. Ay, oo. May ganun no? Oo. But, syempre, move on na tayo dyan sa usapang jersey dahil mukhang magkakaroon ng bakbakan dito sa bandang purple pit as Toshi will get more heroes out. So, double kill para kay Toshi. And I think, ito na yun, Wolf. Napaka-unstoppable ng Freya kapag nabigyan nga naman ng magandang farm. Naka-high and dry din siya. So, actually, mga pahabol-habol effect nyo yun dahil kunat at mabilis ang Freya. Wow. When it comes to movement speed, damage is burst type. Kaya nga naman talaga sulit yung high and dry kapag naghahabol. And you can see na pwedeng maging aggressive dito si Toshi with the Freya. Lalo na't meron na siyang Berserker's Fury, may Huskclaws pa siya. Napakalayo na ng pera dito ni Toshi. May BOD pa yan May BOD. 9 minutes, 28 seconds. 8K ang pera ni Toshi dito. Yung carry nila is 7-8. This is how strong Toshi is right now, Wolf.
I think talaga pabor kay Toshi itong side, ngayon eh, laning no? meta eh. Oo eh. And alam natin si Toshi sa mga pinamaganda yung fundamentals din bilang isang carry player. So, Alam mo naman, Tosh, nung dati, Kuya Tosh, number 2 ka lang ng carry ng QC. Pero malupit. Malupit. Kasi nag-usap kami ni Tosh, sabi ko, Tosh, ikaw number 2 ka ng carry ng QC. Ako, number 1 ng barangay namin. ma-share lang. Ma-share lang, no? Kaya sabi ko, Tosh, next time. Si Toshi mukha siyang seryoso kahit sa paglalaro niya. Pero actually, isa sa mga pinaka-maloko din yan. Oo. Sobra. Isa din si Toshi sa mga tropa nating nagtitinda ng gulaman kapag may mga online banters. Ay, oo. Oo. Ang number 1 dyan, si Raplesha. Raplesha, oo. Oo. Tagatinda ng popcorn, ganyan. Oo. Si Toshi, rin minsan taga-cheer. Oo. Oo. So, speaking of cheer, kailangan nila mag-cheer dito dahil yung Searing Torrent ay tama sa dalawa. Cup 1. Ang unang mawawala, pumasok siya at walang naging follow-up, walang naging set-up. And I think, Wolf, pwede na nating sabihin, kahit na maaga pa, this is a one-sided game na ginagawa na ngayon ng Team Omega sa BSB. And I think that they are also feeling it. There's a wipeout. Although, dalawa lang yung natira. Parang medyo may nangasimple dito mula sa Omega. And then again, Lord is gonna be available. Ngayon, yung BSB, dahil hindi sila ganun kayaman, ang bilis na kanilang mga death timer. In fact, Wilson and Capwan ay mabubuhay na. Nevertheless, Omega makapag-push pa rin sila dito sa gitna, I'm sure. At mukhang, yun lang. That was sad para kay Capwan dito. Pero okay lang, it doesn't matter. Dahil ang Omega, kukunin na nila yung tower, kukunin pa nila yung purple, uubusan na nila ng mga resources itong BSB. Yan yung tamang gawin kapag lamang na lamang kami. Ubusan mo rin ng jungle yung kalaban. Lalo na pag nafe-feel mo na hindi mo kayang mag-ubos ng tore sa base ng kalaban, parang mas maganda minsan na nagkukuha ka na lang ng mga buffs na extra. Ninanakawan mo ng buffs yung kalaban mo. Oo, para wala silang panglaban talaga. Kaya eto na, both of the teams dancing around. Nasa likod, Mr. Fundamental, pero tinulak siya dito. Pero si Kenji nandito na din. Gagamitin niya yung offended dito. Naku po, si Trevor, Yishun-Chin ang nawala. Goodbye, Silog. Goodbye, Tapos na ata, isulat mo na sa karinderya dahil Team Omega, they will actually not take the Lord, pero itutuloy na lang nila itong push. I think this is the GG push. Mukhang GG push na nga yung gagawin. Bukas na nga yung gitna. Ana, the only one to survive at makapag-depensa. Pero mukhang masyado ng late yung kanyang pag-recall sa base. Grabe yung ginawa ni Hit doon. Nakita mo, tinank niya pa ng onte. Bago siya umalis. And wonderful display of Mobile Legends action mula sa Omega. Isang dominating performance from a dominating team again. So that will add another point para sa Omega dito. Even though, and yet again, number 2, securing their slot para sa ating playoffs. It all started nung kanilang timing. So, maganda yung simula ng BSB. Nakakuha sila ng 2 kills muna. But I'm talking about timing kung saan mo gagamitin yung carry mo. This time, it's a jungling carry. So, funnel carry, basically speaking, Roger. At tiniming nila na nakuha na yung double buff setup, level 5. Tapos tsaka sila kumuha ng kill. Tuloy-tuloy yung kanilang momentum afterwards. Grabe, titignan natin kung itutuloy pa ba nila yung momentum na yan afterwards. Kunin ko na. By the way, kunin mo na yung bola. Nati-triple ko muna. Sino gusto mo? Sino gusto mo player? Siyempre. Dwayne Wade. Dwayne Wade, sige, Dwayne Wade. Dwayne Wade. Paano? Siyempre, papasa na natin kay Rob Luna. Sige. Dwayne Wade. Rob, ikaw na. Uy, medyo nasablay ako ng pasa. Kala ko ako si Markif. But anyway, mga kaibigan, yun na nga. This is gonna be a very good statement for Omega sa laban na yun. Maraming salamat pala sa mga casters natin. And pag-usapan natin dito, paano ba or ano ba ang nangyari for BSB during that fight? Pwede rin natin siguro tignan first din yung mga item build nila. Pero one thing to note doon, mga kaibigan, during the early stages of the game, medyo nagkaroon nga ng konting lapse, like a few seconds lang for the side of Omega kasi nag-start ang BSB with a 2-1-2. So meaning to say, iniwan lang nila yung YSS sa gitna and they have both tanks nandoon sa kasama sa mga side lanes nila. Nagkaroon lang ng konting lapse doon on the side for Omega kasi tinitignan ni Hit kung
kumukuha na yung YSS ng purple buff. We can also check here as well. Tuloy-tuloy, in terms of the itemization, even Haze dito is actually one of the best Selena plays na nakita ko for the MPL or at least for Omega itself. Is that all throughout the game, siya yung pinaka naging game changer eh. BSB, sumasabay sila sa Omega for like a minute up until the mid-game. Or rather, at least 5 to 6 minutes. Ano ang naging mali or probably nag-iba yung ihip ng hangin for the side of BSB. Yep, nakuha nila yung unang-unang turtle. But going into the next turtle, nananalo sila sa team fight nung una pero hindi nila ito nako-convert into objectives. Meaning to say is they're just going for the kill on the early game but not pushing enough. Dun lumamang dito si HadJC because he has actually a complete and continuous farm from start to finish. Hindi siya namamatay gaya na nakikita nyo. 13-0 dito ang KDA. 13-0-4 rather. Ang KDA dito ni HadJC. Hindi siya mapasok. As for Toshi naman, sobrang dominant niya doon on the side lane. One thing doon is nakakasabay, to be honest, doon si Ana versus Toshi doon sa may top lane. The only difference, of course, is this certain hero. Ba't ayaw niya sumulat? But anyway, ayun. So, what I'm trying to say is that yung Selena dito ni Haze, going into mid-game, going into the top, as in kahit saan, all the lanes talaga naiikutan nila. Somehow, the Tigreal dito ni Hit, medyo hindi siya nagma-matter on the early stages of the game. Number one, of course, mobility. But during the late game, mararamdaman mo na talagang nakakapag-zone out ng mabuti ang isang Tigreal. And they're actually one of the teams as well na gumamit. I think the only one who is using the Tigreal here on MPL Season 6 was Bren Esports. Now, we could be able to check here on the post-match data natin is that everything, kung makikita mo rito for HadJC, all the tower damage sa kanya halos nanggaling. This is a 20,000. This is very, very huge, mga kaibigan. And for absorbing the damage, ito naagulat for Toshi. Yes, he's actually the Freya. Pero nakikita mo yung mga na-absorb ng damage dito. That's 50,000. Meaning to say, nala-lifesteal niya, nasusustain niya yung mga team fights. And somehow, meron din siyang parang mini-stun during the team fights. And yun yung isa sa mga nagpapahirap, especially with Trevor, pag tinatalo na nakagad siya ni Toshi, 1 or 2 slices, patay na siya kagad dito. Let alone Shider, pagtapos ng traceless niya is madali na rin talaga siyang makuha dito. So all throughout dito, mga kaibigan, for the Omega, from start to finish, everyone on their role did the thing that they need. Now, what is BSB about to do going into the second game? I think that their start was phenomenal. Okay siya. To be honest, outstanding performance during the early game. Probably, may pwede pa silang ayusin. Let's go ahead and check the smart highlights natin kung paano nag-unfold talaga yon during the early game. Here, as you can see, mga kaibigan, dikit yung score natin. That's 2-3, even on the rotation. Pero kung mapapansin nyo, the only time na nakabasag dito ang BSB is yung naubos sila sa baba. It's actually yung nagpupush na lang si Ana doon, 'di ba? Parang the usual side lane push na hinihintay na lang nilang na mag-react sa kanila. Doon yung Omega, but Omega is very intelligent for that particular moment na hindi nila kailangan mag-react doon sa isang Chu dahil yung Chu ang kailangan ang mag-react sa kanila. You can go ahead and check here all throughout the game, 5,000 lead for the side dito ng Omega. Tuloy-tuloy na yan. Nagkakatuloy-tuloy na yan. And makikita nyo dyan guys sa inyong mga screens is that wala pang nababasag. As of 7 minutes going into 8 minutes, wala pang nababasag dito ang BSB. Now, all throughout the team fight, makikita mo sobrang sakit na ng damage dito. Nag-godlike dito, both of the heroes yata. I think godlike dito si Toshi, godlike dito si Haji. This is a complete snowball, wala pang late game. And a superior team fight. Look at that. Hindi nila pinuwersa yung Lord because they know na kayang-kaya nilang harapan everyone on the team fight for BSB. And yan yung naiwan yata dito, si Ana going into the top lane. Diyan pa lang pala yung mababasag. Dito pala siya, yung nung na-wipe out. Look at that. That's the only time na nakabasag dito ang BSB. Nandoon sa top si Ana and medyo scattered din yung possession dito ng BSB and they don't have that chance na makakomeback talaga from that particular moment. So, of course, HadJC here will be our smart MVP, but for me, there is also, aside from the KDA, of course, the 13, sumusulat na yung ballpen ko. Ayos ba yun, guys? But 13-0-4, that's a very phenomenal na score or KDA para sa isang carry. Think this is a good contention as well for the KDA natin dito sa MPL. But for me, one that I could safely state is that when you spell Haze, hindi mo masusulat ang Selena without the Z
dito dahil kasunod niyan yan. Selena ni Hayes, isa sa talagang nagpaikot ng rotation, gumawa ng mga plays, even for the top mid, bottom lane dito ng buong Omega. You can see at mararamdaman mo talaga yung impact dito ng isang support na Selena. Now, sa mga ganitong pagkakataon mga kaibigan, mamimigay rin tayo of course ng ating mga giveaway codes. Before that is of course dahil kung gusto nyong suportahan or isa kayo sa mga sumusuporta sa Omega, make sure to scan that QR code. Dediretso kayo dyan mga kaibigan sa kanilang fan page, and as well kung of course sa mga fan ng BSB, make sure to support them as well, as this might be yung sunod na laban, might their final match here on the MPL, and we're really looking forward na makapag-force sila dito ng Game 3 over Omega. And also, we do have here our giveaway code. Make sure to scan that one. Type nyo na kagad. Pwede nyong screenshot. Pwede nyong gawin agad ngayon habang nanonood kayo or habang nagdadraft for the second game para hindi kayo maunahan. And another one, bonus giveaway para at least tuloy-tuloy lang yung mga gifts sa inyo ng Mobile Legends. Yan. And before, actually, pagkatapos nyan, sama nyo na rin tong QR code to join the mythical raffle draw, or pwede nyo ring i-type yan on bit.ly/mrd-po. Ayan, tuloy-tuloy lang guys. Bukod doon sa mga items na nakuha mo na giveaway code, meron pa kayo doon nasa for the raffle, mythical draw, and of course, ano nga kaya? Ano nga kaya ang pwede pang gawin dito ng BSB? But as for Omega, they're really looking very strong. One game to win. Pag nasara nila to ng 2-0, they could be able to secure themselves on the top 2 spot nila doon sa bracket B. At naghihintay na lang sila kung sino ang magiging top 3 doon sa bracket A, at yun ang kanilang unang makakalaban sa playoffs. Pero bago natin pag-usapan lahat yan, ibabato ko muna kayo ulit sa ating mga casters. Here we go! Hoy! Para tayong binowling eh. Grabe, no? Ang lakas talaga ni Kuya Rob. Ang lakas ni Kuya Rob eh. Yung Ibang dala klase, hanggang no? dito eh, no? So, men, actually, sinabi ni Kuya Rob dito na ito na yung pang-cement ng Omega sa kanilang top 2. Kasi I think they're at 22 or 23. 23 basically. And then Yeah, pag at nakuha least, nila 23 at least. Pag nakuha nila to, they're going to have 26 points. Na I think may hirapan na ang mpl-ph. Yes. Hindi na. Makuha. Because mpl-ph is at 18 at ang kanilang potential points na lang ay 24. So technically speaking ay hindi na din naabot sa rank number 2 ang mpl-ph. Even if masilat nila yung mga susunod na kalaban nila. But then again, I think that matagal na rin naman nating alam kung ano yung shape nung sa Group B. Sa Group A kasi doon pa medyo may kaguluhan eh. Yeah, magkakaroon pa tayo ng mga magkakaroon pa tayo dyan ng mga potential na mga crucial games. I think magkakaalaman yan lahat bukas. Yes. Kasi meron ding ang laban ng Aura, Onyx. I mean, ang laban ng Onyx is Aura din. Tapos, if I'm not mistaken, Execration, meron pang isang laban. I think that they're gonna be up against Blacklist. While, Hindi, naglaban na sila eh. Naglaban na sila. Blacklist, Execration and... check na lang natin. Omega. Against Omega. Oo, may Omega pa sila. For Sunday. Yes. For That's Sunday. right. That's right. Yeah, so kapag nakuha nga pa, pwede pang makakuha pa yung Omega ng ilang puntos pa dito para makapasok. So 22 ata sila, Wolf. Yeah. Hindi sila pwedeng 23. Kasi habol sila sa Bren. That's right. 23 sila. That's right. Oo, 29 yung Bren right now. Mamaya, i-review natin. I-review natin. Hindi na nila, kahit anong mangyari, ang Bren ay secured na sa top 1. Kasi, Top 1 na sila, Oo, tama. So, chill. Chillax lang. Okay. So, with that said, again, kapag nanalo yung Omega dito, sinabi na ni Rob kanina, hihintayin na lang nila yung number 3 doon sa ating Group A, which is ang tagal. Bukas talaga natin malalaman. Legit naman na tomorrow is. I think that at this point, mga kaibigan, wag na po kayong maghabol ng mga mangyayari ngayon sa Group A. Abangan talaga bukas. Pero ngayon, let's just enjoy itong sa BSB and Omega. Later on, Signal Ultra ulit magkakaroon ng laban. And kailangan nila ma-2-0. Kailangan nila ma-2-0. At yung Onyx naman, they just need to secure one win. One win lang. It's Signal Ultra Weekend, actually. Ladies and gentlemen. Tama. Kaya,
Hanggang Sunday, makikita natin ang Signal Ultra na maglalaro. Meanwhile, mabalik tayo dito sa game ng Omega versus BSB. Interestingly, nag-change ng role ang BSB dito. Nilagay nila si Shider sa carry position. Pero mukhang with the experience na meron ng Omega, kahit na mamatay si Heat nung early levels, hindi na hindi na itatransition ng BSB sa lead. Yun kasi nagiging napapansin ko na problema from teams na nanggigigil sila sa mga tanks. Syempre, ikaw ba naman ginugulo ka sa jungle mo, hindi papatayin mo talaga. But it comes a time where yung kabilang hero, which is Roger, na kayang independently mag-jungle after level 2, nakakaikot siya doon sa mapa. Tapos pwede na siyang iwan kung sino man yung hero ni Heath. Kaya din naman, hindi mo siya mapipigil makapag-farm. So I think that ang kailangang i-solve dito ng BSB ay yung Roger, kung sakaling yun yung magiging pick ng Signal Ultra, or iban na lang nila. Huwag na lang nilang ibigay sa Omega. Okay na sana. All goods na sana. Yun na lang ang mga pwede sanang gawin dito ng BSB. I think in terms of draft, okay may table may gana Kaso nasa nasa part na kung paano nyo gagawin ang early laning stage. That's right. Ang taas ang emphasis natin dito ngayon kasi nagkaroon na talaga sa mundo ng MLBB. Ng laning stage. The first 3 minutes, laki ng emphasis We saw that earlier, at least yung BSB, na-hold nila yung first few minutes ng game. Kaya hindi sila na-pushan at hindi sila naubusan ng tinatawag nating turret energy shields, di ba? Energy shields, na yes. importante. So, I think that it's good na yun yung idea dito ng BSB. At least nag-a-adapt sila sa kung ano man yung nangyayari ngayon sa ating meta. We will know kung ano ang magiging shape if we see the draft actually. Yeah, mamaya. Nahintay na lang natin. In a while. Kalma. Ito na nga, actually. Ay, sakto. Diba? Na isusulat, kakasabi mo lang. Lapit. Diba? So, Omega now banning Khalid. Open na naman ang Uranus and ang Yuzong dito. Let's see kung magkakabanan. Esmeralda para dito sa side ng Omega. So, if you are in the blue side, Wolf, kung ikaw ang mamimili ngayon, ano nang mas gusto mo? Yung side lane pressure na uso nun o yung mga jungle? Kagaya ng Hilda, kagaya ng Johed. I think yung Johed Hilda. Kung ako lang ay blue side, hindi ko hahayaan na hindi mapick yung mga heroes na yun. That's ang mga meta heroes ay tinatawag na meta heroes for many reasons kasi sila yung pinakamaraming nagagawa sa laro. So definitely Johed or or Hilda kung available yan. For me, if I'm Omega, I'm just gonna take it outright. Lalo na gagamitin pa ni Kuya Heat, the Mr. Fundamental. So, tignan natin ngayon kung yun nga ba ang una nilang pipiliin or baka actually pwede ring iba ng BSB. Dahil may ma-open talaga na jungle na ngayon Seeing the bans right now. So, walang Uranus. Okay, so mamimili ka na lang. Hilda or are you gonna go for the Johed? Oo. Or pwede ka rin actually mag-Natalia pa nga. Or Selena. Yes, Natalia, Selena, particularly Johed. I think yung Johed kailangan ba ng BSB? At least kasi yung Natalia or Selena, grabe, may ibang change angulo. angle. Grabe naman yung pala. Omega lang ata may ganun no? Yung change no? angle. Ibang klase. Ibang klase. Ibang Production klase. quality ang tawag dyan. Okay. Tignan natin. BSB is taking their time. I think you ban Johed now. If not, napapaisip rin sila, Hilda ba o Johed? At least kasi pag binan mo yung, baka i-open nila parehas. Tapos kunin na lang nila isa. So, they ban Selena. Ngayon yung Omega, Johed or Hilda. Ang kanilang kunin. Tapos yung BSB, kukunin ko naman yung natira doon. Tama. Pwede silang, kung ano man yung natira doon, prepare up nila ng isang malakas pa na Cho or ng isang pang side lane. Wala nang Tams Ay, yeah, sorry. So, baka isang support. Yeah. Ay, hindi. Roger nga pala. Trend nga pala to ngayon. Ang priority si Kuya pick. Roger. Pinakauso si Kuya Roger. Luna. Naging trend to ngayon no? I think this is the 4th day na nakikita nating prio pick ang Roger. Yes. So, Johed So, nila. sila magjo-Johed. Hindi ka na mag-Hilda. Nag-Hilda pa rin. Ayaw na lang ibigay no? Oo, ayaw nila ibigay. Side lane Hilda na yan. Okay. Or side lane Johed actually. Tingnan natin. Sa Omega, since meron ka ng show, pwede pa rin sila mag-Tigreal uli Oo. Or Kuf.
Nag-iisip ako ng lane ng bully na hero Bully para lane. kay Heath. Pwede sila mag-chow. Yep. Cho PNK? BNK sounds good actually. Kailangan i-hit yung bully heroes eh. Yeah. Or Farsa at this point. Pwede, Parsa. So you go Kufra kaya? Chow Farsa or Choco Fra? Choco Fra? Maybe. Basha. Basha, okay. So wala sa mga sinabi Export, natin. wow. Interesting. Grabe Okay. itong iba yung priority ng Omega. I'm actually surprised about this. But Xborg works wonders against Hilda Yep. kung damage output, damage department lang naman usapan, but dun sa Joed. So BSB, pwede na sila kumuha ngayon ng, kung gusto nila, ng Yisun Shin or Yeah. ng isang Lancelot. Yeah. I think better dito ang Assassin instead of a Yishun Shin. Ang hirap kasi ng Yishun Shin against a Xborg and against a Baksha. Medyo mas pipiliin mo na lang yung Lancelot siguro pang laban. O kaya, carry kaya. Pwede, parang Pero wag muna ngayon. Like, wag muna pwede sila i-think mag-last pick carry. I like Oo. it. I like the idea. carry pick sa BSB. Chang-O muna sila ngayon. Valier now for BSB? Could be good. Baliro. So, Okay. yun Wala. na nga, Yishun Yisun Shin Shin talaga. na, sinicure Okay. na nila. Pwede naman. Palag pa rin naman. So ngayon ang hinihintay natin ay Omega Heroes. We're waiting for a support. So Farsa, Chang-O, Balir ay open. So sabi ng BSB, okay, out na lang Balir, kalma lang kayo. Meanwhile, sa Omega, what are we waiting for, Wolf? I think you're gonna have to ban Farsa or Natalia. Yan, ang ganda ng Natalia ban. But I'm also considering Chango for both teams. Pwede siyang iba ng BSB. Kasi yung Omega, pwede nilang i-pick up yung Chango since hindi sila scared dahil yung back siya nasa side nila. Oo. Could be that. Pwedeng ganun ang mangyari, no? Okay lang. Kasi may protection naman. Classic combo yun eh. Classic Baksha, combo. Chang-O. Yep. Yung cover fire technique. Oo, the cover fire technique. Yung Last year yun mga bandang November last year, no? Kinakas natin. Baksha, Chang-O, Kimi. Cover Oo. fire technique yun eh. Grabe. Tagal Napakasakit na, nun. no? Tagal na nun. Tignan natin. So, Farsa. So, Chang-O na nga. Chang-O na dapat. Kailangan na po yan. Scary yan, ha? I feel na yung BSB, pwede nilang gamitin yung Farsa, but they themselves banned it. So, yun yung nawiwirdohan ako sa decision nila. Kasi pag nagban na yung Omega dito, pwede na mag-Chang-O yung BSB actually. Oo. Unahan na totoo nila. yan. Pwede rin yan. Pwede rin. Oo. Ah. Or iba ng Omega yung Chang-O. Okay. Oo, sa palitan. Palitan. Kasi pwedeng nakawin. Oo, yan nga eh. So, magkakagura to. Kagura Lunox. Lunox. BSB Lunox. Na isusulat. Or you get your Yuzong now. Para at Yuzong least meron ka Lunox. namang meron ka namang side lane. Ruby is also available. Oo nga. Knowing Omega, pwede rin silang mag-Freya pa rin. As Ow. one of their most like... Actually, Omega, pwede silang mag-Lunox support. Sila. So, BSB, kailangan nilang pumili dito ng side lane na lang. Hintayin na lang nila yung Omega mag-support, no? Or baka kasi maubusan sila eh. Kapag hindi pa sila nag-side lane yan. Feeling ko Yuzong na eh. Kagura, okay. So, Kagura nga. I think you go Lunox now if you're Omega. Lunox Freya or Lunox Alice. Pag ito nag-Veil na naman, Veil and Ruby, Veil and Ruby, eh, no? Pag Ruby, don't be. Ruby cannot Ay, Ruby cannot be. Veil equals Veil. Oo. Pero pwede, no? Veil Ruby. Yun na, si Volta. Let's si go. Volta! Let's go. Let's go, Volta! Let's go. We are electric generation and that's in shine. In a shine, dynamite. Let's go. Sino pa ba ang ibang gagamit? Walang iba, Wolf. Ay. Walang iba. Sabi ni Hayes dito, kay Pew, alam mo, Pew, hindi pwedeng ikaw lang ang magpakita ang gila sa gayawang Eudors, ha? Siyempre, mga classic boys. Ito si Hayes din pala, isa sa mga Hayes. all-timers. All-timers yan, men. Alam mo kasi, blooming si Eudora ngayon, eh. Iba, no? Iba, pag bagong gupit. Alam mo yung pag may tropa ka na
yung May glow up. may glow up. Oo. Ganyan ngayon si Eudora. Kasi yung, ano siya sabi mo nga na heartbroken, na pero bro, nag-move tapos on. nag-move on. Ngayon, at nasa glow up na siya Oo. ngayon. Sa mga tropa-tropa nyo, meron yan for sure. Ngayon, may naiisip ka na na mga kaibigan mong Nag-glow up. nag-glow up, no? Kadalasan nangyayari yan sa mga girls. Sa mga girls. Oo. Sa mga girls. At kapag meron kayong barkadahan, parang ito yung ano niya, ito yung panahon niya. Parang siya yung uso ngayon tas, ay, ang ganda mo, girl. Oo, Ganun nga ganun. ngayon. Ganon si Eudora ngayon. Kaya nga, kita mo Kaya naman gusto mo, confident, lumilipad Lumilipad pa. Dati parang wala yung accessory sa sa tenga. Oo nga eh. Glow up talaga eh. Na glow up is real no? May background na rin siya. Sabi Oo. niya, eto kayo ngayon, ikaw Kagura, dati sikat ka, pero wala ka pa ring background. Wala kang background. Kasi panahon ko ngayon. Oo. Ako ngayon, girl. It's my time, Ito na, Ito na, Kuya Wolf. Tingnan natin the second time na nakita natin ng Eudora in a game here in mpl-ph. So, kahapon, first time nakakita tayo ng Savage. Oo. Let's see kung anong ibibigay ni Hayes this time sa Eudora. At instant pause muna tayo mga kaibigan na naghihintay. So, Magic Worship Eudora. Ay, naku, napakasakit. Poke type ulit. Poke type. Napakasakit niyan, Kuya Wolf, na isusulat. Ano nararamdaman ni Hayes ngayon? Pero kasi pag Eudora support, ang dami mong magagawa eh. Kahit sabihin na natin madali kang patayin, pero kung talagang poke lang ang usapan, bago pa makalapit yung mga kalaban mo, masakit na. So, that's Jawhead and Hilda. Oo. Although Ay, innately oo nga, no? makunat sila, yes. Pero kaya silang tigilan muna, di ba? Ang madaya kasi ngayon sa Eudora yung superconductor eh. Yung passive. Yeah. Yun yung nagpapaano sa kanya ngayon, dagdag extra damage. Kaya dagdag burst. So, I agree with you, Wolf. Kapag lumapit yung Hilda dito, kapag lumapit yung Jawhead, pwede pa actually maka-outplay ang team ng Ang galing Omega. talagang mag-outplay, no? Oo. Minsan kasi parang pwede nga, yung Omega mismo, the way kung paano sila mag-outplay, kasi nangyari, binibait muna nila. Kunwari, mamamatay na, tapos tatakbo ng konti, tapos biglang may respo na, di ba? May respo May eh. respo. Ganon ginagawa ni Hit eh. Oo. Pag si Hit yung jungle, siya yung magiging bait, siya yung baitor. Oo. Tapos, papasok si Hayes, parang magugulat na lang sila. Oh, ito, na-bait na kayo. Na-bait. Oo, na-baitor sa kayo. patibongero. Sa patibongero, no? May isa siyang patibongero. Yun pala yung tawag ng baitor, no? Ayoko na. Baitoris! Baitoris. Baitoris. Yan ang uso ngayon. Hindi pala pwedeng baitor. Laging may wrist. Ngayon ang Ayoko na. Parang pag tinanong yung nanay mo, tinanong yung tatay mo na, tinatanong sa school, anong daw trabaho mo? Kunyari, yung nanay mo ay isa palang banker. Banker, Sasabihin mo, Bankers. sabihin ko, bankerist, Oo. gagano Pag ako. dancer, syempre Dancerist. Oo. Uso yan eh. Uso yan. So, ngayon yan. Kasi nagtataka tayo, bakit yung guitarist, Guitarist. drummer. Oo nga, no? So, pinagsama na lang para wala nang lituan. Oo, tama. Iba talaga, Pinoy. Iba talaga ang Pinoy. Iba talaga ang Pinoy. Awit sa'yo, idol. Ano? Barg. Barg. Mahilig ang mga Pinoy sa mga ganyan, no? Mga evolution of Revolution words. of words. Laging may ano eh. Lagi, every generation may mga usong words. Oo. Tsaka, di ba sabi, parang napagkwento natin dati, every year may bagong salita na uso. Oo, ang tawag dyan, modern word. May bagong modern word. Last year ata, sana all yung pinaka naging... Oo. Yung hugot, di ba? Naging ganyan. Word of the year din Word yun, of the yung year, hugot. Nagkaroon pa ng mga word of the year na toxic. Yung toxic, pwede. Toxic. Ngayon yata normalize eh. Lahat normalize eh. Normalize. Saing, Or awitize. Awitize, di ba? Parang awitize eh. Sa Pinas, awitize. Ayan awitize. Awitize. Sa buong mundo, normalize ang word of the year. Parang ganon, sa Pinas, awitize. Tsaka, awiteries. Awiteries. TikTokeries. TikTokeries eh. Speaking of awiteries, awit na talaga dahil naka-first blood na ang Team Omega. Very shocking na early on. Wala pang 1 minuto. Imagine, nagpakita na. And that's also because of, I think yung pressure na ginawa ng Roger. Kasi may ensnare, kumbaga yung
Yung Angela eh. Oo, na puppets on a string. Ayan, no? Ayun, no? So, ang galing. Grabe. Hindi maka-out agad yung Cho, eh, no? Kasi nahahabol dun sa extra movement speed. Grabe. Interesting yun, ha? Ang daming single target wrist kasi na stance ng Omega dito. Oo. Ayun, no? Pork Lightning. Ay, nako, si Heat najuli. Pero nasa loob siya ng ultra healing. Healing galing, no? Healing galing, eh. Alam mo, men, yung revitalize kasi talaga, eh, pag back siya, hindi mo kagad mapapatay, Kuya Wolf. Parang awitize, no? Awitize, eh. revitalize. Awitize, eh. Alam mo, 1 year na pala yun, yung awitize. Ayun nga, no? Oo, 1 year na yun. Kasi, ano rin yun eh, back siya, Chango. na ano yun eh, na meta. Oo. Grabe naman. Ganun na nang nangyayari. Ang bilis ng panahon, bilis ng panahon. Si OGZ, men, ang lupit na ngayon men, feeling ang sakit ko. nung damage. Ang lakas kasi nitong si Roger, Kenji. eh. Pag si Kenji ang naglalaro ng Angela, kabisado niya yung hero to the point na Pero si sobrang aggressive niya. Kung si Kenji yun, this time si Toshi. Oh, it's also true. Ang naglalaro. So, mainit. So, naituro ni Kenji. Ay, oo. Kay Toshi Master kung Kenji. paano ang mga Sa bagay, pare silang parang Japanese yung tunog eh. No? Si Oo. Master Kenji at si Toshi. Master Toshi. Ay, naku, tinamaan tuloy ng electric arrow. From abyssal arrow to electric arrow. Talagang parang si Few. Parang si Pew talaga. Ano ang tawag dyan kay Haze Wolf? Archerist. Archerist. Oo, kasi araw eh. Oo. Ay, nako, tinatarget nila si Tosh dito, si Kuya Ay, Tosh. doon na. Ay, nakaramdam si Kuya Tosh. Ay, pinalik si Kuya Tosh. Inaliyup. Naku po. Ang ganda ng follow-up pagka-aliyup. Inaliyup sa sinipa. Sinipa. Pero eto na, ang pagbangon ng pagbangon ng api, ang katinan ni na Kuya JZ dito. Kuya Wolf, this is I think, ang dilema dito ng BSB, hindi si Kuya Tosh eh. Sino? Si GZ eh. 2-0 na si Kuya Actually, GZ. kasing ikot niya, no? Parang sulit, pero nandito na. Ayun na, tinulungan na ni Kuya Kenji. Ay, grabe. Ay, the moves! The moves! Flickerist! Grabe yung Fade away! Fade away flicker, men. Ang lupit naman ni Kuya Kenji doon. Grabe naman yun! Ginamit niya yung bush, pero ang tawag pala doon, fake bush. Fake bush! Kaya nag-fade away siya bigla nung Fade flicker. away, grabe. Head and shoulder, fade away, lahat na. Oo, ang lupit ni Kuya Kenji. Kailangan na, we need to see the replay. Nakita kasi Kuya ni Hit, Kuya. Kasi sabi, okay lang mamatay. Oo, okay lang mamatay. Iba, tinan mo Ito na, oh. flickerist. Flickerist, going to the right. Ay, kaso tapos na eh. Masyado kasing intense, kaya tapos na agad. Oo. Oo, hindi Tapos na sakto inabutan. rin yung ultimate ni Love Waves. Love Waves. Hindi na inabutan ng camera sa sobrang bilis ng pangyayari. Kung you watch the replay. You watch the replay, Bobby eh. Bobby, nako, eto galit na ang BSB. Sabi nila, at least kunin lang natin ang buhay ni Toshi. Pero nasa likod, nako si girl. Si girl lalo, ayan na nga. Thunder God. Glow up is real eh, Blow no? up is real eh. May spark. Yan yung tinatawag nating may spark. Oy, nako, eto. Flame shot. Pero galit na si Kuya, GZ. Ngert. Ginangert-ngert na lang eh. Naapektuhan yung BSB doon. Bigla silang nanggigil ngayon sa mga members ng Omega. Alam mo naman. At nag-overextend. Oo, alam mo naman, may kasabihan tayo pag nanggigigil ka eh. Hindi mo mapigil. Oo, wag kang manggigil kasi hindi ka makakapagpigil. It rhymes. It rhymes. At ang BSB, nanggigil talaga noong time na yun. Nanggigil talaga kasi galit na sila kay Kuya Tosh eh. Pero ang ganda nung daming combo na pwedeng simulan dito ng Omega. Oo. Oh, Ay. definitely, ang ganda nung Last Insanity plays. At ayun na naman, no? Ito na naman, Kenji, coming in with the last insanity, pero buhay pa rin siya dito. Meron siyang immortality. Habang yung mga kampi niya, Bobby D, ay inuubos na ang team ng BSB. Habang si Wilson ay tumatakbo na lang, yung poison ni Heat ay hindi naabot. Sa gitna, mukhang meron din yatang clash. O, diba? O, galit Ang sakit. Kailangan nilang iwasan si Hayes kasi kapag merong nakikidlatan dito, so, ang daling talunan ni Kuya Haji kasi ang gagawin na lang niya, nakuryente na bumaba ng HP, ilalasit na lang niya. Oo. At nako, eto si Trebo, ay, buti na lang ka mo sinipa. Speaking of kidlat, sabi ni Ana, alam mo akong tunay na kidlat eh. Ayo. Ang tunay na kidlat. Ako ang tunay na Time kidlat. speed. Oo. Si ano yan Typing mo po yun, si diba? Kidlat McQueen. Si Kidlat McQueen, diba? Kidlat McRaina. McRaina, Parang sa ganda, pwede. Kidlat McRaina. Uy, si Kidlat McRaina. Ay, nako.
Huli. Ang ganda no, tingnan mo ginamit ni Heath yung kanyang ultimate para lang mag-clear ng wave sa Oo, ang mid. galing, no? Para maubos lang, no? Ang laki nung emphasis nila dito sa may mid lane turret. I guess kasi malapit siya sa ano eh, dito sa turtle. Kaya gusto nila na nakikip nila yung pressure dun sa part na yun. Oo. Habang si Kenji dito, boy. Ganda ng combo ng ano, no? X-Borg Angela. Parang yung Piraga armor, parang nagmumukhang dumodoble. Ay, oo nga, no? So parang hirap tuloy patumbay ng Mahirap Piraga. patumbayin eh, oo eh. Actually good. Kasi kanina pag ginagawa ng BSB, nanggigigil sila kay Kenji. Si Kenji, tinatawag niya lang si Kuya Tosh. Sabi niya, Tosh. Tapos, nag-ulti lang si Tosh Boy lagi. Si ano yun, no? Master Kenji, tsaka si ano... Si Master Toshi. Master Toshi. Oh, kompleto eh. Pero nakikita natin ng Omega, maganda yung kanilang control ng lanes. This is what I like. Kasi yung BSB, obviously, gusto mo, kahit sino ng team naman, gusto makapag-push. Oo. And yung Omega, ang kanilang, ang BSB, ang way nila para makontrol si GZ is mag-push para hindi makapag-farm. Oo. Pero since nakakapag-depensa ang Omega, yun, nakakapag-farm si GZ ngayon. Totoo ka dyan. At ayan, grabe. Nag-jabated na naman ito, Oshi. Ayan ang, nakita mo yun yung tinatawag na wag kang maghahabol. Ay. Ayun yung nangyari. Masyado siyang, yun Masyado naman siyang naghabol eh. Na ano siya, na-overcommit. Na-overcommit siya. Lagi mong tatandaan. Ah, oo. Utang lang ang hinahabol. Pangarap lang. Pangarap at utang lang ang hinahabol. Hinabol niya si Kuya Toshi. Si Kuya Wilson. So, yung dahil doon ay napanin siya. Ito si Kenji mo. Turn around Okay na nga. Yun na. Umikot oh. Sabi niya, turn around pala. Turn around. Oh, ay, galit na si Kenji. Kasi si Kuya Kenji naman, no. Kaso alam mo, nalaro niya pares yan. X-Borg tsaka Cho. So kabisado niya mga galawan. Yung galaw eh. Totoo. Ito na naman. Love waves na. Parang tapos na ata gera. Uy, grabe siya GC. Ang hirap. Kinakalmot na lang niya GC dito. Tumatama pa dito yung reset ni Heat. And eto na. Mukhang magtutuloy-tuloy na Toshi as the Angela dito. This is the Omega specialty eh. Angela side lane. Oo. At yun, ang talino, pinatay mo na yung Tore. Pinatay mo na yung Tore para bago kumil at mukhang tapos na ata ang laban, Kuya Wolf. At least in the middle, as you saw, yung ginawa ng Omega is nag-dive sila under the turret. Pero si GZ, sabi niya, patumbayin ko muna ito. Tapos tsaka tayo lumaban. 10-0-0. Grabe. Si GZ. Dito lang, screenshot nyo na yan. Screenshot nyo na. 1-0-0-0. Wow. Ibang klase yung score ni GZ dito, min. Ibang klase talaga. Parang... Ang lupit, no? Biruin mo, sabi niya, bakit nga naman hindi tayo magtotore muna? Pwede naman. Pwede naman eh. So siya siya no, had GZ. All I do is kill, no matter what. 10-0. 0. Ngayon lang ako nakita talaga itong stat line sa isang core na parang walang assist. Sakto, 10-10 ngayon eh. Ay, oo nga, no? Yan na isusulat yan, sabi ni GZ. Alam mo naman, ngayon mataas ang ating komprasyon eh. Ay, nako, oo nga eh. Kumbaga, mapapatenten ka talaga mapapatente na mamaya ang Omega nararamdaman ko eh. Ang hirap ngayon sa BSB, Kuya Wolf, ang tanong, paano sila makakabalik dito? Napakasakit na ni Kuya JZ, hindi na nga nila maisahan, no? Yun ako. Looking now para sa side ng BSB, obviously, alam nila na sila ay nalulugi ngayon. So, paano sila gagawa ng play? Pwede nating abangan. I think yung fact na hindi sila nag-iisip pa ng plan na all-in as 5, doon nangyayari kasi napipitas-pitas sila ng Omega. Naisa-isa sila. Ayun, no? Ayan, naku po. Naku, grabe. Napipitas jutsu. Naku po. Pitas jutsu is real, GZ. Feeling ko, ilista mo na sa banga, Kuya Wolf eh. Kasi ang hirap na nito, biruin mo 3 hero na yun nandun. Mag-isa lang si AJZ. Even the Hilda cannot deal with the Angela. Ayan, nagkakatipian Naku po, ba't ka nag-stay? Kasi. Mahirap kapag nasasahay ko sila ni Toshi. Tingin ko si Wilson Tito. Pag nakikita niya si Toshi, sabi niya, ay, gusto ko itong gigil talaga ako dito. Gigil ako dito eh. Yan yung tipong tropa mong 1 week lang in love agad. Ay, oo. Oo. Tapos sira lahat ng pagkakaibigan. Kasi yung mga naninira ng pagkakaibigan dahil lang sa 1 week, 2-3 days in love agad. Dapat pag may kaibigan kang pag-ibig, no? Oo, pag may kaibigan kang ganun, feeling ko, untog mo sa pader eh. Batukan mo lang sa likod. Oo, pwede. At ayan, sabi ni Ana, ayan in love ka agad dito sabi ni Ana. Ito ba yan? Ito ba yan? Sige. Hirap ngayon ng Omega pa rin kumuha mag-push kasi kagura pa rin to eh. Yep. Boost pa rin na agad yung Medyo, hindi pala medyo, talagang makate. Oo. Yung poke
na potential nga coming out from The Cags. from Kagura. And this is something na kailangan sanang i-bolster ng BSB. Palakasin nila. Oo. Ayan ang gusto rin makita mula sa BSB. Kumuha sila ng pagpitas laban sa Omega. This is their way to start winning. So hindi pa tapos. Lagi niyong tatandaan mga kaibigan hanggat may oras pa sa shot clock. Oo naman. Kayang-kaya pang Kaya pumalag. pang pumalag. Ay nako, si Kenji mahuli dito, tumambling. Si Ken Tumbling. Uy. Ken Tumbling. Ay nako, Over the Ajiz. back of the GC. Grabe yung over the backot moves. Grabe. Nagtumbang preso. Ay nako, eto. Ano ba to? Olympics ba to? Olympics. Ay, ayun na naman. Oh, track and field. Ibang klase. Grabe si Haji, sabi niya, never akong tatalon, never ako magtatransform kapag wala akong tatalunan. Wala akong tatalunan. Feeling niya kasi, ano siya eh. Feeling niya kabayo siya eh. Oo, gymnasterist. Gymnasterist. Ibang klase si Ajizi dito, men. Feeling ko after this game, number 1. 14-0-0. Oo, number 1. Kailan siya magkaka-assist? Yan ang tanong. Yan ang tanong, men. Sana hindi siya magka-assist. Kasi for the first time, yun yung mangyayari. No assist game. No assist game. All I do is kill. Ay, nagka-assist! Kuya Kenji naman. Alam mo naman kasi, Kuya Wolf, sa basketball, hindi naman pwedeng ikaw lagi ang tumira ng final shot. Lagi mong tatandaan, si LeBron, si Michael Jordan Pinasa Steve Kerr. Pinasa niya kay Steve Kerr. Oo Si LeBron nga. James nga, pinasa niya kay Danny Green eh. Oo nga. Tapos diba? si Ray Allen, di ba? Diba? Pinasahan ni Chris Bosh. Chris Bosh. Oo. Oo. Pero make sure mong sa papasaan mo, shoot. Ngay. Pero sabi ni GC, ako din, kailangan ko rin kasi ng assist, Kuya Manjin, Kuya Wolf. Hindi naman pwedeng ako lang lagi mag-shoot. 15-0-1. Oo. Para kay GC. Ayun. 16-0-1. 16-0-1. Ibang Siguro, klase si Haji dun eh, no? Di, wala na eh. Galit na siya Too eh. easy for Hajizi. Too easy for Hajizi. Ang child eh. Ano bang child si Hajizi? Ang dami ng child eh. Oo nga eh. Basta, sleeping child. Mas Sleeping child. I'll cover you, sleeping child. Sleeping giants naman. Destiny's Child. Destiny's Child. The child of destiny. Pwede, Destiny's Child. At nangyari. Grabe. Anong KDA to? 1803, 1903. Lista mo na sa, ilista mo na sa banga. 22. KDA yan, di ba? Pag ganyan. Hindi ko alam. Kasi K plus... tas 0 deaths. K plus Teka, A over D. Imamat ko. 19 plus 3. Tama ka, Kuya Wolf. So, 22 talaga. Oh Tama, my glove. Grabe. Iba si Ajizi dito. Kailangan na natin isipan ng Monic. Kahapon Kailangan meron na. na si Chuck Mamba. Si Chuck Mamba. Kailangan na natin ng bago. Kay Hajizi. Kaya Ajizi. Iba. Kusa na lang naman lalabas yan, Kuya Wolf. Oo The nga naman. KDA machine. Pwede. Ano yun, no? Kung may the killing machine, eh, no? Oo, pwede. The killing machine eh. Sinabi natin nung nag-start yung Omega, yung nag-start itong season na to, na parang nawala yung killer instinct ni Hajizi. Pero I think it really depends din eh. It really depends on the game eh. Ibang klase. Roger of the Philippines. Team Roger eh, no? Ibang klase, sira pa yung upuan ko. Sobrang Hindi hindi ka makapaniwala sa mga nangyayari. The aggression from the start. Imagine mo, wala pang 1 minute. Hindi pa pumipito yung referee. Yung referee, no? Pinasa Sinut ka niya na. Sinut niya from the outside. I-inbound pa lang, sinut mo na. Ganong kalupit. Miracle. Hindi ko kinain. Oh The my miracle, baby. Miracle baby. Hindi ko alam. Lalabas na lang. Lalabas na lang, basta-basta yan. Basta, ang bottom line, ladies and gentlemen, Omega is still at the second spot and I think ang hirap na nilang habulin, no? I think make sure natin yan pag pinasa na talaga natin. This time, ikaw naman magpasa. Oh. Sige, ito na. Ng bola kay Rob Luna. So kanina, nag-bowling eh. Medyo i-baseball natin. Oh, hey, saktong-sakto lang. Buti nakapagsuot ka agad ako ng gloves kasi hindi ko alam kung anong klaseng bola yung ibabato ng mga casters natin. But, wow, congratulations of course to Omega getting or actually securing themselves on the top 2 spot for the bracket B. And of course, maraming isang karangalan to watch and of course for the whole team of BSB dito sa MPL. Pero bago ang lahat, tignan muna natin yung mga item build of course dito nung mga players nung team natin, Omega and BSB. To be honest, all throughout,
sobrang uncontested dito ni Haji. But there is something I would like to point out dito na that is not something you see every day on the X-board dito ni Kenji, and might actually ask him later if in case siya yung mai-interview natin. Kenji dito, sa mga hindi napansin, he actually used the support emblem with the Avarice. Like what I've said, hindi siya yung usual nating nakikita sa isang X-board kasi kadalasan ginagamit doon ay fighter with the Festival of Blood for the sustain, of course, for the spell bump. Kunya ako nagkakamali. So, bakit ginamit ni Kenji yung Avarice? It's basically para mas mapabilis most of the time. Kasi di ba pagka isa kang X-board, ang gagawin mo lang naman is mag-spam ng skill mo, ng first skill mo, and every time, every 4 seconds na gumagamit ka ng skill having the Avarice on the support emblem, you actually get 10 gold up to 1,200. Basically, nakuha ni Kenji yung kanyang immortality at exact 5 minutes. And that's actually fast enough para sa isang X-Borg. And for that moment, sobrang sustainable niya na on that specific side lane. So meaning to say, having that certain side na hindi na kailangang problemahin pa ng tank nyo, ng support nyo, is very crucial for the whole team fight for the whole team kasi they only gonna focus on the side ni Toshi. Given or let alone, pag ginank doon si Kenji, pwedeng tumalon doon si Toshi, which is the Angela. I'm sorry. Now, going back dito kay Had GC, the itemization definitely worth it. To be honest, any item could actually work dahil for the whole squad dito ng BSB, wala nang maka-Winston talaga. Kahit sino kayang tunawin. Even the Jawhead, even the Hilda, kayang-kaya na siyang tunawin dito ni Had GC because of the early snowball he had. Merong certain na ginawa doon yung BSB on the early game na mas lalo nakapag-boost kay Had GC. Let's go ahead and check the post-game stats. So for the post-game stat, let's look ahead, of course, our 1903 KDA. Tingin ko pwedeng mag-contest nga to for the highest skill natin dito sa MPL. But look at it, the damage 70,000, tower pushes. This alone, may kita mo rito. All the pushes, all the towers, almost all the farms on the jungle is being funneled lahat papunta dito kay Had GC. Pwede nating tanungin siguro, saan ba dito nagkamali? One thing gusto ko i-point out kanina, yung pag-force ng BSB doon sa may bottom lane, sila Cap 1 and Trevor, they actually tried to push. Kumbaga, they would like to have, gusto nila na merong mangyari doon sa bottom lane to the point na na-double kill sila doon ni Haji, and all throughout, nagtuloy-tuloy na yon hanggang sa hindi na, o kumbaga na-choke out na ng mabuti ang BSB on the farm, everything. Hindi na rin masyado makapag-farm si Shider all throughout the map. And yeah, let's go ahead, of course, to tignan natin kung sino ba yung ating yung smart highlights natin in MVP as well. So, let me go ahead, burahin natin to. So, this is actually the 3 minute of the game. Makikita mo dito guys, sobrang sustainable. That's what I'm talking about kay Kenji kanina. Hindi na nila kailangan, and even yung outmaneuvered, outplay, itong part na to, yung nagtago siya sa bush, then nag-flicker out siya, then saktong-sakto rin na nag-ultimate sa kanya dito yung Angela. What a beautiful play talaga. Yan yung isa sa mga clip-worthy na mga laro dito sa MPL. Now, going back, Haji, ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo na finors nila Kapwan. Yes, nabasag nila yung torre sa baba. Yes, nagkaroon sila ng, sabihin na nating objective on that specific time. Hindi katulad ng game number 1 na hindi sila halos nakabasag during the early game. Pero masyadong pilit. Masyado siyang pilit to the point na lalo silang nabaon dito ng Omega from that specific play that they did. And from there, hindi na nila masyadong hindi na sila nakabawi. On the first game, they actually canceled the Selena during the drafting. Pero I think one of the things din na dapat nilang kinancelan ng hero, definitely the Roger. Kasi yung ikot ng, yes, the Selena was very crucial for their first game. Pero yung Roger dito ni HGC is very consistent. Kahit saan, all throughout, kahit na actually, there's no such thing. Wala nga yata masyadong nag-invade na nangyari dito sa dalawang match natin na to. And of course, our smart MVP for the second game, of course, HGC. Wow, this 1903. Yes, hyper carry, yes. Pero
having a 0 death in as well, sobrang may kita mo nga di ba? Pagka yung sinasabi nga nila ng mga casters natin na tumatalon talaga siya, sobrang na-maximize niya even his ulti, even yung pagta-transform niya into the werewolf, nagagamit niya doon sa mobility din. That's one reason kung bakit napa-priority ang isang Roger ngayon, because not only, kung i-compare mo siya sa mga ibang marksman, he's actually a marksman fighter, is that medyo kahit papano tanky siya, mobility on the map, he's actually fast on the jungle as well. Sobrang, isa to, I think, sa pinaka gamit at talagang worth it talaga na i-pick dito as your hyper carry. Kumbaga versatile tong hero na Roger. And yeah, wow. What a performance. What really a performance. Especially sa mga gumagamit dyan ng Roger, for sure. Sa nakita nyo na yon. But before anything else, meron tayo dito someone from Omega na i-interviewin dito. Let's go ahead and welcome dito Kenji. Can you hear me, hello Kenj? po. Oy. By the way, long time no see. I mean, and specifically dahil medyo this is gonna be, tingin ko tama, no? Second time you actually had the game dito ngayon on regular season. Oo, second game. So, pwede mo ba kaming i-walk through how it come to a decision na si Kenji naman yung palaruin natin ulit? Di ko rin po alam decision lang po talaga ng coach namin kung sino po yung papalaruin. Ni Coach Dale. Okay, sige, ganito na lang. Going back into the game. Gaya ng sabi ko kanina on the explanation, kadalasan kasi 'di ba ang X-Borg, ang ginagamit ng mga emblem diyan was the Festival of Blood. Sobrang standard niya. Bakit Avarice ang napili mo? Or bakit yun yung ginagamit mo for that game? Para po sa yung movement speed po, tsaka yung passive ng Avarice. Isa na rin yun sa kung bakit ko ginamit. I see. Actually, at least may natutunan yung mga viewers natin. Yung movement speed do talaga. Yung movement speed talaga yung habol ko. So parang additional na lang yung 10 gold per skill di ba? So yung movement speed talaga. Sa bagay kasi pag sa fighter emblem ka, physical penetration yata and attack no? More on damage. Hindi, bali sa support emblem may ano rin po dyan may penetration din naman po. Yeah, totoo. I think that was hybrid penetration yata siya, no? Oo. So, anyway, Kenji, of course, sobrang excited kami na nakita namin ikaw ulit on the MPL stage. Well, not really the stage, at least for the regular season. Bukas, mga kalaban nyo is Execration. Siyempre, of course, we're not allowed kung maglalaro ka bukas, pero just in case lang na maglaro ka bukas, ano bang i-expect namin sa inyo? Given kayo, 2-0 nyo ngayon, BSB kahapon. Ang ganda rin ang pinakita ng Execration. 2-0 nila yung Blacklist International. Anong laban ang matutunghayan namin para bukas? Siguro po, talagang magandang laban po, pero expect nyo na mananalo kami. Ay, gusto ko yan. Pwede ba sulat dito? Confidence. Talagang yung, kumbaga, in a scale of 1 to 100, gaano kataas ang confidence level ni Kenji bukas na mananalo kayo sa Execration? 100 po. 100. 100. 100% mananalo bukas ang Omega. Regardless win or lose, I think secured na yung top 2 spot nyo di ba? Kasi that's gonna be 27, basically hindi na siya mahahabol ng mpl-ph. But last question na lang para sa iyo, Kenji. Going into the playoffs, sino ang gusto nyong makalaban sa playoffs? Para po sa akin, kahit sino naman po kung karapat dapat ka mag-champion, kahit sino pa yan Ay, gusto ko yung mindset na yan Confidence is key Totoo naman. I mean, bakit ka nga ba mamimili or bakit mo iisipin? Kasi kung gusto mo naman pumunta hanggang championship, definitely kahit labanan mo lahat. Tama naman, good mindset, magandang. But, syempre, hindi ko na rin ito patatagalin, Kenji. Give your final shout out sa mga sumusuporta sa'yo, sa buong team, and of course, sa mga nanonood dito sa atin on Mobile Legends, MPL. Shoutout sa lahat ng fans ng Smart Omega, tsaka sa family ko and sa girlfriend ko. Yun lang. Yun. Wala bang kaya pala inspired dito si Kenji. Okay, hindi ko na ito patatagalin. Congratulations once again, of course, for the secured slot as well on Bracket B. Maraming salamat, Kenji from Omega. By the way, guys, ayun na nga. So, natapos yung unang series natin for day number 2. Yeah? So, meron pa tayong 2 series na panonoorin. But before that, make sure to scan the QR code dito if you would like to support ang Omega. Pag in-scan nyo yan, diretso na kayo kagad sa kanilang Facebook page, and as well for BSB, yes, that is their final match na nakita nyo kanina lang here on the MPL. They will not be joining us on the playoffs, but
they did made a good fight. Maganda yung mga pinakita sila sa atin na magaganda. Of course, definitely they have something to work on for their team. And excited ako na makita silang muli. They came from the qualifiers before. Kaya nila ulit gawin yan. Possibly, baka makita nating muli ang isang bagong BSB na team. But before that, we have here a giveaway code. Make sure to scan that. Make sure as well na kopyahin nyo na yan and i-type nyo na rin as well para makakuha kayo ng mga in-game items coming from Moonton. And meron pa tayong isa pang code. Yeah. I-ready nyo na rin yan, guys. So, you have a chance to win in-game items. Yun nga, pwede ring skin. Diba? Depende kung how lucky you are. But if feeling lucky ka ngayon, make sure to scan the QR code to join the mythical raffle draw, or pwede mo rin siyang i-type on your desktop, on your browser, bit.ly/mrd-po. And wow, that was match. That was a very, very good match, mga kaibigan. So, yeah. Ano pa bang mga pwede nating abangan? Ano pa bang mga pwede nating abangan dito? But I think pwede pa tayo. We would also like to thank our sponsors, mga kaibigan. Of course, we would like to thank our official telco partners, Smart. Squad up, rank up, and keep up with your favorite teams as Smart powers up your game with free games for all. Get up to 14 GB for Mobile Legends and Facebook Gaming for 7 days. Simply download the GigaLife app and choose free game. Our official sponsor, Realme. The Realme 7 series is now available nationwide. Join the revolution and own the fastest charging smartphone in the country. Like and follow Realme on social media to know more. Our official partner, Gillette. Get free diamonds with purchase of Gillette's Mac 3 Razor, Vector 3 Razor, or Blue 3 Simple Force Pack in select pure gold doors nationwide. Our partner in esports, PayMaya. Get free 50 pesos credits for PayMaya when you download and register using the code MLBB. Terms and conditions apply. Our partner in esports, TikTok. Naka-live din tayo dyan, mga kaibigan. Use the hashtag Mobile Legends for you to be able to win premium skins and watch legendary videos. Our official gaming headset partner, Logitech G. Here like a pro. And of course, this event is powered by Moonton. And of course, guys, before we actually head on to a very, very short break, ang sunod nating serye dito is gonna be crucial for, of course, we will be seeing once again Blue Fire, but ito, isa rin sa pinakamahalagang laban for Aura PH to regain their number 1 spot on Bracket A. Magawa nga kaya nila? Yan ang ating tutunghayan. Pero bago ang lahat, iwan ko muna kayo with the Realme top 5 plays of the series. To be great? Now you can with the new Smart Giga Games 99. Get 1 gig data all day, every day for Mobile Legends and more. Game to be great with Smart Giga Games 99. The way you live your
life depends on the network you choose. Your movies, music, and games can only be as good as your network's speed and strength. Slow means Game over. but the Philippines' fastest mobile data network means Game changing. choose the network that gives you what you truly enjoy. How do you know about this Giga Life? Simple and smart ako. When uncertainty is our reality, we rise above with the things that matter. Gigafy happiness. Gigafy love. Gigafy friendship. Gigafy dreams. Gigafy hope. With smart Giga music, video, games, work, and stories, we let our passions run free in the new world we face together. Smart. Live Giga. Realme 7 Pro, 65-watt charging evolution. Realme smartphone, dare to leap. Don't pay cash. Pay Maya. Para may balik bayad ka. You've got me on the edge. Legit, right? Not quite. Just like your disposable razor. It's time you switch your disposable razor for your legit first shave, so you can be every bit legit. Gillette Mac 3. For a closer shave, less irritation, Switch to Gillette Mac 3. Good day everyone, welcome to Fun Talk. My name is Wolf, your host, and with me, history-making champions, two-time Aura PH, formerly known as Sun Sparks. Welcome, kamusta naman? Kamusta? Sige, kasi may mga hindi rin siguro nakakilala pa or baka nagulat sila kasi nakaputi na kayo, bago na yung jersey. Pakilala nyo naman yung sarili nyo, ano yung role nyo sa team. At Ako si Christian Pifaura, IGN Grace Rapisha, and ako 22 years old. Ako yung tank support ng Aura PH. Ako naman si Grid Alan Jedrick Abaloy, 21 years old, tank support ng Aura. My name is Reza Alcadua, IGN Orange. I'm 22 years old. Role ko 5. Ako po si KLVJ Hernandez. IGN ko po KLVJ. I'm 15 years old, tas ang role ko po is fighter mage ng Aura. My name is JP De La Cruz. IGN ko JP. Marksman Assassin ng Aura PH, 21 years old. Ako nga pala si Ashley Marco Cruz. IGN ko Luwas, role ko fighter. I'm 21 years old. Alright. Guys, first time na nagkaroon ng online na tournament, kahit yung mismong playoffs online, naglalaro lang kayo. Describe nyo naman yung feeling, ano yung difference. Laking challenge kasi wala yung communication, yung pagsasama namin. Iba kasi pag magkakasama kami, kumbaga walang problema sa pag-uusap, tuloy-tuloy yung command. Tapos, nung nagsama-sama kami ng playoffs, bumalik yung excitement namin dahil magkakasama kami. Tapos, nung nag-champion kami ng playoffs, parang nakaka-miss lang yung cheering ng crowd. Nawala kasi yung feeling na may sumisigaw. Anong initial reaction nyo nung Onyx PH, JP? Sila ulit yung nakatapat nyo sa Grand Finals. Kasi noong una, nung pagpasok namin ng Grand Finals, inaantay lang namin yung kung sino maglalaban sa lower bracket ng finals, kung sino papasok sa amin. Tapos nung nalaman namin Onyx, masaya pa rin kasi si Grid gusto rin makalaban yung Onyx PH.
So, kumbaga, pinagandaan na rin namin. Tapos, napag-aralan din kasi namin sila kasi waiting na kami. Napapanood namin yung laban nila against Grand yung finals. Grade, last time nasa losing side sa Grand Finals. This time, nasa winning side. Gusto namin malaman ano yung pakiramdam on both ends. Siyempre masaya kasi finally natapos ko yung sinisigaw ko nung season 4. Kasi nung season 4, nung game 4, sumisigaw na ako na champion na tayo. Tapos yun, naudot syempre malungkot nun after ng game nun. Tapos pagdating naman nung season 5, nung nag-champion, sobrang sarap sa feeling kasi finally natapos ko na yung sinisigaw ko nung season 4, diba? And masaya din kasi parang may winning play kang ginawa doon. It's amazing. Natalia play. Can you describe to us ano yung nasa utak mo ng mga moments na yon? Paano mo kinausap yung mga kampi mo about that? Sa akin kasi naramdaman ko talaga na kahit anong gawin ko, kahit anong decision na gawin ko sa game, tiwala lang yung pating ko na parang walang mali sa amin kahit na mag-error kami, okay lang. Tapos yun, nung naramdaman ko yung tiwala na yun, nung time na yun, hindi na ako nagsalita eh. Sila nagkakagulo sila nun sa Lord, tapos sabi ko, it's my time, di ba? Anong mas masarap na feeling para sa FLVJ? Yung first championship o yung etong most recent one? Para sa akin yung first championship kasi nung na 2-0 kami, parang tumingin talaga ako sa audience nun eh. Na parang ang dami pala namin supporters. Parang sabi ko agad na, tara guys, bawi, pakita natin na kaya natin. Tapos ang sarap din ng feeling ng sinasabitan ng medal sa stage at saka inaangat yung trophy sa stage. Guys, lahat naman na nandito deserving na mag-champion. Lahat kayo may pinatunayan. Pero isa sa mga tinitingala ng mga viewers natin ngayon, syempre si KLVJ, the king. Pero before MPL Season 5, meron kang pinramis kay Mami. Actually, let's watch this video now. Ang promise ko, Mami, magbaback-to-back kami, tapos mag-MC tayo nila ate, tapos champion din doon sa ibang bansa. So, Kel, yung promise mo, natupad mo, medyo lang kasi may konting hiccup na. Pero ngayon na back-to-back champion na natupad mo na yung sinabi mo kay Mami, meron ka bang bagong promise? Hindi man natupad niya sa MSC, pero pangako, champion kami ulit gamit naman yung mpl-ph. Sa M2, buong mundo naman yung champion namin. Captain Reflesia, solid mga players mo for sure. Pero ano yung pwedeng abangan ng viewers? Feeling ko yung pinaka-abangan nyo lang is yung same enjoyment, excitement ng team namin pagdating sa paglalaro. Siguro abangan nyo na lang sa Aura PH yung same na ginagawa namin, yung excitement, yung saya sa game. May kita nyo pa rin, pero yung improvement namin, ipapakita din namin sa inyo. Aura PH, your back-to-back champions ng MPL, two-time history makers, at hindi daw sila magbabago para sa MPL Season 6. Kaabang-abang for sure. This has been MPL's Fun Talk. See you in the next one.
Kami na naman ay nagbabalik para dito sa game number 2 ng MPL Season 6, ang pinakahuling Sabado ng regular season. Kami ang inyong mga kasama, The Connection. Ako si Majin Paldas, kasama ko si Wolf or Wolfcast. At ang maglalaban ngayon ay ang Blue Fire at ang Aura PH. Wolf, alam kong gusto mo nang sabihin to. Gusto mo nang sabihin to. Alam ko na rin gusto mong sabihin yan. Anong tawag sa pangalan na to, sa game na to kay Wolf? Playing with fire. Fire. There you go. Siyempre, marami munang salamat sa ating official tournament telco partner, ang Smart. Squad up, rank up, and keep up with your favorite team sa Smart. Powers up your game with free games for all. Get up to 14 gig of Mobile Legends and Facebook Gaming for 7 days. Just simply download the new Giga Life app and choose free games. Siyempre, official sponsor din natin ng Realme. The Realme 7 is now available nationwide. Join the revolution and own the fastest charging smartphone in the country. Like and follow Realme on their social media pages to know more. Solid ang mga tropa natin dyan. And siyempre, ang official sponsor natin, Gillette. Get free diamonds with every purchase of Gillette's Mac 3 Razor, Vector 3 Razor, or Blue 3 Simple Force Pack in select pure gold doors nationwide. Also, thank our partner in esports, PayMaya. Get free 50 pesos credits from PayMaya when you download and register using the code MLBB. Terms and conditions apply. Siyempre, papasalamatan din natin ang isa pa nating partner in esports, ng TikTok Live. Search the hashtag Mobile Legends, makakita kayo ng mga legendary videos ng ating mga Lodi at pwede pa kayong manalo ng mga skins. So, download and search TikTok Live. Siyempre, also thank our official gaming headset partner, Logitech G. And syempre, powered by Moonton. Yun na nga. Logitech G. Narinig ko yun. Wolf, dahil playing with fire nga. Playing with fire. Parehas apoy. Syempre, again, maraming salamat para sa Logitech G. Here like a pro. Ay, syempre. There you go. Ayan. So, bakit nga ba Playing with Fire ang title natin dito? Well, dalawang bagay yan. Una sa lahat, ito ay apoy. Kulay blue na laban sa apoy na kulay pula. Kulay pula. Ito, ang mahirap kasi dyan, Kuya Wolf. Naniniwala ka ba sa naisusulat na mas masakit at mas malakas ang apoy na asul? Nako, hindi natin matitesting yan. Kasi ang sure ako, mas mataas ang temperature. Pero hindi natin masasabi kung mas mainit, kumbaga, pero hindi mo masasabi kung ano yung mas masakit. Totoo. Kasi apoy is apoy. Apoy is apoy. Oo, kapag tinamaan ka ng apoy, automatic maiinitan ka, pwede ka mapaso agad. Totoo yan. Pero again, naisusulat na ang apoy na kulay blue, dapat ang mas mainit. Mas mainit. Aso ang problema dito, Kuya Wolf, mukhang baliktad ang sitwasyon sa Blue Fire at sa Aura PH. Kasi sa Aura PH, mukhang sila ang mas mainit dahil kapag nakuha nila ang 2-0 victory na I think marami sa inyo ang for sure pumapabor sa Aura PH, papasok ang Aura PH ngayon sa first place ng Group A. Pwede, no? Pwede. So, I think yung Aura, they definitely need the points pa rin. Gusto pa rin nila makuha yung mga putos at panalo dito. Pero yung Blue Fire at the same time, syempre, although wala na silang chance na makapasok ng playoffs, mas maganda na rin na ilaro ng mas matindi dito. Again, playing with fire nga. Nakipaglaro sila dito sa Apoy. Hindi nila alam kung kakayanin ba nila ang Aura. Pero itatry pa rin nila. Kung kakayanin ba nila ang init. Ang init. Nasa init. Nasa init. Alam mo, may kasabihan nga tayo, the fire is burning on the dance floor. So, talagang iinit ang dance floor para dito sa ating laro. Interesting to, no? It's Fuzaken versus his old teammates. Ay, totoo yan. This is parang ang storyline natin. Nag-champion na nga si Fuzaken with the Aura PH back when they're called Sun Sparks. But let's see with the Fuzaken's new squad. Ang Blue Fire. Nga, ang Blue Fire. Kilalanin natin. Wala naman siguro threat para sa akin. Yung nanay ko lang kasi baka di ako palaruin. Wala pong threat sa amin sa MPL kasi Blue Fire lang malakas.
Yung team na excited ako makalaban is yung Aura PH. Namiss ko na sila kalaro eh. Parang kahit sa as kalaban na lang, makalaro ko sila. Nakita naman kung paano namin nasabayan. Baka ngayon ay malamangan na namin sila. Siguro makapasok ng MPL si Doggy kasi pangarap niya rin talagang ulit yun. Team Payaman kung makapasok sila sa qualifiers. Kasi pag di sila nakapasok, Kong, baka naman! Omega PH kasi nilaglag nila kagad kami nung playoffs ng MPL Season 5. So, oras na para bumawi. Unleash the Heat! Unleashing the Heat. And mukhang sila nga ang na-unleash nasa tournament. Pero okay lang dahil si Chu, si Lim, si Secret, si Cripso, si Puzaken at si Unseen, gusto nilang umalis ng nagliliyab at naglalagablab. Napakagandang exit, no? If ever lang na itong Blue Fire maka 2-0 sa Aura PH. Yeah. Napakagandang at least statement nun. Sinabi nila, okay, sige, hindi pa kami nananalo sa kahit anong series sa buong group stages, regular season ng MPL Season 6. And baka naman, sabi nga ni Chu dito, baka naman. And this time, ay kayanin na nga nila. Apoy, kailangan nilang i-channel yung unleash na yung talagang init. Kung meron pang natitirang init sa Blue Fire, eto na yun. Literally the last series that they'll play. Kung meron pang kakaunting baga sa uling, kailangan na nilang paypayan. Kailangan na nilang lagyan ng, ano ba yun? Oxygen. Oo, para lang ng fuel. Oxygen and fuel. Para lahat lang lahat na. Mainitan. Kumbaga, magkainitan na talaga. Magkainitan na. Oo. Nandito na yon. Para kay Secret, lahat na ng mga sikreto niya, ilabas na niya. Lahat ng mga sikretong malupit. Sikretong malupit. May kailangan niya ng i-unleash para unleash the Heat. Mind you, Kuya Wolf, na buong squad ng Blue Fire ngayon ay nakapaglaro na. Even though, yun nga, hindi sila pinapalad manalo dito. Gusto kong makita naman ngayon ng combo ng Chu, Secret, Cripso, Puzakin, Unseen. Kasi parang halos lahat nag-ahano na ulit. Sino yung gusto mo? Chu, Secret, Cripso, Puzakin, Unseen. Okay. Kasi parang si Lims na lang ang hindi nasa sub out. Ay, pwede. Oo nga. I think at a certain point, itong si Lims yung parang sabi niya na ang kinakatakutan lang niya ay yung kanyang nanay. Mami. Si Mami. But we'll see. Napakahirap na katapat ng Aura PH at ang talagang pwede nilang gawin ng Blue Fire ang element of surprise. Oo. Yun na lang. Kumbaga, kailangan nilang i-channel lahat ng init sa katawan nila dahil mas mainit pa rin for sure ang mga kalaban nila. Let's meet Aura PH. Inaabangan ko yung magkakalipad na bagong pasok. Sana pumasok na rin yung makakatalo sa amin. Bali, ang magkakatet lang sa amin kung IQ nila, 99999. Siguro yung gusto ko makalaban yung RRQ sa mga tournaments kasi sila ngayon yung dominating sa mga sa ibang bansa ngayon. And tas gusto ko talunin yung mga international teams na PH yung magcha-champion. So muna mag-champion this season para mag-qualify kami sa M2 World Championship. Pagdating doon, so mabawian yung Japan tsaka Ibos Indonesia. Aura Fire! Aura Fire, no? Ang init! Dati Sunsparks lang sila Dati, na Spark lang. Oo, yung doon sa Spark, may lumabas, tapos biglang naging totoong apoy. Correct. Ganon. JP, KLBJ, Kilowash, Grid, Raplesia, and Renjo. Undoubtedly, isulat nyo na ha, ilista nyo na, Kuya Wolf. Na we know na again, ang taas ng odds ng audience ngayon na kumampi sa Aura PH against Blue Fire. But who knows? Kasi last time na naglaro itong Aura PH, na 0-2 sila at walang iba kundi ang NXP. Oo. Ang Aura ay natalo din sa Blue Fire, if you don't know. Ay, oo, one time. Na one time sila doon. One time sila doon. Na one time sila.
At ang gusto ko lang din i-mention ay si Renjo pa ang pinakamataas ang KDA para sa kasi naman nung ginamit nila si Renjo, dalawang games ang solid din ng kanilang performance. Yep. Pwede pa nga talaga makahula ang Blue Fire kung sakali. Pero syempre, alam natin na ang Aura PH ay ang defending back-to-back champions. Defending na back-to-back pa. Kaya din naman nakakatakot kahit sino namang kumarap dito sa Aura. Ay hindi madali ang buhay. Kumbaga. Ang mahirap kasi dito, kapag yung Aura PH, ayaw mo silang kalaban after a game na 0-2 sila. Kasi last time na nangyari yun, nagalit sila balagbag nag-init Kumbaga, wala ka nang kailangan sabihin pa nag-init talaga nadagdagan yung temperature Temperature is rising. Temperature is rising. I think yung uli nilang 0-2 was against Bren Esports. Yes. And this time against NXP. Both are inside the other groups. Yes. So, ayaw ng Aura PH ng ganung pakiramdam to the point na baka may adjustment na naman silang gawin dito. Who knows? Last time na nangyari yun, si Renjo yung naglaro, which is sinabi mo, ngayon baka makita nga natin ulit. Diba? Nakita din natin na nanggigil si Kuya JP, bigla siyang parang naging frontrunner for MVP that week I'm not entirely sure kung siya nga yung mismong naging MVP talaga, but I just wanna say na when he did perform after nung loss nga, nakakatakot. Sobrang lakas ng Claude, parang antikas talaga. Yung galawan, kitang-kita mo na malupit ang pinakita. Yeah, yun yung tipong talaga the championship carry, which is actually na-shut down last week. Bira mo makita na mapugo ang ating mga champions. And yun yung naging interesting para sa NXP last week na nagawa nila yon. So talagang hindi natin malalaman kung sino nga ba ang malakas this MPL. At then again, Kuya Wolf, bago tayo magsimula, kailangan muna natin ipasa sa isa pang mainit na kaibigan natin. Rob Luna, ikaw naman. Thank you so much, casters, for that wonderful opening natin dito sa pangalawang serye natin. Ngayong Sabado, huling Sabado nga ng regular season natin for MPL Season 6, Blue Fire versus Aura PH. Pag-usapan muna natin about first Blue Fire. Of course, this is gonna be their final series. Yes, hindi sila nagkaroon ng magandang run all throughout the regular season, pero gaya nga ng sabi nila, nakaisa sila sa Aura PH way back. At kung naalala nyo yung game nila last week over Bren Esports, muntikan din sila doon makaisa. Our overall number 1 dito sa buong regular season in terms of points. What if magawa yun ulit ng Blue Fire? Now, how about Aura PH? Ano nga ba ang mahalaga, gaano ba kahalaga for Aura PH itong win na to? At least 2-0, pag na-perfect nila to, they could be, or actually, papantay sila sa points ngayon ng execration. And probably, ang magdidetermine kung sino nga ba ang magiging number 1 bago pag natapos ang week number 8 natin is gonna be tomorrow dahil lahat sila may match pa bukas. Pero ngayon, Aura PH need to seal the deal with Blue Fire. If in case, kung kakayanin nilang 2-0, the better. But what's better is to look first the team head-to-head stats nitong dalawang team na to. Sabi nga nila, this is gonna be a highly favored for Aura PH. All throughout, first blood count, may kita mo. Dito may kita mo, no? Hindi ganun kalayo yung stats dito for the first blood count. Meaning to say, Blue Fire is doing something right during the early game. Pagdating sa first blood, nakakasuntok sila dito. But on team damage, medyo malaki for Aura PH. This only states na medyo somehow scattered sila or mas compose ang Aura PH in terms pagka nagkakasama-sama na sila during the team fight and team clashes. Average game score, of course, Aura PH together with the Lord, Slain, and kung makikita mo, no, Lord's Lane, mas malaki yung Turtle's Lane. So meaning to say, objective-wise, once na lumabas na yung unang-unang Turtle natin, not only yung una, talagang nababantayan to ng Aura PH all throughout hanggang sa third Turtle probably. And also, the Turrets Destroyed game dito, mas objective-centric ang Aura PH. They know when to be aggressive. They know when they just need to push and not react too much doon sa kanilang mga kalaban. Of course, KDA average 2.90 na mas mataas pa rin, of course, to Blue Fire, and average kills per game still on Aura PH. As for the unique heroes pick dito, it's not surprisingly na mataas for Blue Fire. Why? Malawak ang hero pool ng Blue Fire, and also medyo nagiging trend din siya on the teams is actually not somehow performing well, na tumataas talaga yung unique hero
heroes pick nila for one reason. Because they're really trying to find like a surprise pick. Naghahanap sila ng draft na panggulat sa mga teams na medyo nakakaangat sa kanila para at least makalamang sila from that, na magulat nga nila na paano ba lalabanan yung mga ganitong heroes. And that was actually Blue Fire is trying to do. That's the reason why they are much higher in terms of unique heroes pick. Now, let's go ahead and check the players head-to-head. We have here the former teammates Fuzaken versus Raflisha. KDA aside, pwede natin tong iset aside. Ang daming aside. Pero because of the Digi strategy na pinasikat dito ni Raflisha, that's the reason why their KDA is this worst. Kasi yun yung mechanic talaga, yung kailangan magpapatay ka ng magpapatay. But what we can actually talk about the head-to-head na tong dalawa is that probably, kilala pa rin nila ang like the mentality of each other. Since naging sabay silang nag-champion during Season 4 under Sunsparks banner, somehow alam nila kung paano kukontrahin yung bawat isa, and wala namang ding nabago for the players as well ng Aura PH. So, this might be an advantage for Fuzaken to give that information on his new team right now, which is Blue Fire. Pero, ang tanong is, ganun pa rin kaya ang magiging mentality dito for Aura PH dahil yung recent, the shocking loss nila from NXP Solid, that's the 0-2, definitely mag-i-ignite talaga yung yung galit. Hindi naman siguro galit. Siguro mag-i-ignite yung motivation nila during this match against Blue Fire dahil mahalaga na magawa nilang not only win this match, probably at 2-0 at 3 points para hindi ganon ka hirap yung gagawin nila, lalong-lalo na bukas Aura PH will be going against their rival Onyx PH on the final series natin bukas, pero saka na natin pag-usapan yan dahil ngayon ang Blue Fire at Aura ang magtatapat dito ngayon sa pangalawang serye na to. Sino nga kaya ang mas naglalagablab? Alamin natin sa ating mga casters. Wolf, nararamdaman mo na ba ang init? Nararamdaman mo na ang init at naririnig ko na rin yung kanta. Alam mo kasi, mainit talaga ang Sabado ngayon. Kanina nga, heat ang nagwagi dito ngayon. Parehas init pa rin ang makikita natin. And actually, gusto ko yung sinabi dito ni Rob Luna about the matchups dito sa mga supports natin. Iba ang playstyle ni Fuzaken, iba ang playstyle ni Raflisha, pero mind you, parehas magka-teammate dati to. So, alam nila yung kung paano mag-tank ang isa't isa. I think yung may added kasi na information yan na kung alam mo nga yung ginagawa ng team. However, dalawang season na yung nangyari, Manjin. I think na as much as maganda yung idea na may info sana na ibibigay si Fuzaken laban kay Raflisha or sa rest ng Aura PH squad, dalawang season na yung nangyari, and I think that at least 5 beses na meta changes na rin yung nag-develop. Noong time na yun na magkasama sila, wala pang funnel. So ngayon, ang dami lang nangyari at I feel na even when there's that factor, mas ma-overwhelm pa rin sila ng fact na kailangan muna nilang improve yung sarili nila bago sila makipaglaban dito sa Aura PH. Naniniwala ako sa'yo, no? Siguro ang pwedeng may ambag lang ni Fuzaken dito is yung kung ano ang mindset lagi ng Aura PH. Kasi for a time, nakilala niya ng solid itong samahan na to. Alam niya yung, nanggigigil na sa'yo yan. Alam niya yung mga ganong instances o intimidated sa'yo yan. And I think, yun ang baka pwede niyang maibigay na mga outside factors within the game. But again, yung meta, for sure, nagbago na lahat ng to. Yeah, I think that there's a lot of changes na rin sa mga picks na nakikita natin. Unfortunately, para sa Blue Fire, hindi rin sila nakahabol dun sa running na bagong meta nga natin. They tried for a different approach last week, kaso meron din sila mga mistakes na hindi nila din nabago. For example, yung mga carelessness na nag-ejector sila ng kakampi. Mga ganong factor na dapat ay Phoenix na ng Blue Fire along the way throughout the season. Now in their last game ay posibleng hindi pa rin natin makita yun. Who knows, Kuya Wolf? Malay mo, na-adjust na nila yan kasi I think ayaw naman nilang umexit ng tournament ng hindi maganda ang performance. At least kahit papano, napakita mo sa mundo na kaya mong sumabay dito sa mga champions natin. The score was last time is 2-1. And again, with the internal factors na meron ng Blue Fire with their chemistry and everything,
nag-landslide bigla yung mga losses nila. Kasi I think yung momentum nila that time, nung 2-1, ay sobrang masaya na sila doon. No? Like, tipong, kaya naman pala natin eh. Ibig sabihin, pabawian pa rin natin to. So more like nag-celebrate agad, kumbaga. Oo. Well, that's the problem for Blue Fire. You're seeing them ngayon. At mga maglalaro si Lims, Kuya Manjin. Oo nga, maglalaro. Also want to take note, guys, you can support our teams by scanning the QR codes na pinapakita nga natin sa screen natin. Scan nyo lang yan. Scan nyo lang lahat yan. So mukhang si Lim, si Secret ay maglalaro din. Last time si Secret ata yung na-sub out. Or si Cripsu. Naglaro si... si Cripsu ata yung na-sub out. One si time. Nangyari na yung gusto natin makita na Unseen Secret. Unseen and Fuzaken. Oo nga, nangyari na. No? Unseen Fuzaken. Ngayon maglalaro si Unseen. Okay. This time, sino ang might be Cripsu. Isa-sub na yun. Inayos na. Oo, yung last na laro ng Blue Fire was up against Bren Esports. That's right. And actually, kamuntikan pa ang Bren. May part doon na muntikan na. Ayan na si Fuzaken. So si Kuya Cripzu ang hindi maglalaro. I think last week naglaro si Cripzu. Fairly remember na nandun siya. Hindi, sa Bren, hindi siya naglaro ng Bren. Okay. Pero nakatayo na ngayon yung Aura PH. Ayan na, papainitin na nila. That is the ritual. Of course, let us respect the ritual of Aura PH dito. Siyempre, alam natin yung team na to, ang taas ng kanilang respect sa isa't isa. Ang taas din ng kanilang, ano yung tinatawag natin dyan? Anzalm movements. No? I think they're one of the teams na na-prove na sa lahat na they can move as one. Yes. Magulat ka na lang. May mga plays si KLBJ, may mga plays si Kiluwash. Actually, everyone on this team, this 5, lahat nagiging nag-activate. Lahat nag-activate. That's true. Si Renjo na nga ulit yung pinalaro. Okay. Interesting. So, it's every time, response ng Aura PH kapag natalo sila ng kung sino mang team, sinasabi nila si Renzo. And I understand why. Kasi parang siya yung mas relaxed at mas controlled. One of the mature ones in the team as well. Sa mga veterano na dun pa nung season 4. At hindi lang dun sa paglalaro, veterano na rin sa eksena kasi matagal na rin siya sa mundo ng esports. Totoo. At as a result, siya yung parang nagiging mas kalmado at mas calculated yung approach for the team. And I think na hindi ito parang him being better than KLVJ. Hindi siya ganun eh. Merong mga certain na strategies at mga approach ang Aura PH sa laro na iniisip nila kung ano yung sino yung gagamitin nila. Will we use KLVJ or Renzo this time, right? So that is one thing na we can expect from Aura PH. They can really activate yung kanilang 6-man. I actually agree with you with that. Kasi may part na kapag si Renzo ang maglalaro, lahat ng farm ay focus towards JP. Pero kapag gusto naman nila na medyo spread out yung kanilang carries, then ipapasok nila si KLBJ. That's right. So parang may mix and match, meron silang ideology kung ano yung gusto nilang gawin. And actually, bibilisan na natin dito. Meron na agad tayong draft and Blue Fire prioritizing the Uranus, Barats naman para sa Aura PH when it comes to the bans. This is still a priority on the Barats na lagi nating nakikita. Wolf, I'm actually excited to see it in the MPL, pero ayaw pa ng mga teams. Kahit siguro mapunta yung Aura sa blue side, baka makita nating ban itong Barats na to. Lagi siyang priority ban, lagi siyang first phase. First phase ban. Oo. So Blue Fire will now consider taking down something like Hilda ngayon or Johead. Siyempre, ayaw nilang ibigay yan sa Aura PH. Kay Raphasia? I think yung Natalia and Selena din ay hindi nila pwedeng ibigay. Ano ang kanilang ibaban ngayon? Magbaban sila ng Roger. Okay. So Natalia and Selena is available. I wonder what Aura PH will give. Blue Fire. Actually, pwede nila i-give up yung Natalia. Kasi mas gugustuhin ko na may Selena ako kaysa Natalia. Kasi kung kukunin ng kaibigan ng kabila yung Natalia, pwede ako mag-Selena. Pwede. Para mas spot out ko yung Natalia. Para din merong mas open ka sa mga potential na strategy. That's the valid way to look at it. I can agree with you, man. Pero tingnan natin, ang Aura PH,
They can also just take out Hilda o kaya Cho or Jawhead nga na sabi natin. Kasi yun yung mga heroes din na Blue Fire are considering to play. Khalid din ay pwedeng iban. Valier instead. Oh, it seems Daming like open. It seems like papasok yung aura dito. Ayaw nila makipagduelo sa isang Valier na tutulak sila. So this is probably a setup ban para sa aura. At ayun na nga. Okay. Ruby pick. Para dito sa Aura PH, it's going to be used by either Kiluash, Renjo, or Greed. Greed is the Selena. Greed Selena. Oo. So Ruby side din sa Kiluash, to. Renjo, Raplesha. Yan. Pwede yan. Farsa for Blue Fire ay hindi magandang kunin. Pero at least kuha sila dito ng Lancelot for Chu. Tingnan mo yung Aura PH, available yung Natalia, available yung Selena. Selena lang kinuha nila. Selena lang kinuha nila, exactly. Ngayon, pwede pa silang mag-Farsa or not. If they do want it, Natalia or Jawhead, actually. Pwede sila mag-Jawhead. Aura. Ang ganda ng kuha dito ng Kufra ng Blue Fire, knowing na wala ng Valier on the lineup. Pero there you go, that's your substitute for the Kufra. Si Benny Cutie. Si Benny Cutie. Nagagamitin ni Kiluash ngayon. Nagagamitin ni Kiluash. Si Bang Bang. Bayad na bayad. Oo. Bayad na bayad si Cho no? Siya lang yung may Bang Bang na dami. Oo, tsaka siya lang tumalikod. Oo nga, no? Sa lahat ng characters. Di kasi gusto niya pakita yung jawline niya. Oo naman. Angle yan, guys. Angle yan Tsaka, syempre, kung magpapa-undercut ka, hindi mo ba ipapakita papakita yung undercut. Undercut. Totoo. Kaya ka nga nagpa-undercut Pero imagine mo sa mundo ni Cho, may undercut na. Oo nga. Parang ng mga ancient kung fu... Kailangan vocals no? Vocals Kasi, ewan ko, napapanood ko lang sa mga TV, vocals. Kasi nga sabi nila, lang yan distraction lang yung buhok. Ang buhok? Ganun ba ang Ganun parang ba? ganun kasi syempre, pag nakikipag-kumpo ka, tapos nasabit yung buhok mo, di ba, edi hassle. Kaya, kung fu, hassle. Tama. Kaya pala. Yun palang, yun palang meaning. Hindi ko kinaya yun. Hindi ko kinaya. Kaya naman. Pero totoo yun. Totoo yun. Naisusulat. Binabati ko lahat ng mga martial artists natin. Oo naman. Kasi kakaibang discipline. Literal na disiplina. Literal. Discipline yan. Okay. Solid po kayo, no? So, kung meron po tayong mga tropang martial artists, comment nyo naman bakit vocals. Oo. Kung sa tingin nyo. Pero feeling ko tama ka nga, Wolf. May ganun mga factor. Parang... Pero bakit si Jet Li? Kaya pala si Jet Li laging straight cut, no? Straight cut. Ganun. Kung hindi, basta never, mahirap pag, mahaba. Usual. Ba't si Jackie Chan? Sakto lang buhok ni Jackie Chan. Sakto lang pala si Jackie, no? Kuya Jackie. May adventure yun Adventure. Baka depende sa Siyempre sa style. Depende sa style. Baka sa Shaolin, dapat vocals. Hindi natin alam. Ayoko nang Ayoko na nga, Ayoko mag-claim ng mga di natin alam. Di namin alam. Huwag kayo ba yung Shaolin, tsaka Kung Fu? Di natin alam. Kasi Shaolin may soccer no? Oo, Shaolin may soccer. yung Shaolin soccer. Nakaalala ko yun. Pero guys, huge respect to our martial artists, no? Ito naman ang pag-uusapan lang kasi masaya lang kami ngayon ni Kuya Wolf sa draft kasi wala na chillax lang Pag masyado pa natin pinainit, masyado nang mainit. Masyado nang mainit. Kalma lang muna tayo sa draft, guys. Ngayon lang muna tayo magkalmahan kasi ang story ng game na to is yung Aura, kapag nanalo sila top 1. Okay? Ang Blue Fire kasi kahit anong mangyari, wala na. Pero kapag nanalo sila ngayon, laban sa Aura PH, i-exit sila ng may swag. Yun. Oo. So, I think ito may Yison Shin pa na available. Baka kunin niya ng Aura. Or Claude. But I'm leaning more towards the Yison Shin. Yison Shin. Ano kaya? Zilong. Ling. Yison Shin. Yun. Kita mo yung sinabi ko. Yison Shin. Ice. Ang daming combo ng Yison Shin dito. Siyempre, pag may nahatak, matic, Mountain Shocker. Pero combo-licious din ang Blue Fire, Kuya Wolf.
Isipin mo, lahat ng skill nila dito, AOE AOE. damage. Yung aura, pwede silang gumawa nung na pag napana, ultihan agad ni Mountain Ni Mountain Chakra. Chakra. Kasi ano yan eh. Ito yan pag tinamaan ka ng pana, ilang segundo yung pana? 3 seconds, Oh. walang mali siya. 3 seconds. Walang mali siya, di Walang ba? mali siya. Ilang bala ang meron si Mountain Chakra? 3. O, so sakto, 3 yun. Sakto. Naisusulat. Huhuli. Shoot lahat nung Mountain Chakra sa banga. Hindi mo na kailangan i-aim eh. Hindi mo na kailangan tignan. Hindi mo na kailangan ng perfect shot selection. Perfect shot selection. Hindi mo na kailangan si Danny Green. Si Danny Green. Kumbaga, kung meron lang ganun, no? Meron lang ganun sa basketball. Pero ito na, Kuya Wolf, nakakatakot to, Si Selena ni Grid, ang The championship the Selena rin yan championship eh. Selena rin yan eh. Pero mas maganda yung mas malakas yung championship Natalia. Ni Grid, no? Grid. Oo. Kaso ito ang meron ka nung Torn Rose. Ang problema sa Torn Rose, alam ng kahit sino, pag nakita nilang nag-Torn Rose, alam nila kung saan ka titigil tsaka kung anong oras. Kasi timing yun eh. Pwede mo set upan. Set upan. Kumbaga, jajabate mo. Tama. Pwede. Magandang ideology. May mga may mga Lancelot na yung ginagawa nila. Pagka Torn Rose, pina-phantom execution na kagad eh. Para matic alis. Matic alis eh. Kasi Delix eh. O kaya Delix. puncture out agad eh. Oo. Pagka Torn Rose eh. Totoo yan. Kasi the thing is, alam mo kung saan na alam mo kasi yung lalandingan eh. Kung saan matatapos yung Thorn Rose. And syempre, mas maganda na safe ka na kagad. Again, at mga top teams po, ang mga malulupit na teams, alam nila kung ano yung gagawin sa mga ganong moments. So, pasan siya mga yan eh. Mga fast thinking din yan. Oo. Mga yan. Pero tignan natin ito na naman ang favorite natin. Sino? Si Tropang Pos. Oo. Ito tinatawag na Mr. Robot. Mr. Na angulo. Oo. Ay, ayan, si Kuya Secret. Hinedbanan na pala ni Kuya Secret. Iba na. Sinuot niya na ang Magic Headband. Magic Headband. Para serious block na siya niyan pag ganyan. Imagine mo nakapos yan pero ang daming pinipindot. Oo. Ganyan kalupit. Pinapractice niya kasi. Sabagay. Ni Kuya Secret ang mga moves. Shadow boxing, parang shadow boxing. Di ba minsan ganun yun pag nakapos? Oo. Pa-practice-practicein mo yung moves Pare, mo. oo. Kung pag pindot-pindot mo, kunyari. Kaso kasi hindi ko lang sure kung, kasi wala naman, di pa tayo nakapag-tournament. Kuya Manjin. So, never pa natin na-experience yung mga ganon. Yung pause sa isang Mobile Legends game. So, hindi ko alam kung pwede sila pumindot-pindot doon. Pero wala namang Oo, wala. Parang wala namang napipindot eh. Oo. Feeling ko talaga So, practice lang. Feeling ko talaga pre-practice. Wala eh. Kasi sabi niya ganito ang moves eh. The moves. May ganon. Kasi kailangan mo yung mga swiping, swipe out. Ako agree ako sa iyo dyan. Oo Kasi naman. napapractice mo yung yung moves. Yung muscle memory. I like Nasa it. muscle memory yun. I like your term. The muscle memory. Muscle memory. Totoo yun, Kuya Wolf. Kasi yun yung mga bagay na masasanay. Sanay na yung mo. Kahit nakapikit ka, yun yung gagawin. Oo, pero tama. wag mong gagawin nakapikit. Totoo. Mailib ka pag may nag-ML nakapikit, no? Oo. Kabisado niya yung galaw nung... Ikaw kasi, nga nag-ML, walang kamay eh. Oo naman. Hindi kasi may mga may mga players like for example chess, kaya nila maglaro nakapikit. Ay, oo. At actually, technique yun para sa kanila. Oo, parang kailangan mo siyang practicein. Ang tinatawag na doon ay blind chess. The blind. The blind technique. Parang naglalaro lang sila sa utak nila. Ito legit, wag nyo akong tawanan. Promise. Totoo yun. Totoo. May nangyari na ganito na panood ko. Nung college ako, nag-interview ako ng varsity. Ganon yung technique nila. May ellipse ka pag nanood sila. Blind chess technique. Blind chess. Nagsasabihin lang sila. Knight to E3. Ganyan. Paano pa kaya pag sa ML no? My God. Paano kaya possible, no? Nakapikit ka? Sa mid. 4 steps sa mid. 5 steps sa mid. Phantom execution out sa mid. Ganda nun. Tingin ko ganun yung content natin, Jin. Oo. BMI in sa turtle pit. Ganda nun, no? Yung call pwede. Hindi ko na kaya. Pero legit, may mga ganun sa chess. Oo. Technique.
mamamangha ka. Kaso bilang viewer, di mo alam yung nangyayari. Kasi sila lang yung nagkakaintindihan. Tama. Pero pili ko kasi itong mga, ang tawag kasi dyan sa ML naman, feeling ko hindi blind. Ano? Hindi sila blind. Yun yung six sense na tinatawag. Six sense. Sense? Oo. Paano yun? Yun yung alam mo lagi na aware ka kung nasan ka. So kapag parang lesson yan na ano. Oo, na-lesson yan sa atin Na-lesson yan ah. Na-lesson sa atin yan. Yan yung kapag yung mapa, hindi ka nakatingin sa mapa, pero alam mo kung nasan ka, basically. may ganun. Develop nyo yan, guys. So, may isasuggest namin sa inyo, maglaro kayo sa mga custom game. Tapos, ilakad nyo lang yung hero nyo, pero sa iba nakatingin. Oo. Yun. Kunwari, nakatingin sa start, di ba? Pupunta kayo sa lane. Oo. Pero instead na sa hero kayo nakalak, tingin ka sa tingin ka sa one TV, lane. tingin ka sa TV. Pwede. Tingin ka sa TV. O tingin ka sa nanay mo, tingin ka sa tatay mo. Gana yun. Gana training yun. Legit. Tapos tingin mo kung nasa na yun. Tapos tingnan mo kung saan ka inabot, di ba? Oo, gana yun. Gana main niya. Bukod sa sixth sense, meron din yung tawag na spider sense. Ano naman yun? Ang spider sense, yun yung kapag sure ka na nasa-sense mo na may kalaban ka doon. Pwede. Yan ang spider sense. May nararamdaman ako dito. May parating. May parating. Spider sense is tingling. Oo nga naman. Spider sense is tingling. Hindi mo alam no? Parang may chance na nandun na pala. Alam mo, hindi mo nakikita yung kalaban mo sa mapa. Oo. Tapos nagpo-farm ka. Tapos na-feel mo, ay naku, parating na sila. Spider sense yun. Spider sense yun. Totoo. Tama naman. O pwede ring Peter Tingles. Pwede rin. Pero iba yun Yun. Sa ano yun Sa pelikula yun Sa pelikula yun. Oh. Alam nyo na yun. Ito na, handa na aura. Ayan na, pumalakpak na si Kiluwas Stretching na. May stretching na si Mr. Anime. At yun, ang lupit nung mataya-taya, mataya-taya. Ano ba tawag sa ganun? Ewan ko. Sa mataya-taya. Hindi naman pompyang yun, di ba? Anong pompyang? Hindi. Yung tawag sa ganun, ano mismo yung tawag sa ganun? Yung nag-huddle kayo, tapos bigla kayong magmamataya-taya, tapos sasabihin nyo, go Onyx, go Aura, ganun. Ano tawag doon? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Tanongin natin ng viewers. Huddle yata. Team cheer? Yung huddle, yung kapag mag-ano kayo magkakasama kayo, nag-huddle kayo, nag-uusap kayo Pero yung cheer, ano yung tawag? Cheer? Cheer, siguro. Team cheer. Pwede. Ang Aura PH ay Aura Fire, di ba? Aura Fire. Aura Fire. Oo nga. Aura Fire. Aura Fire. Iba na yun. Iba ba yun? Sa ibang laro na rin yun. Ibang laro din ba yun? Ano yung sa Blue Fire? Yung... Unleash the Heat. Unleash the Heat. Oo. Sa Onyx, go. Go Onyx! Parang pang ano yung sa Onyx, no? Pang Henshin. Anong Go Onyx! Magtra-transform. Ay, hindi ko kasi nag-Japan ka kasi. Oo, nag-Japan kasi ako So, hindi ko alam yan. Oo, tama. Parang nasa Pokemon no? Tapos, go Onyx! Parang ganun. Onyx! Oo! Ganun. Sakto cute no? Lalo ba si Sanshru? Oo, totoo. So, eto na nag-start na pala yung game. Ang dami namin pinag-usapan ni Wolf. Huwag kayong mag-alala, madadami pa yan dito lang sa Late Night Talks. Late Night with Talks. Manjin and Wolf. Ayan, so, mag-exit lang muna tayo. Kuya Wolf, lamang na ang aura dito ng 200, pero hindi pa naman tapos kasi maaga pa. Relax ka lang. Relax lang. Masyado pa makita mo si Green. Ayun na, Nangaharas lang, tamang haras, tamang poke. Habang itong si Fuzakin, ayan na, doing Fuzakin things. Tinulungan na siya ni Secret. Ay, aray ko, babes, ang galing ng... Grid. Ay, ang ganda ng flame shot pabalik ni Unseen. Natulak, Tulak kabigin. Natulak kabigin. I like the fact na yung Blue Fire ay aggressive. In fact, ito, na-pressure nila enough na 1 minute. Second wave na bago makakapagsimula dito si JP. At nandito lang si Fuzakin. Kasi alam niyan, ang kunad niya, pwede pa yata. Ay, nako, sabi ni Fuzakin, sali ako. Dati nyo akong teammate. Uy, kampi tayo, di ba? Kampi tayo, di ba? Ay! Teammates, what you doing? Sinubukan na actually ni Fuzakin last 10, kaso yung auto-attack, pumunta bigla sa kalaban. Oo. Yung ticket. Yung ticket, yung scotch tape. Yung scotch tape. Oo. Pero meanwhile, nagkakahiwaan. Si Renjo at saka si Secret dito, Nasa hiwa, At speaking of hiwa, nandito na si Chu. Slicing and dicing. Magle-level 5 na.
At nakakuha pa ng crab coin, tapos mayroon pa na Chinghas dito sa bottom lane. Gold. Akin yan. Gold Na mine eh. minion, oo. Sabi niya, sorry, akin yan eh. Men, feeling ko, Blue Fire is real eh. Eh. Ang EI, kaso nadali lang. Easy ka lang, easy ka Di pa lang. pala Kala Masyado ko pang talaga maaga ko. Imagine 2 minutes pa lang, kala mo naman tapos na. Easy ka lang. Alam mo naman kasi, hype tayo. Ay, sa bagay. Kuya Wolf, pero level 4 na si JP dito. Ibig sabihin nito, meron na siyang mountain shakeries. Uy, nice Ay, dodge. Dodgers. Dodge Ay, yun kaso lang. Uy, Dodgerist. Dodgeries. Chicken and bakeries. Si ano dito, si Chu. Sabi ni Chu, Kuya Wolf, Kuya Manjin, sabi niyo, naaabangan yung Tondos. Sabi niya, kung usapang hiwa lang, nako, expert ako dyan. Expert ako sa paghiwa. Ka-1v1 ko nga dyan si ano eh. Si Shider Si Shider Cutie. Cutie sa hiwaan eh. Ang lupit. Oo nga naman. Matalim yan. Matalim din si Kuya Chu eh. No? Pero shout out, binabati ko ulit si Kuya Shider. Tropa niya kasi si Chu. Oo. Mag-drop yan, mag-drop. Oo. Oh, mountain shopper. Oo, naku po. Si Raplesio pala ang show ngayon. Galing ni JP. Nakita mo yung moves ni JP pang YouTube? Yun yung mga next level play eh. Yung bloods niya, imbis na sa isa niya lang tinarget. Sa dalawa. Ni long range niya para dalawa. Ibang klase. Nagawa niya yung single. Double. Technique. Ano, single. Actually, puro single yon. Single. Pero mas maganda lang pag single, double. Lamang na agad ang aura dito. I think yung... Biglang lumamang, no? Yung ginagawa kasi ng Blue Fire. Ako po, wala ka ng takas. Hatak. Huli ka, Bechi. Inabangan. Ako naglabas ng Dolomite si Secret. Easy lang. Easy ka lang, Kuya Manjin. Ay, nako. Nasa Dolomite ang sikreto. Nasa Dolomite, ha? Ay, si Adjin. Kampi yan. Kampi pala. Kampi pala. Masyado tayong mainit eh. Ayun lang. Nako po. Bakit ka nag-teleport agad? From the outside. From the outside, si JP. From the logo. Hinintay niya mag-TP bago. Nako po. Ay! Flickerist! Huli ka, Bechi. Galit na si Raplesio. Grabe naman to si Chu. Ayaw magpataga. Kumbaga pagkasali siya sa mataya-taya, hindi talaga siya matataga. Siya ang ayaw magpataya. Oo. Pero akala natin, Blue Fire magiging agresibo, pero actually, na-outplay sila ng aura. Ganun lang yung nangyayari. Eto na. Dodgerist. Like a Dolomite. Ay, nako! Sumakit dito. Raplesio Polado. Paano execution in? Pasok dito si Chu, pero si JP pre-hit. At ayun na, nilabas na yung Mountain Shakerist. At mukha makapag-double kill pa siya. Pero si Chu, Chukchak! Isa pa! Chukchakin mo. Last hit mo. Ay, hindi nga. Ayun na nga. Kuya Chu, Araw, pana. Walang pana. Ito lang, Kuya Manjin. Ito na. 5, 4. Naku po, nag-turn draws na. 3, diba? Joke lang. Hype lang. Alam na. Easy ka lang. Sapul ang hangin. Easy ka lang. Jabated.com.ph. Grabe, ang ganda sana ng moves ni Chu. Yun yung tipong nagdi-dribble ka sa hangin. Yung feeling mo may iwan mo yung kalaban, pero hindi umabot. Hindi, inano siya ni Kuya. Sabi niya, bata ka pa lang, alamat na ako, sabi ni Green. Ang galing ni Grid doon, dodgeballs. Actually, tama yung decision ni Kuya Chu eh. Kaya talaga patayin yun kung umabot. Kaso hindi umabot. Oo. Sabi ni Kuya Green, nako, kulang ka pa sa math, boy. Oo. Alam mo na. Mag-aral ka muna ng math. Kulang ka pa sa math, imbis na kulang ka pa sa kanin no? Ito na. Ito na. Nagkapalitan. Naku po. Ay, naku po, Zakin. Nakakuha siya dito ng magandang ultimate pero walang nangyaring follow-up. And I think nakalamang na ng momentum ang Aura PH. Parang eto na ata. Limbs, kailangan mag-ingat. Hindi tumama yung pana doon. Siguro siya aggressive pa rin, no? Oo. Grabe din si Grid talaga no? Only arrows. Baloy yan eh. Oo, baloy to hoy eh. Huli ka, Bechin. Nakita mo yun? Sino? Yung pana ni
si Lina, tapos pana ni... Oo, double arrow no? Oo, pana ni Shunshin. Nakakatawa yung ginawa ni Sunshin actually. Para siyang yung, alam mo yung old move sa dating MOBA na pumana ka pero unahan mo yung pana mo. Oo. Ganun niya. Pagkapana niya, nag-dash din siya. Nag-dash na Nauna siya. siya ng konti. Nauna siya ng konti sa pana. Sinubukan niya, kumauna siya. Oo. Ayaw niya talaga patamahin. Ayaw. Ay, nako. Ibang klase. Ito na naman, no? Traceless. Oh, wala. Oh my glove. Ladies and gentlemen, me and Wolf are just having fun, no? Kasi Blue Fire dito, nag-collapse sila after nung 2 minutes nung ating laro. Ang ganda na sana. And parang ang hirap makabalik sa ganitong sitwasyon na, Wolf. Yung yung Red siya, nagpupush lang siya doon sa may top lane against this Khalid. Napakadali. Under the nose of Khalid. In secret, hindi man lang siya pumalag. At kasi wala naman siya palag. Ayun na naman, round 2, nangyari na to yung Deja Vu. Nangyari na kanina yun eh. Tapos, Mountain Shocker. Ay, cooldown. Kila Plesha, and scene nandito. Aabangan lang ni Renju eh, no? Oo. Pagkalapag ng Dolomites. Oo, pagkalapag, abangan Hatak niya, atake niya lang. Kaya pala siguro pinili nila agad yung Ruby. Para sa Khalid. Kasi kaya makipaghiwaan yan eh. Mas lamang sa kung hiwaan lang ang usapan. Lugi sa tasa. Lugi. Kulang pa sa tasa si ano. May pantasa yung lapis. Si Kuya Unseen. Ay, si Kuya Secret. Ito Tara na naman. no, round 3. Oh, grabe. Kasi po sa akin. Umaamba. Stretching. Ayan na. Huli. Ay, kanina ka pa. Sabi ni Puzakin dito, Renjo. Boom! Pinasabog. Habang 5 dito na side ng Blue Pen, nandito na ng Dragon. Nicky Luwas. Si Mr. Anime. Dalawa mawawala dito sa side ng Blue Fire. Pero at least sa wakas, nakakuha pa ng isa ang team nila. Oo. Double arrow setup na naman. Pero si Chu trying to clear waves. Nang ganda ng pagkakakalculate niya doon. Pasans talaga si Kuya Chu, no? Oo. Sarap makanood ng mga ganong Lancelot, eh, no? Yung pagka-torn draws. Dash in, dash out, triple dash, eh. Oy, naku po, ba't ka naglakad ng... Kamuntikan pang ma-stand. May, ano siya, second skill. Sa bagay, may second skill. May siyang crowd control immunity na tinatawag niya natin. Yun ang malupit. Ang lupit. Pana, sticker. Pagkapana, sticker. Alam mo yung nabitin na naman yung pinipindot ni Kuya Grid? Yung tipong... May gusto niya pa siyang pindutin eh. Kukombo pa ako eh. Yun ang freestyle si Lena. Secret, nag-overboard na lang dito ah. Pagalingan pala sila ng hoverboard. Sino mas malupit? Si Secret na isang Khalid o si Yusun Shin? Na isang Yusun Shin. Oo. Tama. Si JP. JP na isang Yusun Shin. Feeling ko, may overboard din ah. mas pipiliin ko ang overboard ni Secret eh. Okay. Paano pag wala sa lupa si Secret? Paano pag halimbawa nasa... Sa tubig, no? Nasa tubig siya. Eh di dapat tunaw yung... Mas makapal lang. Mas mabigat. Mas mabigat. Oo nga, hindi nga pala matutunaw. Nasaan yun? Ito, tinatawag nating freezing the lanes. Freezing the lanes. Para lumabas, no? Ay. Okay. Oh my glove. Total dominance ang pinapakita dito ng Aura PH, guys. As a Blue Fire. Actually, Aura PH, they're just waiting for the Lord lang pala, Kuya Wolf. Sosoloy na nga dito ni JP. Kasi kaya na niya eh. Oo. Meron din siyang, wala pala siyang ultimate, cooldown pala. Pero pag sakali na magkaroon, yun na, pwede niyang gamitin pang scout. Pero hindi na kinailangan dahil napag-push pa ang Aura PH sa may bottom lane along with the Lord na sinolo ni JP. Oo. At mukhang magiging sakripisyo na lang si Puz. Nako po. Si Puz dito. Alam mo yan, si Puzakin. Nako po. Skill. Si Puzakin at saka si Renjot, naging teammates ko rin yan eh. Saan? Beer pong. Talaga? Kailan? Oo, basta nung nakaraan na yun. Talaga? Oo, ganyan kadikit yung dalawang yan. Sila ang beer pong duo. Beer pong gods. Oo. Nagbi-beer pong ka pala kayo, Manjay. Hindi, isang beses lang. Napilitan lang. Oo. Pampakompleto, no? Kailangan tatlo eh. Kailangan tatlo kasi. Trio yun eh. Yun ang nangyari. Kaso, ngayon, nagkita na sila sa MPL eh. Mukhang tumagilid talaga vapor ni Kuya Puzakin. Sinubukan nila lahat eh. Hindi na Kuya Secret eh. Kaso, lahat ng gawin nila, yung pang-outplay. Yun yung overturn? Naku po. Yung pang-outplay, nasa Aura. Lord top lane, tapos may konti po siya baba. Skilluwash zoning out the members. Hiwa-hiwalay na yung Blue Fire. Naku po, nag-disperse sila. Naku po, ang pagkakamali. Ay, ang ganda ng combo. Dalawa hindi naman. Pero, bitten yung damage. Kuya Wolf. At sobrang saya ng Aura PH dito dahil nahiwa-hiwalay nila yung mga members ng Blue Fire.
kahit maganda initiation, ang tagal ng follow-up at nulang sila ng damage eventually. Yep, P-Ballers as Limbs is now running low. Ayun na nga, concussive blast para dito kay Raplesha. Pero si Kiluwa, sinatake na lang niya yung base kanina. Nakapatay na ng isa, wala pa rin pala. Tapos na. Aura PH. No sweat. No sweat. Nagsimula sa magandang control nila sa laban. I mean, obviously, okay naman yung performance ni Chu on this Lancelot, but during the mid-game, nung nanalo sa isang clash, yung hinabol nga naman ng side ng Blue Fire, ang Aura PH, particularly yung play kay Greed, doon na unti-unting nangyari yung side ng Blue Fire. At pinatunayan lang na Aura na sa game number 1, mas malakas ang apoy nila. Mas malakas ang apoy nila, at least for game number 1. So they're 1 win away from taking back the top spot. Correct. If I'm not mistaken, 3 points ang lamang sa kanila ng Exe. Yeah. So, kapag nanalo sila ng 3, magiging 24 din sila. Pero I think dahil sa head-to-head nila ng Exe, sila yung nanalo, sila magiging una. Yeah, sila yung eventually magiging plus mas mataas ng ranking. Oh well, Wolf, natapos na ang ating laro. And ang dami na natin na pag-usapan. Pasa muna natin sa isa nating kaibigan na for sure marami ding ikikwento sa atin about that game. Rob Luna, ikaw naman, pare Koy. Yes, maraming salamat sa ating mga casters for that specific game na yon. Is kung makikita naman natin, no? Blue Fire, may suntok talaga sila, specifically on the early game. Makikita natin doon on how Fuzaken is trying to invade. To be honest, na-halt niya yung progression doon ni JP, getting the orange buff and even getting an first kill doon sa gitna si Chu and as well si Unseen with the Kagura. But saan nga ba? Saan nga ba nagkamali dito ang Blue Fire or bakit paano unti-unting mapunta sa favor ng Aura PH? Let's go ahead and check of course. First, this item build dito. So basically, makikita natin dito, Secret of course, building of course, the Deadly Blade just to counter the Ruby itself. Actually, lamang si Secret in the early stages of the game. Yun nga lang is yung rotation na ginawa dito ni Greed. Greed is actually the X factor dito mga kaibigan. Just like the same what we've seen kanina on the Omega PH game. Sobrang ramdam na ramdam mo dito yung Selena all throughout the rotation dito going into Blue Fire. But something you would want to note as well dito sa itemization the Greed is of course going into full damage. Calamity Reaper. Kanina I was thinking baka go ba siya for a Thunderbelt, but he's actually going for the Calamity Reaper onto the Clock of Destiny. So pure damage coming from the Selena. But also look at this. Raf Lisha building the Antikiras agad-agad dito to counter the physical damage na manggagaling from Blue Fire. All throughout the match is hindi makapag-penetrate dito ang Blue Fire in terms of damage. The only damage that they have going into mid-game to late game was actually Chu on the Lancelot. But hindi niya nabuo dito. You could see here clearly, mga kaibigan, kay Chu na pinilit niya na rin itong buuin agad yung kanyang endless battle but with no accord, hindi niya to na nabuo. We could actually go on post-game stats dito, both of the teams. Pwede nating makita, okay? So how did actually Aura PH, paano nila nilamangan? Look at this. Look at the damage absorption dito. Talagang sumasabay, of course, dito Renzo on the side lane against Secret kanina, pero hindi rin siya natutuluyan. Kumbaga, nagsusuntukan lang sila doon pero wala talagang tumutumba. Go ahead for JP dito. Sobrang uncontested niya from start to finish. Yes, na-halt ng Blue Fire nung first like 3 minutes of the game. Medyo nagugulo siya ni Fujaken pero after that, hindi na nasundan. Kumbaga, rotation-wise, Unseen and as well with Chu, they're just going on farming and not really converting everything on the rotation onto the objectives like getting turrets or at least accomplishing something. So, kumbaga, naging reactive na sila from that position. And kung iisipin nyo, Aura PH is the one talaga na nagsiset talaga ng tempo the whole game dito laban sa Blue Fire. So, what can actually Blue Fire do from this position, mga kaibigan? Let's go ahead first and check the smart highlights of that match.
Here, so makikita nyo yan guys. Saka isa pa pala, kung makikita mo dito, Renzo, very intelligent plays niya. Hinihintay niya na mag-ultimate dito si Secret and that's the time niya gagamitin yung kanyang ultimate kasi saktong-sakto yon na pagbagsak doon sa kanyang sa Desert Tornado or actually the ulti coming from the Khalid is makukuha niya agad. Look at that. And this is the outplay na nagawa dito ni Grid. I think the caster did made a call na tama naman. That was a very aggressive move coming from Chu. He could be able to pull it off pero talagang sadyang bitin lang talaga yung Thorn Rose going doon sa Selena at naka-comeback kill pa doon ang Aura PH. Honestly, from that position, unti-unti nang nag-snowball dito ang Aura PH going against Blue Fire. And we could somehow see kung paano nag-unfold ito. Tuloy-tuloy na guys. This is also a game, kung mapapansin nyo sa mga Selena games natin na nagkakaroon talaga ng impact during the early to mid game is that yung mga tore talagang secured. Kumbaga vision-wise, rotation-wise, whenever you have a Selena, medyo pag maganda yung early game mo, talagang nakikarry throughout niya yung buong team. Now, look at the smart MVP of the game natin, none other than JP with a 717 KDA. Not really surprised in terms of how this is one of the types of the carry na makikita nyo dito on the MPL. Not only aggressive, ito, kumbaga, consistency, I would go definitely for JP. He knows when to go in, he knows when to go out, he knows when to farm. All throughout, makikita mo, that's gonna be a perfect, this is one of the most perfect, I think, or at least, perfect na mga carry natin na makikita on the MPL and how he actually goes towards sa mga kalaban. Kung paano niya mismo paparamdam sa'yo. May makikita kayo doon, he actually got a kill. Yung parang medyo na-debate nila, yung nag-teleport doon si Secret at nag-mountain shocker pa si JP, not knowingly na nakapatay niya pa doon yung Khalid. Now, going back mga kaibigan, paano nga kaya ang magiging atake? To be honest with you, on terms of drafting, I think Blue Fire had a very good draft. It's just that executing everything for the side of their team, doon sila nagkakaroon ng konting laps. They had it on the early game. They just don't know how to move towards the mid game and the late game. Probably, we could give away sa mga sumusuporta, of course, for Aura PH. Make sure to scan the QR code to show your support for Aura. And of course, meron din tayo for Blue Fire. That's the QR code for the Blue Fire. And of course, mga kaibigan, yung susunod natin na match, gonna be probably the final na match for Blue Fire here on the MPL Season 6 regular season. At before anything goes, bigyan muna natin yung ating mga kaibigan dyan na mga nanonood. Giveaway code. Make sure to save this code. Pag hindi pa kayo ready, screenshot nyo muna. And saka nyo gawin siya mamaya para mas mabilis nyong matype to. Or rather, kung nandun din kayo sa mga desktop nyo, itype nyo na lang agad ng mas mabilis. And another code, a bonus giveaway para sa inyo, mga kaibigan. Ayan. Sobrang generous, of course, Mobile Legends just giving you this in-game items that you could use during your games. And of course, another one, to join the mythical raffle draw, make sure to scan that QR code para mas mabilis, or rather, type mo na lang yung bit.ly/mrd-po. Wow. Guys, this is just the first match. Aura PH dito, like what the caster said, they need to close this on a 2-0 fashion. Bakit, kamo? Kasi they will be tied in terms of points with execration. Kung mapunta man tayo sa sitwasyon hanggang matapos bukas, because both of the teams, execration and as well with Aura PH, parehas sila into head-to-head, mas aangat doon ang Aura. Pero syempre, we'll see kung hahayaan yan ng Blue Fire. Mga casters, tingin nyo ba magfo-force ang Blue Fire ng Game 3? Pwede. Kasi actually, mas maganda yung balita para sa kanila. Dahil kung hindi, talagang babay na. Mukhang ito na ba ang ending, ang endgame para sa Blue Fire talaga. O kaya-kaya ng Aura pa rin sila 10 ang top 1 seed. Actually, pwedeng maging mission na nga yun ng Blue Fire. Wag na lang nila hayaan Paabutin, yung Aura umabot doon sa top seed. Or at least, pakitaan natin ng mga viewers ng isang magandang laban to end this season. Ito na ang potentially last game ng Blue Fire na makikita natin. Ang BNK Blue Fire, potentially, this is their last professional game na magkakasama together sa team. So, honestly, if you're Blue Fire,
pakita mo na. Eto na yun. Ipakita mo na lahat ng tinatagong knowledge mo sa Mobile Legends. Ilabas mo na dito. Ilalabas na nila si Akai, feeling ko eh. Labas na si Akai. Si Fuzakin, mag-rock ka na, please. Mag-rock ka na, no? Ito na yun eh. Ito na yun. Oo, parang it's do or die eh. It's all in. All in eh. All in 2016. All in. Wala na. Wala nang Kailangan mo choice. nang ilabas lahat ngayon, men. Wala ka nang kailangan itago pa. Kaso ang hirap, men. Yung feeling ko binigay ng Blue Fire lahat ng mga kaya nila ng game number 1 eh. Kasi tinatry talaga nila mag-make ng play. Tinatry talaga nilang pumitas. Then again, na-outplay sila eh. Yun yung story, hindi out-rotate. Kasi ganda ng rotation nila eh. Anong nangyari talaga? Parang outclassed. Kada try nila, may move lagi yung aura eh. Yeah, I feel that that's the term that I can use definitely dito sa laban na to. Na-outclass din ng Aura PH. Kasi alam ng Aura PH yung tamang response sa bawat ginagawa ng Blue Fire. Parang sabihin na natin merong plano agad yung Aura PH, pero meron din parang steps muna bago mo maabot yung plano na yun. And yung steps ng Blue Fire, alam ng Aura PH na ay ganito yung mangyari, ganito yung sequence niyan. So, na-contra agad nila, na-block agad nila yung mga potential na pwedeng gawin ng Blue Fire. Gusto ko yung sinabi mo dyan, Wolf, no? Parang na-foresee na nila na ganito yung gagawin ng Kagura. Probably kaya rin nga siguro nila binigay yun. Naubos din yung mga supports dito actually on this game. And yeah, I think that Aura PH, they're hungry pa rin na makuha yung top seed. Kasi, mind you, Wolf, kapag sila ang nag-third or nag-second, I mean, pag sila ay nag-second, potentially, pwede nila agad makalaban ay Onyx PH sa round 1. Yeah. So, ang problema kasi sa side ng, ganun, di ba? Sa idea nga ng Aura PH is, gusto ba talaga nila makalaban ang team na Aura PH or Signal? Diba? Parang yun yung choice eh. Will they want to fight against Onyx PH or Signal Ultra in their first playoff match? Yeah. Siyempre, kung ikaw ay natural, kung ikaw ay normal na competitor, kumbaga typical, ang sasabihin mo, ay sige, yung Signal kasi sila yung mas mababa yung points, diba? So, technically speaking, mas kaya silang talunin. Ayaw mo naman mag-first round exit. Pero kasi, ang tunay na championship mindset, ito kasi yung championship mindset. Ito yung the Mamba mentality. Basta, ito yun, the strive for greatness mentality. Ito yun. Kahit sino ang itapat mo sa amin, dahil gusto namin mag-champion, no matter what happens, kahit ano pa yung order niya, jumbolin mo pa yan, kailangan mo pa rin naman talunin eh. So, it wouldn't matter in the end. But, of course, mas maganda rin na mas tumatagal ka kasi, imagine this, kung round 2 nila mamimit, yung Onyx PH instead of the round 1, mas prepared sila. Kasi yung Onyx PH for sure magpapakita ng kung ano man yan sa first round. Totoo. So, kapag nangyari nga yan, actually, maglalaban, fresh ang laban ng Onyx at Aura. Parang ganon. Oo. So, kasi sa final match ng regular season ng MPL, Aura at Onyx po ang maglalaban. This Sunday na yan. So, kung mangyari man nga na sila yung magtapat, 1 week prep lang kaagad sila sa recently lang nilang nakatapat. So talagang it's going to be a hard game for Aura and Onyx kung sila ang mauuna. So talagang fight ang Aura dito to get the 3 points na gusto nila. And we shall see dahil Blue Fire now banning Barats again. And syempre, kasama na dyan ang Cho. I wanna say, yung Aura PH, 100% sure ako na i-Khalid first pick to. Kung hindi siya i-ban ng Blue Fire. Khalid na to, men, promise. Kay kay Kiluwas. Sila yung nag-ban ng Ruby. I think yung idea nila is the Khalid is countered by Ruby. So, ikukunin nila yung Khalid. O kaya Yuzong? Pag hindi to Khalid, promise, 20 push-ups. Sige. Sige. 20 20 push-ups. O, sige. Ina-live yan sa TikTok live. Libre mo na lang ako. Hindi. Huwag yun. Sige. Dapat, bawal tayo ng... Push-ups na lang. Push-ups na lang. O, sige. Sinasabi sa'yo, Khalid yan. Sige. Live ko pa sa TikTok live. Naririnig to ng viewers. Ngayon. Abangan nyo na yung TikTok ko ngayon ha. Guys Khalid. Sabi ni Kuya Wolf. Ako Johed. O, diba? Esmeralda. Sabi ko na nga ba, Esmeralda eh. So, 20 push-ups. 20 push-ups. Okay. Wala. Esmeralda, 20 push-ups ka, Kuya Wolf. Nagkamali tayo ng Nostra. Iba pala yung inisip ng oras. Siyempre, available yung Esme. Bakit mo nga naman kukunin? Hindi kukunin, di ba? Tama. One of the strongest heroes right now. Kapag, alimbawa,
pwede mo kasing ipunta yan sa XP lane o sa gold lane. Ang daming options ng Esmeralda. Parang ano na nga yung Esmeralda ngayon no? Parang core flex. Oo, kasi... pwede rin maging mid Parang ano siya ang dami niyang sagot sa kahit sinong katapat niya. And siya yung naka-trump kay Uranus. Ngayon, yung aura, biglang Roger Selena kasi nga yung Blue Fire na-tempt sila, ay, available yung Tamos at yung Khalid, kunin natin parehas. Doon sila nangyari. Again, quick sand guard means na automatic na tatargetin siya ng pana. Oo nga. At syempre, burst from both of these heroes ay maganda against sa Tams. Baka nga baka kasi may consider na yung what do you call this? The Durans. Agad. Oo. So, Jawhead para sa Blue Fire. So, sila nag-Jawhead dito. Actually, I like the Jawhead. Kaso parang prepared ang Aura PH dito sa Tams Khalid. Kagaya nga ng sinabi mo, Wolf. Na kahit ang bilis mag-pick ng Blue Fire, yung Aura nag-pick agad ng mabilis din So, they don't care about the side lanes right now. I think they're focusing now on how will they control the jungle area. Magbabad ka ba ngayon ng Kagura? I think yes. Natalia na lang. Siyempre, isa sa heroes na ayaw mo rin naman din makuha. I think, you know what, may argument na kapag nag-Esmeralda ka, kailangan mo mag-ban ng Natalia sa second phase. Kasi sa early stage, level 1 to level 4, ang lakas na pressure ni Natalia sa side lanes. And Esmeralda can start kasi may silence, may burst, na ayaw na makalaban ng isang Esmeralda. At pwede ka pang ma-execute. Natural execute carrier ang isang Natalia. So, we shall see dahil ang Team Blue Fire dito just... okay, Chang'o instead of the Kagura. I think it's a better choice ngayon, lalo na Esmeralda ang kalaban mo. So, Aura PH, anong hinihintay natin dito, Wolf? Tank! Kufra, perhaps, or... I think Kufra na yung... laban na pala yung Kufra. Walang back siya. Akai? Akai, pwede. Akai Farsa? Akai Farsa? Or wala na rin Hilda Oo, Farsa. Yuzong is not available. Yicho. Sorry, may Cho na pa. Atlas? Kaso parang ayaw na ng Aura ng Atlas no? Well, interesting. Ano nga ba mga choice dito na side lane? Since naban na rin ng Ruby. Diggy. Go Gatot Kacha para sa Aura with the Atlas. Diggy. Hylos. Okay. Si Anje. So, technically speaking for Aura PH, no fighter setup. Ngayon ako makakita ito. No fighter setup. So, side lane ka na Angela, tapos side lane Esmeralda. Lot of magic damage. Ngayon, Blue Fire, they will go Hellcurt. Kasi alam nila, puro skill-based ang Aura PH. Pwede, ang ganda talagang normal attacker lang nila, si JP. Si JP lang, hyper carry Roger all the way. Roger all the way to kay Wolf. I think that's the plan. That's the plan. And I think the Hylos and the Roger is a dangerous combination. Sobrang taas ng single target, easy kill, taas ng burst. May kasama ka pang Angela, so ang taas ngayon ng mobility ng Aura. Kailangan ma-shoot agad ng Blue Fire dito lahat ng mga skills nila. Dahil kung hindi, pag hindi nila na-burst itong Aura PH, pwedeng sila ay mabaliktad. What I want to also commend here mula sa side ng Blue Fire ay naubusan nila technically speaking yung Blue Fire. I mean, syempre hindi mo mauubusan ng hero at all ang Aura PH. But at least yung Blue Fire, na-force nila yung Aura na kumuha nitong awkward pick na may Angela nga sila on the silence. We don't know if it's really awkward. Malay natin, praktisado to ng Blue Fire. Siguro ang nakakatakot lang is wala sila talagang no actual na fighter na pwedeng set up. Late game. Tsaka late game, di ba? I agree. Kung isipin ang lambot ng lineup dito ng Aura PH, kung sabayang bigkas, kung biglaan, di ba? Yeah. Kung nagkaroon ng bagsakan, ng biglaan, makakanta yun, pero matutunaw nila yung Aura PH. Kung magkakaroon talaga nun, Kuya Wolf, I think bad news yon for Aura PH. Laila Blue Fire, given with their skills, they can totally burst them down. Exactly. Ng isang mabilis, no? So, makikita natin yan dahil again, this Roger pick is just doing wonders right now para sa mga teams na marunong laruin yung hero na yan. Lalo na't kapag nakuha niyan yung, ang lava, and mukhang i-reset muna ngayon ni na Secret as Rafflesia falling low,
Pops the second skill. Secret! Gigil. Gigil si Secret. I think it's okay. Pero still, worth it ba yung ganong dive, Kuya Wolf? At level 1, I think it's okay. Kasi wala ka rin naman binigyan ng gold doon. Unless, yun nga, mayroong malapit doon sa time na yun yung lugi. So this time though, yung kung Tank Khalid ang namatay ng ganon, sulit din. Kaso it feels like Secret is a core. So kailangan bumawi lang ni Secret when it comes to the farm. Kung may natirang minions doon sa babalikan niya ng lane, yun, pwede mo rin sabihin na sulit. Oo, sulit yun. Kasi at least napigilan mo yung rotation ng Aura PH din. Pero speaking of rotation, Fuzaken popping the ejector shield. Nandito pa si Secret with the sandwalk. So, this time, nakuha niya yung high loss, pero hindi siya namatay. Makapag-push dito ang Aura. My bottom lane. Daming gold nito. Daming gold. Kaching, kaching, kaching. At si Roger, napansin pa na pwede si Lims na hatak, pero may killing spree. Nag-pop yung killing spree. Akala ni Lims, mapapatay niya pa si JP. Dito si Fuzaken. Naku po, nag-level 4 yun na. Hindi enough yung ano kanina, no, yung Vengeance. Ang ganda nung tiniming nila yung pwestuhan, yung pag-juggle. Bago mag-ejector, lumapit na si Kiluwash, kaya siya yung na-ejector. Pabalik. Ang lupit. Aura PH with that play, giving them a little bit of a chance to get back to this lead na meron ng Blue Fire. Kasi kung titignan mo naman dito, Wolf, ang carry matchups natin, I think si JP pa rin ang nangunguna dahil sa isang kill na meron siya. Pero still, like what you've said, pagbiglaan ang laban, dapat gawin na ngayon ng Blue Fire yan. Biglain ang Aura. Nasa biglaan nito. Tingnan natin kung gaano ka talas. Etong si Chu on the Hellcurt, obviously with the deadly poison stingers. Yung teamfight potential dito ng Blue Fire is nakatakot in a way dahil meron nga naman silang anti-vision. Tapos may meteor shower sila. So if they play their cards right, kaya nila makipaglaban dito, makipagbakbakan sa Aura. Parang ganyan, pero boy pa rin si Reflexia dito with, of course, the heal of the Revitalize. And JP, nakita mo kung gaano ka-scary yung wolf na nasa loob ng Glorious Pathway. Oo nga eh. Oo. Glorious Wolf. Oh, no, that was a flicker. And now, alam na ng Aura na walang flicker dito si Secret. Can he survive this? Doesn't have the Raging Sandstorm to get away. The arrow will connect. Habang si Reflexia dito ay namumula na din. Nandito na si Fuzaken. At ngayon, mahuli niya ba dito si JP? Wala. Si Reflexia lang nawala. Pero Team Blue Fire will actually get one kill, but that is a support. And they're trying to get those pickoffs in Blue Fire. Tama naman ang ideology. I just don't like na yung course, yung kanilang ipinapalit. For this, I think Secret, masyado siyang nanggigigil. Tama naman yung idea. Gusto niya makakuha ng kill at tulungan yung kanyang core. Pero medyo mag-iingat na siya in the next few minutes, I'd say. I think kailangan niya na talaga kasi sa ganitong sitwasyon lagi, 5 minutes, biglang umaarangkada yung Aura PH. Yes, I think Blue Fire that they're leading the early game, but the problem here is with the experience na meron ng Aura kapag mga after 5 minutes, ano na ang mangyayari. Yeah. So ngayon, ang makikita natin yung Aura, nararamdaman nila, hindi pa na nararamdaman, kita kasi nila kung kailan sila lugi at hindi. Ngayon, at na-observe nila, kailangan nila gumawa ng play. And I think the play is to collapse dun sa top lane kay Secret na naman. Pana, yun na. Goodbye. Preno-tractor yung Pana eh. Pinadaan dun sa mga bush. Pinadaan sa mga bush, calculated na calculated. Nagkakagulatan. Swak na swak eh. Swak sa net eh. Hindi man ni ringless. Yun yung ringless. Nothing but the net. Para dito kay Greed. And that is another kill for Aura. And like what you've said, Wolf, yun yung main plan. Alam natin na lulugi tayo. Let's try to make something na hindi sila aware, and then doon biglain natin. With that, lamang na yung Aura sa gold. So ganito yung gagawin niyo dyan guys sa yung mapa match. Sabihin niyo, gawa tayo ng play. Kapag ganyan nakita niyo na lugi kayo, hanap kayo ng vulnerable na part ng kalaban niyo. Tapos yun, make a play. Speaking of make a play, wala mangyayaring play dito sa gitna dahil bumalik ulit yung laro sa pagiging tabla. Pero still, yung Blue Fire dito, hindi rin sila nagre-rest ng play na gusto sana nilang gawin.
seems like Turtle ang next target. Raging Sandstorm, Gaman Jean. Oo nga, there we go. Nagpagabi na dito si Chu. Sino ang target nila? Si Raprisha. Okay, nakakuha dito yung Chango ng kill, pero nakuha pa rin ni JP yung Turtle. At si JP ngayon ang matitira. Secret, kalahati na rin ang buhay niya. Greed, Pulado, Limbs nandito. Pero sino? Kiluwas mula sa gilid. Inatake lang yun dito, Wanderer. At ngayon, si Limbs ay in trouble. Here you go. Unseen, tatamaan para hindi. Pumapalag na lang sila dito pero walang namatay sa Aura PH. Yung Rogela, ang siguro tawag natin sa combination, but nevertheless, Rogela. ang ganda nung aggressiveness na nagagawa ni JP. Even better yung retribution niya. Oo. Sobrang attentive ni JP Kanina. doon sa laban na yun na habang nakikipag-clash siya, imagine, habang nakikipag-clash, nagawa pa niya mag-retribution to take down that turtle. So, nakuha niya yung turtle buff. May extra shield siya because of that. So, mas matapang siya eventually dun sa laban. This is JP na sobrang backed up nitong Angela kaya napakatapang sa mga laban. At ayaw niya talagang gumaliwa. Pero ayun, sino yung na-silence dito? Si JP. Pero ayun na nga yung Rogera. Na naman, hindi na naman sila nakaalis. At yung Glorious Pathway, na slow silang lahat. Tunaw ang mga buhay. Iba na tunawi. Limbs. Nako, wala nang makikitang tanawin. Dahil Team Blue Fire, they tried their best. But I guess their best wasn't good enough para sa clash na yon. Na slow sila lahat ng Glorious Pathway. At bukod doon, talagang nag-commit sila kay JP kaso tinunaw na nga sila. Tunawi. Tunawi eh. Tsaka na-counter nice goal dodge na naman. At yun, no? syempre, takedown turret tapos tsaka ka lumaban. Oh no. Team Aura PH, again, like what you've said, Wolf, this is a total outclass. Again, the problem here is Blue Fire, they know what to do at the early stages, pero after 5 minutes, ano na yung transition ninyo? And this is where you say Aura PH is really confident of putting and using yung kanilang 6-man sa certain situations. Would you imagine si KLVJ na maglalaro ng Angela side lane? Siguro oo. Pero si Renjo, yung kanyang unselfish play. Oo. Kasi this time ngayon, nakafocus ng lahat ng farm kay JP. At yung Puppets on the string, tumatama kay Limbs dito. Nandito na rin, Raging Sandstorm in Secret. Pero may ma-ejector doon. Sino yun? Si Raplesha na naman. At si Secret, mag-flicker out siya. Meteor Shower coming in. Boom! Bang! Para kay Greed. At double kill na siya. Slam dunk pa para kay Kiluwash. Ha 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 ha! Napatawa na lang sila. Ibigay mo na. 11-5. Tatlong sunod-sunod na pag-kill para dito kay Greed. At feeling confident na naman si Greed. 3-0-4 for this Selena. Nakita nila si Secret. Ang tanong, go ba nila? Pinush na lang yung Torre, tapos tsaka na lang lalaban. Ganun naman din talaga yung tamang gawain dito ng Aura PH. Hindi sila naaakit ng mga heroes na, alam mo yun, ina-attract sila under turrets. And we can see in the Gillette instant replay kung paano din nag-juggle yung Aura PH sa may bottom. JP, ginagamit niya yung mga invulnerability frames nitong Roger to his advantage para mag-commit din yung Blue Fire. Tapos, si Greed na yung uubos sa kanila sa dulo. I think Blue Fire have the upper hand doon sa bottom lane. But then again, yung juggle na sinasabi mo nga nitong Aura PH, ginagamit yung dodge, yung Torre damage, nalilito. Yep. Saka may invulnerability frame, yung Roger no? Ibig sabihin ng invulnerability frame, guys, ito yung mga times na merong mga millisecond or may mga certain frames nga na hindi ka tatamaan ng kahit anong skill. Bukod Bukod pa yun sa dodge mechanic, diba? Exactly. Oo. So yung sa part dito ni Roger, yun yung kapag tumatalon siya, diba? Meron siya nung, para siyang mala-ninjang werewolf. Oo. Na kumakain ng bala. Kumakain ng bala yan. Oo. Tandaan yan. Ninja, kumakain ng bala. Magaling sumayaw. Parang John Travolta. Ganon yung ginagawa ngayon dito ni KLBJ. Kasi nakikipag-in-out lang siya kay Nacho eh. And ang nagiging dilemma dito, si Chu hindi makalapit. Even though walang death si Chu, hindi siya makapwesto eh. Grabe na itong ating Roger. Bilis no? Oo, ayun no. Melee rock eh. Melee rock. Kumbaga, Berserker barrage eh. Oo. Pero papasok Secret dito with the Raging Sandstorm pero napakaganda ng retribution. The crits are real. And yun na. Fake lang pala yung Glorious Pathway na yun dahil ang unang atakin si Puzaken. Welcome to the club. Welcome back.
Limbs, tinamaan pa na pana dito. And I think that's it. Nagpagabi si Chu dito. Triple kill Everybody, rock your body. Shut down. Masyadong malalim para dito sa Aura, but it's okay dahil nakuha nila lahat ng gusto nila doon. Isa na lang, si Unseen nandyan. Meteor Shower is available. Pwede niya siguro gamitin pang depensa kaso i-expose niya rin yung sarili niya. This might be an inhibitor. Kaso nandito na rin si Khalid. Kaya ba nilang depensahan? Kaya yan, Kuya Wolf. Khalid yan eh. Kaso ang problem kasi dito, nawala si JP. Masyadong naging malalim doon sa bandang top lane. That's why madidelay ang push ngayon ng Aura PH. Hindi nga lang din makakalabas. Basta-basta ang Blue Fire. Yung Aura, pwede sila mag-clear ng waves tapos kuha din ng jungle habang hinihintay si JP na parating na dito sa gitna. Makikita natin as JP just running. Pero ayun na. Nako, huli ata si Kiluwas. Pero buhay. Nako, men, ang puti ni Kiluwas dito. Gluta. Oh no, the Gluta is real. Laban si Chupulado natin. Masya Abyssal Trap and there you go. The Deadly Poison Stinger will be late. Ang ganda dito ng ejector habang mag-isa na lang. Si Fuzaken, the crits are real. Secret, makakuha pa siya ng isang kill. Pero still, Blue Fire, nakapagdepensa sila dito, Wolf. Pero, men, I think ang hirap na nito kasi si Kiluwas, besides JP, hindi na rin mapatay, oh. Sobrang tapang na rin ni Kiluwas at this moment. 12 minutes into this game, dahil sa sobrang lamang ng Aura PH, hindi sila makakuha ng enough damage para mapatumba dito si Kiluwas. Habang si JP, nagla-lifesteal na lang. Kasi mababa yung HP niya kanina. Tapos kaya, nagja-jungle siya. Oo. Tinatry niyang makuha tong orange buff at napakadali niyang makuha yun with that retribution. Is Aura PH gonna wait for the Lord now, Wolf? Pwedeng-pwede naman. Parang wala naman din pumipigil sa kanila dyan. May Queen Swings na ngayon si Roger, so baka maging confident bigla ang Aura na lumaban. Siguro i-shove nila yung mga waves sa bottom, i-clear yan. Tapos tsaka sila lalaban. Namamatay kasi si JP dahil kay Secret eh. Kaso, ang hirap na nito. Kailangan ni Chu ng magandang pasok talaga. Kung wala, Olats. Feeling ko na nila eh. Yun o kagaya niya no. Kaso di nila kita. Hindi nila din kita. Sila pa yata yung masaspatan dito. Ay no. Ay, si Chu pa yung tinamaan. Oh my. Naku po, Grid! The fakes! The fakes, ladies and gentlemen. Naku po. Ay! Nakatasat yun na. Katapusan yun na. Oo nga, tignan natin. Secret now, running for his life. And ladies and gentlemen, those arrows na laging pinapadala ni Grid sa kalaban. Sakit. Napakahirap, ladies and gentlemen. Krinitan namin. Krinitan, pinagpakilala. Yung kaibigan nating si Krinitan and mukhang tapos na ang laban. Tapos na ang Aura PH will be your victors and they will get 3 points. So long. Titi Aten for now para sa Team Blue Fire. It's the end of the road. But you saw Aura PH sila ang nanalo sa ating laban playing with fire. Aura PH. Sila na nga ang magtatap sa kanilang groups. Hindi pa tapos ang laban para sa Aura PH, definitely. But it's the end of the road para sa Blue Fire. Let us all actually respect the run na pinakita ng Blue Fire, pati na rin ng BSB sa kanilang malupit na pinakita ngayong mpl-ph Season 6. Unfortunately, that has been the last game nila. Para sa kanila this season. Congratulations sa Aura PH and props to BSB and Blue Fire. Maraming salamat sa pag-show up at sa pag-represent ng mga teams ninyo this MPL. And again, thank you to their fans as mga well. Fans, mga sumuport na rin. Sumuporta sa kanila up until the end. Ganun talaga. You win some, you lose some. And this is not the end of the road anyways. I mean, sa MPL Season 6, oo, pero sa professional career ng mga players na to, hindi pa ito ang katapusan. Meron pang mga ways para bumalik sa MPL. And I'm sure na makikita ulit natin yung Blue Fire na yun, yung gutom na yun mula dito sa teams na hindi na nga makakasama sa playoffs. So, still GG's to all of them. GG's to all of them and huge respect once again. So, ang nangyayari na lang ngayon ay ang labanan ng mga groupings ng Group B and ng Group A. So, ipasa na natin sa kaibigan nating walang iba, kung hindi, si Rob Luna.
Thank you so much, casters. And of course, isang karangalan na makasama natin dito ang team ng Blue Fire, the rest of the team from Fusaken and all throughout Limbs, Chu, I'm not gonna mention everyone. Pero yeah, this is gonna be the end of their road here on MPL Season 6. And hopefully, we could still see them on the future MPLs dito on the Philippines. But of course, ang pinaka-main story of this series is that Aura PH getting 2-0, meaning to say, they are already tied for execration. But first, tignan muna natin dito ang mga itemization dito, most specifically on our PH. Look at there, everyone's sims is actually working still. Greed here is the one who's actually making the tempo for the whole team of Aura PH. Everything falls, it's almost the same what happened on game number 1. Though, Blue Fire dito, mga kaibigan, they have a better early game compared that they had on game number 1. But look at the itemization dito. This is Chu. He has a BOD, Raptor Machete, and going towards endless battle. So makikita mo dito, somehow, Chu is farm, but he actually doesn't have a single kill. The reason is, he's actually being too defensive on the way he actually attacks. There is a part na baka it's a slight miscommunication. Most of the time makikita natin dito, Secret is the one who is actually making a move or being too aggressive compared to Chu. And there are also times na pag gumagamit dito si Chu ng kanyang Dark Knight. False is that it's only for defense. So, I guess that states on it. And also, you could check here the itemization of course, Limbs. That is the Dreadnought armor. It's like a half recipe ng Antikyras, a very good armor to cancel. Of course, kung makikita mo dito, one of the main damagers coming from Aura PH is physical damage coming from JP the Roger. So, this item, guys, you don't really need na buuin agad siya, yung Antikyras. This actually have the same effect, yun nga lang, half nga lang yung binibigay niya compared to the whole recipe ng isang Antikyras. Now, all throughout dito, even Unseen has a good item. He has Glowing Wand, Ice Queen Wand, and of course, the necklace to cancel the regeneration coming from the Angela dito ni Renzo. Of course, fleeting time. So that's the reason bakit tuloy-tuloy din yung mga ultimate dito ng ating Angela. And most of the time, of course, nakapasok lang siya dito kay JP. Now, let's go ahead and check the post-game stats. And you can see here, alright, let me just remove it. Kita naman natin dito, for the whole game, Secret, he actually has the first blood. He is actually the one who's actually making tempo or at least making something happen for Blue Fire. Yun nga lang, mayroong mga parts doon na parang na parang siya mismo yung parang suicide yung dating. Pero I guess it might be good, it might be not. Yun nga lang, there's a slight na mapapansin mo, parang there's a slight miscommunication on the team na pumapasok si Secret but the other members of Blue Fire is not. So, yeah, I guess something to work on, of course, on their future matches. Not, of course, not on the MPL. Pero look at here on Aura PH, everything is working wonders. Halos pantay-pantay dito yung mga damage absorb coming even from JP. That was very, very huge. Kayang-kaya niya nang tumangke. That's all because of Renzo sustaining dito. JP the Roger. All throughout, is actually the one who's actually getting the farm. Siya rin yung nagbabasag ng mga tore dito. And of course, this is all made possible, of course, by Greed. The Selena once again, providing vision, making tempo, making plays, and of course, yung arrow niya early to mid-game are really making giving JP an easy way, or at least an easier way, yeah, exactly, easier way on to farming. But now, let's go ahead and check our smart highlight for that match. You can see here, kung makikita nyo dito guys, Blue Fire is actually leading, even just a 500. They're actually making something happen, pero naulit na naman yung ginawa nila nung game number 1. Nakakalamang sila on the early game, pero hindi nila nako-convert into team fights. It's like they're playing just by themselves. But they're actually not playing so much as a team. They're just playing for themselves. Secret going in by himself. Unseen just defending with his Chango, and everything seems to fall apart. Chu being too defensive on this specific match. Definitely, you would want a Hellcurt na siya yung mismong tatalon, papasok, papunta doon, and make Greed or the Selena uncomfortable na magpumana ng libre. Look at that, a triple kill coming from the Selena dito ni Greed. And look at that, mga kaibigan, ito yung muntik manakaw dito ni Secret, pero he actually didn't, it was not successful. And from here, dire-diretso na lang dito ang pag-snowball and of course ang pagpanalo dito ng
Aura PH. Wow, this is another performance coming from a Roger, guys. Roger is actually making a huge statement dito sa meta natin on the MPL. This might be a hero to contest as well, lalo na tayo, papalapit na tayo ng papalapit sa playoffs. And of course, everything for your side. Aura PH on the late game, sobrang dominant na nila dito. Hindi na makabawi. Once again, mga kaibigan, JP on the 13-1-5 KDA as our smart MVP for this specific match. To be honest, wala na tayong masasabi. This is a team that is very, very capable on going on to the playoffs. Very confident enough. They are, of course, our defending champion, our back-to-back, and they also have a chance na i-take over ang Bracket A number 1 seed because now they are tied with Execration. Basically, angat sila doon kasi they won the head-to-head matchup against that team. But hindi pa natin yan masasabi dahil meron pa sila. Yung tatlo, yung top 3 natin on Bracket A still have a series to play bukas, and that would seal the deal for everyone kung sino nga ba talaga ang makakakuha ng number 1 seed natin on Bracket A. And of course, we were about to interview someone from Aura PH and none other than the Selena user himself, Grid. Yup, and before anything else, Kuya Grid, gusto muna kitang batiin ng happy birthday. Oy, tatanggalin ko lang yung makeup mo sa ilong. Okay. Thank you. Oo, syempre hindi ko natatanungin yung edad mo. Pero ang isa lang gusto kong itanong, kasi may napanood ako. Bata pa ako. Bata ka pa. Defensive ka naman yata. Hindi, may gusto lang ako itanong sa'yo, Kuya Grid. Since birthday mo ngayon, may nakita kasi ako sa'yo na na ang galing mo palang umarte. Pagka may hawak kang chicken, pag ako ba humingi sa'yo ng chicken, papakakagatin mo rin ba ako? Hindi. Hindi! Akin lang yun. Para lang yun doon sa partner mo na yun. Okay, but kidding aside. Hindi ko nga pinakagatan eh. Ay, hindi mo ba pinakagat yun? Ako, hindi ko pala napanood yung kasunod Kunyari lang. Kunyari lang. Oo, tingin ko, magandang tanong yan mamaya. Pero bago ang lahat, Kuya Grid, gusto ko munang tanongin yung gameplay mo, of course, about the Selena. Could you give us a few insights about that game? I mean, sobrang outstanding nung Selena mo. Ikaw yung nagdidikta ng tempo and even yung outplay na ginawa mo doon sa Lancelot ni Chu. Bigyan mo nga kami ng mga insights mo about that. Sa akin kasi pagka Selena ako, wala akong kinakatakotang hero ng kalaban. Tapos, yun lang. Parang sobrang comfortable ko lang sa kanya. Kaya pag every time na-open siya, natutuwa ako. Okay. So basically, that was one of your comfort picks talaga, Selena. Yan, kitang-kita naman natin. Comfort pick. Yeah, definitely. But one more question pala, Grid, before, is that bukas, alam niyo mo naman kung sino yung makakalaban niyo bukas. Your rival since Season 5. Yeah, definitely. Kasi Season 4, you were with the team. So, ano pa ang i-expect ng mga fans, not only ng fans ng Aura PH, but of course, yung fans ng Onyx PH? Dahil alam ko, for the history of the MPL, never pa nanalo in a series ang Onyx PH against Sunsparks noon, na ngayon ay Aura PH na kayo ngayon. What do you think ang mangyayari bukas? Sa mga supporters ng Aura PH at Onyx PH, siguro din yung panoodin yung laban namin bukas kasi sure kayo yung mananalo sa laban na yun. Bibigyan namin kayo ng magandang laban. Yon. Pero good luck sa aming dalawa. Yan, may mga nakapisan. Patingin ko si si manager yon, yung kamay na yon, di ba? Yun. Sige, yung manager yun. Pero anyway, yun na nga. So, of course, alam naman natin lahat yan na makakaano tayo ng magandang laban. Buhayan, shoutout kay Coach Mitch, our manager Mitch pala. But, Grid, before we actually head off, just would like to remind you, kayo na naman ulit ang number 1. Kayang-kaya ba i-hold to? I mean, eto na ba? Panghahawakan nyo na ba ang number 1 seed ng Bracket A? Sana, syempre, di naman namin yun basta yung binigay kasi defending champion kami, di ba? So, lahat mag-top 1 kami. Yon. Gusto ko yung confidence mo na yan, ha? Gusto ko yung confidence mo na yan, Gary. But, hindi na natin to pahabain. Maraming salamat for this interview. Pero, of course, before we actually head off, do you have any final shout-outs? Baka meron kang nag-i-inspire sa isang Grid. Feeling ko, meron eh. Kasi minsan nanonood ako ng stream kasama mo yun eh. So, you have the floor. Sa lahat ng bumati sa akin yun, sobrang salamat sa inyo. Lalo na sa family ko, sa Balay family, tsaka sa Ordonez family. Tapos, syempre sa girlfriend ko at dun sa family niya pumunta dito kanina para magbigay lang ng gift
Thank you sa'yo. Kia, I love you. Yun! Uy, first time ko nakarinig ng kasi madalas shoutout sa girlfriend ko o kaya dun sa crush ko, ganyan. Pero dito guys. Nag-I love you yung mga, nag-I love you sila eh. Ako din dapat. Ay, okay. Sila din sila, like yawi. Oo, yan ang, kumbaga yan yung hashtag sana all. Sana all. Yan, di ba guys? Sa mga tropa natin sa social media, ganyan yung makuha yan. Hashtag sana all coming from Grid. Pero of course, maraming salamat for the interview. Isa pa pala, happy birthday ulit. Guys, so, batiin nyo sana si Grid, not only on their social media pages, sa kanya mismo, batiin nyo happy birthday. And of course, maganda yung inspiration, of course, papunta rin bukas sa laban nila on mpl-ph. Maraming salamat, Grid. Thank you. Thank you rin po. And ayun na nga mga kaibigan, grabe no? Sana all. Sana all talaga, di ba? Pero of course, syempre, sa mga supusuporta gaya nga ng sabi ko, for you to be able na batiin din, of course, the whole team of Aura PH, nandito yung kanilang QR code. Scan nyo na yan, diretso kayo sa kanilang tama ba? Facebook fan page. Yeah, hindi ako magkakamali. And another one, of course, for Blue Fire. Of course, this is the end of the road for them, for the MPL. And hopefully, makita pa natin silang muli para sa mga susunod pang season ng MPL. And before we actually head off to a few breaks, is that we would like to give you a giveaway code. Ready nyo na yan, guys. Save nyo na yan, copy-paste, or kung kaya nyo, screenshot nyo na siya para at least magkaroon kayo ng mga in-game items from Mobile Legends. And another one, a bonus code. Bam! Ayan. Para sa inyo lahat yan, guys. And hopefully, maging maganda yung makuha nyo dyan. And meron pa tayong isa. Before that, bonus giveaway, meron din tayong join the Mythical Raffle Draw. Nandyan din yung QR code. Make sure, at least, i-type nyo na rin, bit.ly/mrd-po. Wow. That was, guys, this is only a part of our second series pa lang tayo, guys. Second series pa lang tayo. Pero before that, before we actually head on a very short break, papasalamatan natin muna ang ating mga sponsors. Our official telco partner, Smart. Squad up, rank up, and keep up with your favorite games as Smart powers up your game with free games for all. Get up to 14GB Mobile Legends and Facebook Gaming for 7 days. Simply download the GigaLife app and choose free games. Our official sponsor, Realme. The Realme 7 series is now available nationwide. Join the revolution and own the fastest charging smartphone in the country. Like and follow Realme and on their social media to know more. Our official sponsor, Gillette. Get free diamonds with the purchase of Gillette's Mac 3 Razor, Vector 3 Razor, or Blue 3 Simple Force Pack in select Pure Gold doors nationwide. Our partner in esports, Paymaya. Get free 50 peso credit for Paymaya when you download and register using the code MLBB. Terms and conditions apply. Our partner in esports, TikTok. Live din tayo dyan, guys. If you would like to watch the MPL, just use as well the hashtag Mobile Legends for you to be able to win premium skins and watch legendary videos. And our official gaming headset partner, Logitech G, here like a pro. And of course, this event is powered by Moonton. Hindi pa tayo natatapos, guys. That was only the second series. I'm your solo analyst for today. That's Rob Luna. May isang series pa tayo na panonoorin. mpl-ph versus Signal Ultra. Sino nga kaya magwawagi sa pinakahuling serye ng araw na to? But before we actually head on a very short break, iwan ko muna kayo for the Realme top 5 plays of the series.
your mind on the arrow. You have slain an enemy. One last strike. Double kill. You will never can't stop me. You have slain an enemy. Don't fight. Legendary. You have slain an enemy. Rampage. Mega kill. Killing spree. Game to be great? Now you can with the new Smart Giga Games 99. Get 1 gig data all day, every day for Mobile Legends and more. Game to be great with Smart Giga Games 99. The way you live your life depends on the network you choose. Your movies, music, and games can only be as good as your network's speed and strength. Slow means game over. But the Philippines' fastest mobile data network means game changing. Choose the network that gives you what you truly enjoy. How do you know about this Giga Life? Simple and smart ako. When uncertainty is our reality, we rise above with the things that matter. Gigify happiness. Gigify love. Gigify friendship. Gigify dreams. Gigify hope. With smart Giga music, video, games, work, and stories, we let our passions run free in the new world we face together. Smart, live Giga. Realme 7 Pro, 65-watt charging evolution. Realme smartphone, dare to leap. Don't pay cash. Pay Maya. Para may balik bayad ka. You've got me on the edge. Legit, right? Not quite. Just like your disposable razor. It's time you switch your disposable razor for your legit first shave, so you can be every bit legit. Gillette Mac 3. For a closer shave, less irritation, switch to Gillette Mac 3. May mga masang times, may mga bad times, and yung mga experiences na yung humubog sa akin, so yung mga dadalhin ko this MPL Season 6 para mas maging better pa ako and yung team namin. As long as may Venus sa Onyx, hindi basta-basta matatalo ang Onyx.
Si Omay Venus, bago pa siya makapasok ng MPL, ay isang estudyante na kumukuha ng kursong computer science na nangangarap maging isang magaling na computer programmer. Bata pa lang talaga ako, mahilig na ako sa mga computer games. Pangarap niya din talaga maging pro player. And luckily, nakamit ko yun sa Mobile Legends. Hindi ko naman talaga na-imagine na makakapasok ako ng MPL. Talagang sinubukan ko lang, talagang sinubukan lang ng team namin. Pinakamahirap na challenge na binato sa akin ng buhay is yung pagiging gay ko. Kasi sobrang hirap, di ko alam kung paano ko yung sarili ko sa society. Especially sa ML community. May natatakot ako kung anong kakalabasan or kung anong masasabi sa akin ng mga tao. Mas madami pa din talagang supporter compared sa mga basher or sa mga nag-judge sa akin. I mean, mapakita ko yung sarili ko at mahalin ako ng mga tao. Sobrang saya lang talaga. Laging first impression nila sa akin. Lagi nila sinasabi sa akin na mukha akong masungin, mukha akong intimidating, ganyan. Hindi naman talaga. Kasi si OBBs talaga, masiyahin talaga, lalo na pag nakabanding mo. Ang pinaka nag-inspire talaga sa akin para mas galingan ko pa is yung family ko talaga. Kasi gustong-gusto ko talaga silang tulungan, especially yung mother ko. Masasabi ko na natutupad ko na yung pangarap ko pa konti-konti. Siguro ang pinaka natutunan ko as a pro player is hindi ka laging tama. Matuto kang tumanggap ng pagkakamali mo and matuto ka rin makinig sa ibang tao. Pag naging totoo ka sa ibang tao, mas nakukuha mo yung trust nila, mas pinagkakatiwalaan ka nila, mas pinaniniwalaan ka nila. Especially as the captain of mpl-ph, para mas makinig sila sa mga decisions ko and sa judgment ko in game. Kung magpapakatotoo ka, mas madaling mabuhay, mas madaling maging masaya. And mahirap kasi magtago sa isang shell. Pakita mo lang sa tao kung ano at mamahalin ka na nila doon.
pinakahuling serye para sa araw na to, para sa pinakahuling Sabado ng MPL Season 6. Kami ang inyong mga kasama. Ako si Manjin Faldas. Sama ko ay walang iba kundi si Wolf Cast. It rhymes. It rhymes. Ang The Connection. And this time, yellow at pula maglalaban. Wolf, Nako po. mpl-ph versus Signal Ultra. So, actually, this is the Signal weekend. Kahapon sila ay nakatapat ng black and yellow din, Bren Esports. Ngayon naman, isang black and yellow na may konting red at white. May onting red at white at malupit din na team. Siyempre, bago tayo magsimula, nice muna natin pasalamatan ng ating official tournament telco partner, ang Smart. Squad up, rank up, and keep up with your favorite teams. Sa Smart powers up your game with free games for all. Get up to 14 gig of Mobile Legends and Facebook Gaming for 7 days. You simply download the new GigaLife app and choose free games. Official sponsor natin, syempre, ang Realme. The Realme 7 series is now available nationwide. Join the revolution and own the fastest charging smartphone in the country. Like and follow Realme on their social media pages now para marami pa kayong malaman. Official sponsor din natin ay Gillette. Get free diamonds with every purchase of Gillette's Mach 3 Razor, Vector 3 Razor, or Blue 3 Simple Force Pack in select pure gold doors nationwide. Siyempre, pasalamatan natin ang ating partners in esports. Paymaya, get free 50 pesos. You get it using Paymaya when you download and register using the code MLBB. Terms and conditions apply. Another partner in esports, TikTok Live. Nako po, yun na nga, mag-search na kayo ng hashtag Mobile Legends at hindi lang kayo magkakaroon ng chance makakuha ng mga malulupit na skin, but you'll also see and find ang ating mga lodi syempre, sa TikTok Live. Ikaw, mamaya, magti-TikTok ka. Di ko alam. Parang hindi yata ako nag-approve dyan. Ikaw yata yun. Nag-approve ka, yung Khalid. Bahala na. Ang official gaming headset partner natin, Logitech G. Here like a pro and powered by Moonton. Speaking of power, ang mpl-ph Signal Ultra ay naglalaban ngayon para sa third place para sa Group B. Gaano ka-importante ang third place dito, Wolf? So, ibig sabihin, pag ikaw ay third place, mas maganda yung chance mo sa playoffs kasi hindi mo makatapat yung top 1 ng kabilang group. Sabihin na natin, mahirap pa rin naman yung katapat mo yung second place. But at least, hindi siya Aura PH, for example, na top 1 ngayon currently sa Group A. Ngayon, Group B parehas ang Onyx and Signal Ultra. Kung sino man ang fourth place, like, kung sakaling wala nang bukas na laban, sila yung makakatapat ng Aura sa first round ng playoffs. At ayaw mo mangyari yun. Imagine mo, back-to-back defending champions, agad yung katapat mo. Obviously, you will want to win this series para hindi ka mapunta sa spot na yun. I just wanna make sure kung Aura PH na ba talaga yung number 1. Kasi if I'm not mistaken, meron pa silang isang laban tomorrow. That's going to be Onyx PH. But then again, Execration is tied with the Aura PH at 24 points. So kung may laban pa ang Execration, pwedeng Execration pa ang umangat. Actually, ang Blacklist International, kung may laban din sila, ay pwede rin sila pang umangat. Okay. So habang ako ay tumitingin ng mga stats natin dito. Check mo yan. Sige. Check ko yan. Check mo yan, Kuya Wolf. So doon na ngayon pumapasok, ladies and gentlemen, itong importance ng weekend na to, yung pag-set up ng mga standings ng mga teams na to. And syempre, unahin na natin ang third placers sa ngayon. Onyx PH, kilalanin muna natin sila. Pinaka-trend sa Onyx PH? Sino nga ba? Wala akong maisip kasi alam kong wala. Threat? Parang wala akong alam na ganun salita. Alam mo ba yun? Walang ganun sa Onyx! Ang gusto ko makalaban this MPL Season 6 yung Aura Fire. Ako talaga yung karapat-dapat na umawak ng championship title at ako ang tunay na 5 minutes slaughters. Next play solid. Kasi gusto ko maharap yung galit na ilong ni Rene J. Galit na ilong. Ang gusto ko makalaban ay Bren Esports. Kasi kahit ilang beses pa kayo mag-change roster, di naman kayo mananalo sa amin. Soul Honor!
Ganon ka-confident ang Onyx PH coming into MPL Season 6. Walang threat para sa kanila dahil sila mismo ang yayanig sa mga mundo nyo. Wise, Iyak, Nodlar, Oh My Venus, J, and Basic, nakabalik na sila sa dati nilang form. Nakapag-focus na, and I think ang ganda ng mga naging adjustments bigla ng Onyx PH. Yeah. For Onyx PH, ang nangyari lang naman ay na-derail sila nung unang half nung season. Tapos sa second half, meron sila mga in-improve sa kanilang mga sarili, kaya din sila nanalo. Yung laban nila sa execration, sabihin na natin na 2-0 sila. Pero parang ang nakita natin ng Sonic Page is nag-experiment sila nung time na yon with a different take on the meta. Tapos, ginawa nila yung new and improved version nun laban sa Omega. Imagine this, natalo sila sa execration, pero nung Omega na yung katapat, 2-0 nila. Kasi na-improve na nila yung gusto na improve. And what you just said is true. Dahil talaga nahanap nila bigla yung kanilang momentum in the second half of the season. Character development na naman ang masasabi ko dyan, Wolf. And again, Onyx PH is at 18 points sa ngayon. So, meron na lang silang 2 games, which is actually ang inabol nila ay Omega na 25. So, hindi na magmamatter. Ang ginagawa na lang nila ngayon is defending their slot dito sa MPL. Kasi 18, hindi na siya aabot sa 25 pag dinagdagan mo ng 6 hanggang 24 lang. Ang galing ko mag-math. Wow, ang galing ko mag-math. Quick maths. So, alam na, automatic na. Bren at Omega, second place para sa group, first and second place para sa Group B. That's right. In Signal Ultra naman, meron silang current na 12 points if they do secure back-to-back 2-0s, including itong sa Onyx PH at hindi nanalo ang Onyx PH. Tied na sila actually sa Onyx. Mangyayari na lang. Actually, parang hindi na rin pala pwede. Okay. So, since pag na 2-0 nila ang Onyx PH, that means na mas lamang sila sa head-to-head match nila sa Onyx PH. So, ang Signal Ultra na makikita natin ngayon, definitely kailangan nilang mag 2-0. Hindi pwede magbigay ng kahit isa lang. Alamin natin kung sino-sino nga ba ang threats para sa Signal Ultra. Actually, wala pala dahil nga hindi pala natin sila nakausap. Pero yun na nga, Hades, Rhea, Chujin, Imba DJ, Ben Sanity, and Yab Meister. Still, a squad na mataas ang potential makakuha ng mga puntos dito sa mga high-rank teams. Biruin mo, kakapasok pa lang nila ng MPL and hindi na masama ang naging performance dito ng Signal Ultra. So, Signal Ultra, we did not expect much from them pero nagpakitang gilas pa rin sila all throughout the season. Sabihin na natin hindi ganun kadali yung kanilang run kasi yung kanilang group, which is Group B, talagang dikdikan ng laban. We know din na ang Signal Ultra may konting struggles, but when we see them na nagpe-perform ng maganda, kapag nakikita natin mismo silang naglalaro at nagagawa nila yung plano nilang gawin, amazing ang results para Signal Ultra. So I believe that this team, whatever it is na pinakita nila throughout the season, at lalo ngayon na Signal Ultra weekend tayo, exciting pa rin. At congratulations pa rin sa kanilang run sa Season 6. Gusto ko sanang balikan dito, Wolf, kung ano yung nangyari sa laban ng Onyx PH at Signal Ultra last time na nag-meet sila. If I'm not mistaken, ang head-to-head matchup natin dyan ay si Oh My Venus at si Imba DJ. It's the battle of the Oh My and the Imba. Yes. Kasi battle of the supports din to eh. Meron ka bang stats dyan? It's actually 2-1 ang naging score natin nung last time na nagkita nga ang Signal Ultra at Onyx. At Onyx ang nanalo. So if ever nga Signal Ultra maka 2-0 dito with a head-to-head count, sila ang pwedeng umangat sa third place. So, may possibility pa rin. May possibility pa rin talaga. So, again, pag 2-0 ng Signal Ultra, yun ang condition, Kuya Manjin. 2-0 para magkaroon ng chance na mabago yung ating standings. At hindi lang yun. Bukod sa 2-0 dito ng Signal Ultra, kailangan 2-0 din bukas. Yeah. So, it's gonna be difficult for them. It's going to be, yes. So, Onyx PH nakatingin na lang ngayon sa magiging second ng Group A. It's either Execration, Blacklist, and Aura pa din. And Signal Ultra, nakatingin na lang sila sa magiging first if ever matalo sila ng isang beses ngayon. So, hindi pa rin natin alam kung sino makakalaban nila. Hindi pa tapos. So, literally, bukas talaga natin malalaman. And syempre, sabihin na natin meron tayong mga speculations whatsoever. But
until the last actual series tomorrow, Kuya Manjin, dun pa lang natin masabi kung sino magtatapat sa playoffs. Oh my Wolf, alam mo, exciting itong mga mangyayari. Exciting yung mga, ang galing natin mag-math, ang bilis natin mag-add. Pero syempre, feeling ko may explain pa sa atin lahat yan ng kaibigan nating, sino pa ba? Hindi, si Rob Luna. Yes, of course. Thank you sa ating mga casters for that wonderful insight and of course yung mga information kung paano nga ba mag-unfold specifically on bracket B. Alright, just to add on, actually, Wolf actually got the idea of it. The only thing is actually medyo tricky siya for the side of Signal Ultra. Yes, tama yung sinabi ni Wolf na kailangan ma-2-0 ng Signal Ultra to be able to have a chance. Hindi sila pwede matalo dito just for even once para makontest nila yung third seed para sa bracket B. Another condition about this is that kailangan din ma-2-0 ng Signal Ultra bukas ang NXP Solid para maging pantay sila sa points ng mpl-ph which is 18. And another condition and the final one is that hindi dapat makaisa ang mpl-ph sa aura-ph dahil aangat sila sa 19 and the maximum points lang na magkakaroon ang Signal Ultra kung makakuha sila ng 2-0 ngayon at bukas is only 18. Alright, so of course, before we actually head on, check na muna natin ang team head-to-head stats nitong dalawang team na to. As you can see mga kaibigan, for the first blood count, mas mataas dito ang Signal Ultra. This only states na mas aggressive sa early game ang Signal Ultra, but come to the team damage per minute still, nasa kanila pa rin. So, ito sinasabi lang sa atin ito guys na mas aggressive gumalaw in terms of early to mid game. Kumbaga ramdam mo agad na may gustong mangyari agad ang Signal Ultra. Even Lord's lane game, mas effective sila compared to mpl-ph. Meanwhile, doon naman sa Turtles lane game is nakakaangat sa kanila ang mpl-ph. Meaning to say, in terms of rotation, sumasabay pa rin naman ang Onyx. Specifically, pag natapos na yung laning phase natin, which is the 3 minute to 40 seconds, yun yung pagkaalis of course ng energy shield. Now, turrets destroyed in game, almost dikit na dikit lang, but the KDA average is leaning towards mpl-ph, but average kills game is for the Signal. To be honest, stat-wise dito, makikita mo on the head-to-head is somehow merong pros and cons onto the other team, but what is more exciting about mpl-ph is that right after nga, nung mga sabi nga ni Wolf is just na-derail sila nung like a first half ng ating regular season, but sa nakikita natin sa mga previous match-up ng mpl-ph, talaga naman na nag-i-improve and they're going back to their form. And let's go ahead and check first the player head-to-head. So makikita natin dito mga kaibigan, that's gonna be Jay and Ben Sanity. Both of this one is a tank support. The only difference lang siguro, I'm not really sure if Ben Sanity already used a Natalia. Meanwhile, Jay isa yon sa parang tank, kumbaga nasa hero pool dito ni Jay. In terms of the KDA, of course, it's the DG strategy pa rin talaga. Probably yung medyo nagpapadown ng mga KDAs natin. Unique heroes use, of course, mas marami at mas versatile dito si Jay. And one thing about this is that yung mga show plays or the show tanks dito ni Jay is really doing well for the side of mpl-ph. Meanwhile, on Ben Sanity, whenever you see him na gumagamit, like for example, the Jawhead, even the Hilda, yung both of these players, siguro pwede natin silang pagkumparahin the way they have tanks, specifically yung mga mobile na mga tank. And what we can actually expect here is that these two players might be the key for each team's victory together with their tank, actually with their support. For Ben Sanity, that's Imba DJ. And for Jay, that's gonna be Oh My Venus. Those four players I just mentioned, sila yung most of the time na nagbibigay ng tempo sa kanilang team because they already have their stable and sustainable side lane. It's just so kung paano huhulmahin ito ng tank at support ng bawat team. This may be a game breaking on both teams. And of course, syempre, this is gonna be a testament for these two teams dahil sabi nga natin that Signal Ultra, pagka nanalo sila dito with a 2-0, medyo kaya pa nila. Medyo magbibigay sila ng konting pressure for mpl-ph dahil baka sila yung mapunta sa 4th seed. Anything can happen. Hindi natin pwedeng tuldukan agad-agad dito ang mga placement natin dahil this is still the MPL. Gaya nga dito, bilog ang bola. Pero dahil doon, ipapasa ko muna kayo sa ating mga casters para ipaliwanag pa at ipakita sa atin ang magiging laban na to.
galing mo sumalo wow, ay paano May paikot-ikot pa. Tricks yan, tricks. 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 Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Yan. Okay. Okay, thank you so much, Rob, sa pagpasa sa amin. Ayan. Okay, so actually tama si Rob dito. Magiging intense itong laban natin. Special na still Onyx and Signal Ultra pa rin to. Probably both of the teams na ang taas ng knowledge pagdating sa strategies. And again, Wolf, ako excited ako makita yung laban ng Oh My at saka ng Imba. Oo nga, no? Parang the matchup na pinakita na feature natin before the captains, kumbaga. At the same time, pares yung kanilang ginagawang quote-unquote role, pero yung playstyle nila, parang ang kaiba eh. Si Oh My Vince, nakikita natin mas queen type eh. Parang inuutusan niya, pero at the same time, siya pa rin yung malakas at siya yung final decision. Si Imba DJ naman, parang may pagka knight yung discarte niya. Parang kasama siya dun eh. Parang, kumbaga, si Imba DJ, siya yung Jaime Lannister. Pwede. No? Pwede. Tapos si Venus, automatic. Siya si Cersei. Daenerys. Daenerys kasi siya eh. Mas Daenerys siya, hindi Imba siya DJ, Cersei. si Jon Snow. Oo, tama. Sige na nga. Jon Snow. Jon Snow si Imba DJ. Tama. Jon Snow nga. Si Imba DJ. Imba mentality. Imba mentality yan. Kahapon nakita natin ng Signal Ultra. I think, sino kalaban nila kahapon? Was sa sobrang sabaw na natin. That was Bren. Nakaisa sila actually. Oo. Sa Bren. Nakaisa nila sa Bren Esports with their lineup na mainit. Harith and Marksman, 'di ba? Parang nabigla nila talaga yung Bren Esports when it comes to the how to say this, yung tempo na nilalaro nila at nagkagultan talaga. Sila din na nagbigay actually sa atin ng saver sa isang laro. And nakikita na natin ngayon si Coach JK Labajo. Kakanta na naman siya dito sa ilalim ng puting ilaw nila sa loob ng kwarto. At mukhang masaya sila ngayon. Tsaka, ito ang lupit ito yata yung sobrang angas na setup kasi parang talagang haring-hari si Imba DJ. Dati, Jon Snow talaga eh. Dati si Imba DJ nasa gilid siya niyan. Tapos, nagboto-boto yung Signal Ultra. Sabi, I vote Imba DJ. Tapos, sabi nila, tagasan pa Signal Ultra? QC. North yan. Diba? North na rin, technically. The King of the North! The King of the North. Kumakaganun sila. Kung si Imba DJ. Sabi nila. Siya na yung The King of the North eh. Kasi yun na, sabi nila, ito na po, naniniwala kami sa'yo. Tapos meron siyang si Coach Serene. Si Coach Serene, the King's Hand. The King's Hand. King's Hand, yun yung nangyari. Alam mo, kung meron kang mga The King of the North, meron tayong mga tito na mga The King of Panorth. Oo naman. Shoutout kayo mga tito natin. Yan. Ayos na yun. Na-shoot ko lang. Na-shoot mo lang. Sinot ko lang. Okay, so ang mpl-ph nag-ban sila ng Johed and ng Hilda. Ay, mainit na. Signal Ultra, automatic nag-ban ngayon ng Khalid. So open ngayon ang iba pang mga side lanes for the game. Yuzong Tams. Barats pa rin ang ibaban dito. Esmeralda is also open. But are we gonna see Natalia para dito sa dalawa? Mind you, ginagamit din yun ng Onyx at ng Signal Ultra. Okay, so titignan natin dito yung ban. Kukontrahin ko yung pusta ko kanina na push-ups Sige. Pag tamama yung hula ko sa first pick, cancel na lang yung pusta ko na 20 push-up. Pero pag mali, 40 push-ups na. Sige. Basta iti-tiktok ko yun mamaya. Masyado kasi kayong excited. Relax na kayo. Relax na kayo. So, tingnan natin yung babans ng Onyx. Mainit I think you ban Uranus or Esmeralda kung ikaw ay Onyx PH ngayon. Or Tamus, dahil paborito, consider yan ng Signal Ultra. Natalia. Natalia ang naban. Okay, so na-foresee nila yung mga pwedeng potential na maban nga. So, there you go. That's the Natalia. Big shoutouts din kay Ate Mili. Ate Mili, diba? Tsaka kay Tori. Si Tori Storiyama na nagiging Super Saiyan. The Mili-Tori connection. Militori. Militori. Ang team shoutout sa inyo. Militori ng Onyx. Okay.
So, Wolf, what is the third ban ngayon ng Signal? No? Pwedeng Tams nga. I think actually. yung Thumbs. Or Esmeralda. Kaso, ma-open yung Uranus. So, Kukunin ni Nidlar. kunin yan, Matic. Pag I think you na-open. just ban Uranus ngayon. So, Tams. Nako po, wala. Nako, wala. Nako. Uranus Pag na. eto, nag-Uranus, magtitilian na naman ng Larmy. Pwede ka mag-Roger. Roger. Yun yung hula ko. Ito, weird. Sige. Roger tayo. Bago, Roger. wag muna nating patiliin ng Delarmy. Larmy, okay. Wag muna. Alam mo, nakakagulat yun no? Biglaan na lang may Delarmy pala. Delarmy. Oo, Tignan natin, Roger ba? Kasi, ang maganda dito, pag kinuha nila yung Roger muna, ma-force nila yung signal na kunin bigla yung Uranus at Esme na magkasabay. Oo. So, kahit malakas yun, kayang kontrahin kasi yun. Ng Roger. Ng Roger, Selena, gano'n. Selena, tama. Magpipick sila kagad dito ng pwedeng pang-counter. Pwede, Doon sa dalawa. I get you, Wolf. Pwede ring Yusun Shin So, ayun, Roger Tama na. ko. Yes, okay na. So, bawi Safe. Bawi na yung push-ups. Bawi na yung push-up. Mamaya ulit. Next game. So, ngayon, baka nga kunin dito ng Signal Ultra yung mga malalakas sa side lanes. But this is Signal Ultra. Actually, this is a team na ang unpredictable ng mga drafts sa totoo lang. No? So, let's see kung ano ang kanilang first two picks. Roger opening once again, ang taas ng win rate kapag ito ang ino-open lately. Ayun na, Esmeralda diba, Uranus, diba? okay. Paano ba yan? May utang na sa akin. Utang na 20. So, joke lang, wala. Hindi ko sinabi So, eto pwede sila mag-counter go na ng pwedeng Selena. Tama ba? Oo. Or Cho, maybe? Yep. Yan yung mga considerations nila. Kofra din, siguro. Kaso, mapupunta kay Jay. Let's see. Nagja-changa na rin sila. Then, pwede rin nilang piliin yun. Oo. I think yung kukuha din sila dito ng either Selena Farsa, pwedeng nilang i-combo. Knowing this team. Oo nga, naggagano ng Oni. Parang no tank, di ba? No tank setup yan Tignan natin, back siya. Okay. Pang-counter agad sa Selena. That's right. Ay, sa Esmeralda. Uy, magkapatid yan Back siya. Back sa Inyuzong, ano ba? May tawag dyan may term sa game The Something Brothers. Ay, oo nga, na-mention yun Oo, sinabi nila yun Sinabi yun. Ni Yuzong tsaka ni Baksha. Oo nga, The Something Brothers. The Something Brothers. Pero pwede na lang natin silang tawagin in Filipino, The Brusco Brothers. Brusco Boys, oo. Pwede, oo. Yung isa nagiging pagong, yung isa nagiging dragon. Tapos yung isa nagiging wolf. So, ano to? Transformation. Transformation, ano to? The meta... Beast Morphers. Ano yun? Ito ang mga Beast Morphers. Meron yun. Beast Machine. Yung Transformers Beast Machine. Oo, meron nga. Meron. Yung leader nun, yung Unggoy di ba si Optimus Prime Unggoy? Naging Unggoy siya. Yan yun. Di ba? O gusto mo, ang tawag natin sa kanila, The Metamorphosis. Pwede. Mas maganda yun. Metamorphosis. Pwede. Ang ganda ng ginawa mo. Wordplay yun. Wordplay. Oo. So sila ang Team Metamorphosis. Tama. Ang ganda nung natin. Maganda. Sino pa bang nagtatransform? Si Parsa. Ay, oo. Pwede si Parsa Pag dito. Pag kinuha nila si Parsa dito, ilista mo na sa mga Team Animals. Metamorphosis. Parang daig pa ang daig pa yung mga ranger sa pag-transform. Meron pang isa dapat. Sino ba? Si Parsa at saka si Nana. Sino pa ba nagtra-transform? Sino pa ba nagtatransform? Tutulungan tayo ni Kuya Rob dyan. Wala na nagtra-transform. Meron pa yan. Sino pa bang may... Si Popol and Koopa, ilalagay nila may dyan. Doggy. Kasi may Doggy. Literal, may metamorphosis yun pag we are angry. Pero pwede rin. Promise. Onyx, Farsa, Team Popol. Transformation, Please lang. Farsa, Popol. Ilabas nyo na. Pero alam mo, Signal Ultra, mukhang... Nice ban. Mukhang galit ang mga heroes sa Signal Ultra ngayon dito. Parang Shining Shimmering Shining Shimmering yung mga heroes ng Signal Ultra mukhang yayamanin. Oo, parang mga prestige. Prestige, ayan. Para sa pati nga si Roger nga parang nakapulot yata ng magandang leather jacket. Nakapulot lang yan si Roger. Oo, nakapulot. Pero ito si Balir, model talaga yan. Ayun naman. Kita mo naman yun, Model ng abs yan. Oo. Saan ka nakakita? Papasok ka sa laban, tapos wala ka masyadong armor. Wala ka armor. Meron ka lang yung sing-sing. Kapa at sing-sing. Sing-sing ba yan? Yung nakalagay sa balikat. Parang bracelet. Parang bracelet. Oo.
Gawa din sa ginto yan. Oo naman. Ay, dyan, Chang-O. Ay, Ito na, open ito, ang Parsa. Parsa na to. Parsa Popol na to, promise. Susulat na parang feeling ko team Metamorphosis eh. The Beast Morphers. The Beast Morphers. Ang tanda mo na, Wolf, ha? Oy, maraming mga kids hindi nila alam yung Beast replay Morphers. naman, you watch the Beast replay. Morphers. Guys, ito may universe na nag-exist na imbis na magiging truck si Optimus Prime, naging gorilla. May kalaban pa sila doon, naging meron pa Spider si May Spider. Si yung kalaban niya. Megatron. Si Megatron. Si Negatron. Oo. Si Starscream lumilipad din. Parang ganun. Si Bumblebee. Siya? Basta nandun din siya eh. Oo, basta siya cheetah. Cheetah siya, cheetah. Oo, tama. Ayan guys, alam nyo na ang edad namin ni Kuya Wolf. Yeah, matik. Ayan, sa mga kids dyan, research nyo na lang. Animorphs. Animorphs. Actually, Animorphs. Iba rin ang Animorphs. Iba yung Animorphs. Pero mas tama yung Animorphs. Kasi mula tao, nagiging sila. Naging aso. Ay, nagiging hayop. Pwede, actually, mas maganda yung Team Animorphs. Nagpakita si Direk ng age niya. Mas nauna pa yan, Direk. Eto na ang Animorphs, ha? Totoo ba yung Animorphs? Totoo yan. Palabas ba talaga yan? Parang content. Content. Ayan, Kopra. Parsa. Ilabas mo na. Parsa Popol. Ilabas mo na, Animorphs. Wag ka lang magpatumpik-tumpik pa. Wag ka na magpatumpik-tumpik pa. Pwede rin nagiging bat technically si di ba, Cecilion. Pwede. Batfist, di ba? Oo. Pero Parsa na to. Walang pipigil. Naglalabas lang siya ng mga bats nun. Ay, oo. Hindi siya yung bat talaga. Sa bagay. So sa Parsa na talaga Parsa dapat. kasi nagiging birdie. Minsan phoenix yan eh. Minsan... Ay, oo. Basta minsan... Sino pa minsan nga peacock. Tama. Si Parsa, minsan naging peacock. Si Diggy kaya... Ayan na! Animorphs is real! Popol! Let's Popol go! Popol mo na, please! Please lang! Alice! Ruby! Ayan yung master nila. Yes, si master. Si Red Riding Hood. Si Red Riding Hood. Yan yung... Si Red Riding Kasi kung meron ka mga animal sa forest, kailangan may isang girl lalo na may Disney princess na kakanta. May prinsesa. Kakanta yan. Oo nga. Kakanta kasi walang kakausap eh. Walang kakausap. Kailangan ko mausap. Kakanta yan. Ha. Gaganon yan. Mamaya. Team Animorphs eh, no? Animorphs is real. Oh. Lahat nagtatransform. Tandaan nyo yan, guys. Kaso, tingnan natin kasi talagang prestige ang galaw ng May yung show. Signal Ultra eh. Open. Ay, naku! Ayun na, Yison Jin. Naku, kung Animorphs lang ang pag-uusapan. Oo. Parang, Wolf, kung titignan natin ang linyahan kanino ka pumapabor dito? Kasi pili ko nawili tayo sa Animorphs. Nawili nga tayo masyado. Pero yung Signal Ultra, medyo ang lupit din na lineup eh. Sobrang ganda ng opening yung Signal Ultra. Nakuha nila yung best heroes ng ating season. Yeah, so ito yung nakikita kong problem diyan. Kapag nawili ka, nakunin yung Esmeralda at Uranus ng magkasabay, wala kang parang yung executioner. Oo. So, yung medyo, hindi naman passive tama lang yung pagka-active mo, pero parang lagi kang ramp type. Ang ibig sabihin ng ramp type na damage is yung paunti-unti bago lumakas. So, that is Uranus, tsaka itong Esmeralda. Parang pagtalon nila, medyo magde-take pa sila ng oras bago ka mapatay. Yeah, hindi sila yung burst type eh. Pero ang lakas sila sa side lane. Nagigets ko yung sinabi mo. And I think nagkakaroon tayo ng trend ngayon na binibigay itong combo heroes na to. Minsan Tams, minsan Uranus, Esme, or Cho. And then sasagutin bigla noon dalawa. Kasi nagigets nila kagad na, walang burst dyan. Baka pwede nating daanin sa pagpitas, sa pag-burst. So, eto na nga. Animorphs! Para dito sa side ng mpl-ph. At Signal Ultra naman, mukhang Action Jackson ang kanila lineup because of the 4 flickers. Alam mo, sa mga teams na katulad ng Bren Esports, katulad ng Aura, matakot ka sa kanila kapag nagbibigay sila ng mga pinaka-OP heroes, di ba? Kasi parang may sagot sa kanila. I think ito rin yung idea ng mpl-ph. Ang sagot nila dun sa Uranus at sa Esmeralda na sagana sa regeneration ay Baksha. Oo nga, isang mabilis lang na ultimate mula sa Baksha, okay na. All goods tanggal na. Galing, kumbaga. Tanggal healing.
para dito sa Signal Ultra. But let's look at the beginning of the game, Kuya Wolf, no? I think naging safe lang yung dalawang players natin dito. But parang nauso na rin ngayon na mid na rin din talaga yung jungle, no? Hindi na kagaya ng mga last few weeks na may mga carries na inuuna yung XP lane and then magkakaroon ng switch sa lanes. Well, I think yung power kasi ng Roger, hindi siya katulad ng ibang heroes na kailangan nga muna dumaan sa lane bago lumakas. You can see now the past 2 weeks, ang pinaka-top priority for teams, hindi lang sa picks, hindi lang sa bans, ay ang Roger. Yung paborito ngayon in the past few weeks. Yeah, napakadaming damage output. But then again, Yishun Shin with the vision mechanic, now knowing kung nasaan ang mpl-ph. So ngayon, tignan natin dahil nagtatry lang yung Signal Ultra dito mag-soak up ng onting gold. Yes. Na tumatambay lang sila doon sa energy shields. As mpl-ph, ganun din sa bottom lane. So, as of now, tabla pa rin ang laro. Okay. Nakikita natin mula sa mpl-ph, mayroon silang timing na irerespeto dito. Which is particularly pag nagkaroon na nga sila ng transformation techniques. Speaking of transformation, nag-transform si Jay pabalik. Imba DJ is actually falling low. Sumubok siya ng Bursting Fireball. Hindi tumatama dito yung Concussive Blast. Nandito si Venus for the last hit. Si Iyakno nasusunog. Lumaban na lang siya kasi alam niya nga abot yung tela ni Rhea dito. 1:1 exchange. A support for a side lane. Yeah. And we can see now na pala na si YCU nag-Roger. I think that sa past few times na ginamit ng mpl-ph ang Roger, binibigyan nila kay Iyakno. Pero alam nila na kasi na funnel na to. Yung side lane, si Iyakno on the Ruby, hindi rin si Dilar. So, decision for mpl-ph is if kukuha nga sila ng isang Yuzhong, bigyan natin kay Dilar. Kasi yun naman talaga yung playstyle. Kailangan nila ng isang parang aggressive na side lane na sumasama sa team fights, and that will be Dilar later. Which is actually main talaga na laruan ni Dilar dito. I think ever since nakilala natin siya nung Season 4, ganoon siya maglaro. Minsan Tams, yan, kagaya nga niyan Cho, kagaya nga niyan sorry, anong hero niya ngayon? Yuzong. But I think this time, Wolf, with the kill na meron ang Signal Ultra, that was actually worth it. Na nakuha nila si Iyakno, and then actually support lang na wala sa side nila. By the way, sorry natawa lang ako kasi may nag-send sa atin ng photo na Beast Wars pala yung title nun. Totoo yun. Hindi pala Beast Machine. Oo. Beast Wars. Basta Beast Wars yun, si Optimus Prime. Yeah. Siya yung unggoy. Tapos may kalaban silang crocodile. May crocodile? Oo, mayroong crocodile. Talaga? Ang naalala ko lang yung spider. Hindi pala, spider pala. May spider talaga dyan. May mouse! May oo. May mouse dyan. Naalala ko may mouse. Sino nga yung yung pangalan nitong mouse na to? Basta siya yun. Kasi siya yung taga ni Espiya eh. Kasi mouse nga siya eh. Oo. Tapos si Bumblebee, hindi siya bubuyog. Pero ano siya? Cheetah. Oo. Mainit yan, yung Beast Wars. Mainit yan. Yan, sige. Feeling ko, shout out sa mga nakaka-relate. Shout out sa mga nakaka-relate. Sa mga hindi nakaka-relate, research nyo na lang. Research nyo na lang. Basta tandaan nyo, may yan ang ahead of his time. Imagine nyo, puro cartoons lang nung mga panahon na yun. Tapos biglang may animation, tapos Transformers. Tapos 3D pa. 3D yan. Ganyan kalupit ang Beast Wars. Ito na, Kuya Wolf, ha? Ito, nag-orasyon na si Rhea. Alam mo, si Rhea lang ang actually nakikita kong may ganyan eh. Ay, yung ano? May thumbs. May God thumbs. May alam ni Kuya Rob yan eh. Nirecommend niya yan eh. The thumb guard. Basta, actually si din meron kanina. Ball. Si Cap 1. Oo. May ganun din siya. Yung nilalagay mo sa thumbs mo para pag panasma ka, hindi mo na kailangan mag-full boss. Oo nga. Rekta, ganun ka na. Full boss. Ito naman, diba si Venus. Taking in Siya energy. Ayan na. Si Millie. Pati si Millie, naki-energy na rin. Ay, nako. Kunwari, hindi niya alam na kita siya. Kunwari, wala ka sa script. Millie Rock. Shoutouts kay Millie at kay Tori. Millie-Tori connection. Ito naman, si Kuya Hades, nag-iisip na ng shampoo niya mamaya.
Hindi na masyadong anime si Hades kasi nagtali na. Ay, Nagtali na siya ng buhok. Nagtali na si Hades. So, seryoso na. Si Ben Sanity, pinapakiramdaman niya yung charger. Oo. Kaya pinipilik-pilik I feel niya. you. I feel you. Kasi hinihinga niya ng energy. Si Chujin ng anime yan. Oo, Siya yung anime. Siya yung tahimik. Siya si Kuroko. Oo, si Chujin yung tipong kapag dumilim yung ilaw, tapos nakayuko siya, tapos yung salamin. biglang yung salamin niya may onting glare. Oo, yun. Yan, si Chujin yan. Siya yun. May tunog pa, no? May tunog yun. Ganyan na ganyan si Chujin. Tapos sasabihin niya, alam ko na, umapak Yugi. ka sa aking batibong. Oo. Mapaka sa akin patibong, Yugi boy. Katapusan mo na. Ayan na, hindi niya pa ginagawa ngayon, pero mamaya gagawin niya. Ay, by the way, gusto ko lang din sabihin sa ating mga viewers, kung nagtataka kayo, bakit hindi man lang sila nag-iisip ng kanilang plano or tumitingin sa kanilang mga cellphone, actually, hindi po allowed na mag-usap-usap about the strategies. Kapag nag-pause. Oo. Ayan, yun na. Ayan na. Siyempre, si Kuya Wise, babalik mo na at si Mami Mills. Iba talaga si Kuya Dilar, no? Galing umanggulo sa... Iba talaga, may teknikan. Alam mo, tuwan-tuwa ang Larmy. Dilarmy, tilian na naman. Pag bumabalik Oo Nanonood talaga ako ng MPL dahil kay Dilar. Dahil kay Dilar. Ang hinihintay ko na lang ang fans club ni Iakno. Team Iakno pa rin ako Team Iakno? Oo. Okay. Kung may Larmy, ano kaya ang kay Iakno? Oo. Iyakers? Iyaknatics? Hindi ko pa. Iyak Pink. Yak Pink? Yak Pink. Ewan ko, hindi ko na alam. Ito na. Pero alam mo naman, dito naman sa Signal Ultra, ito na sabay-sabay pa, no? Si Rhea lang ang... Si Rhea sabi niya, teka lang. orasyon. Kamot. Mainit si Kuya Imba DJ. Parang serious block ngayon si Kuya Imba DJ. Oo naman. Imba mental. Naka-Imba jersey na siya Oo Eto na 7 seconds sa Turtle at ayun. Easy lang. PO lang. Pause on. Yan yung ibig sabihin niya. Ayan. So walang nangyari. Walang nangyari. Naka-chillax lang dito si Kuya Chujin. Sabi ni dito, Hades. Ganun yun. Ang layo ng tingin ni Ben Sanity dito. Tsaka ni Hades, may tinitignan sila. May tinitignan, parang ano nangyayari? Oo. Habang syempre, andito na naman ang Onyx. Ang Onyx Magic. Onyx Magic Team Flawless. Team Flawless Ang Skincare. Team Skincare. Team Skincare yan. Legit with receipt, no? Nung photo shoot, no? Sabi nung editor natin, no? Sabi skincare Oo, parang siguro galing mag-skincare. Ayun na si Millie Rock. Wala si Millie Tori Oo nga Bawal yata ipakita si Tori. Kulit na mga upuan ng ng Onyx yung halo-halo yung kay The Queen talaga parang pang Queen Pang Reyna talaga yan. Oo Etong kay si Wise kanang kamay. Siya the yung Wise King si Solo. Wise King. Siya yung King's Hand. Oo nga, Queen's Hand. Oo, Queen's Hand. Yan ang dating diyan. Tama. Si Kuya Jay siya pa yung naging anime. Oo. Talikod. Siya yung nakatalikod. Oo. Sayang kasi yung J na pangalan. Sa bagay. Hindi. Kailangan makita. Tamang flex. Actually, ang ganda nitong jersey ng Onyx na black, wala ba tayo dyan? Ang lupit, no? Pero eto pa rin, new meta. Pang sports. Pang sports, ang Signal Ultra, new meta ang jersey. Sila lang ata nag-pull off ng ganyang type of esports jersey. I think sila nga. Ganyang design. Ang lupit kaya. Lupit Ganda Ang lupit din. Ang gusto ko dito sa Signal Ultra, may schedule, tapos may mapa sa kanan. Ay, oo. Naku, kita. Asan na yung plan? Hindi naman natin nababasa. Hindi naman nababasa. Hindi basa. Pag nabasa mo yan, sobrang lupit mo. Linaw ng mata mo nun. Oo. Ayan. Solid, no? Yung stability dito of the organization. That's right. Ng Signal Ultra. If I'm not mistaken, talagang may schedule itong itong group ng Signal. I had the chance to talk to Signal Ultra din. Isa sila sa pinaka-organized. Ayun, masasabi natin. Organized na
esports professional team dito sa Pilipinas. Partly because of the fact na meron din silang sports team kasi. In fact, nagsimula ang Signal Ultra, ang Signal, 'di ba? With sports, 'di ba? For traditional sports. And syempre nag-venture sila sa esports ngayon, acquiring first itong Mobile Legends team. Yes. Then eventually nag-grow na sila with other esports titles. Esports titles. Yes, definitely. If I'm not mistaken, nakakalaro pa nga nila yung mga volleyball players nila. Ayun, finger sleeve tawag doon. Ayun, finger sleeve. Sino nagsabi sa'yo? Si Kuya Rob. Oo nga. Ayun, nanonood pa lang nga si Kuya Rob. Diyan yan. Siyempre, may analyze niyan mamaya. Analyze niya yan So, eto na, Kuya Wolf. Nabalik na tayo. Tapos na ang pause of the game. Mabalik tayo sa game as Ben Sanity and Imba DJ waiting for the opportunity to get Jay. Meanwhile, dito na magkakatalo. Ang side lane match-up between the Uranus and Yuzong. Na-drive-by siya ni Kuya Jay. Honestly, if you're Uranus, may gigets mo. Ba't ganun ka-aggressive si Chujin? Kaso yun nga, nagulat siya. Nung napakagandang pagliko ni Kuya Jay. Yeah. Tamang drifting lang mula sa ating turtle. Beautiful pick-off para kay Jay dito to give mpl-ph this turtle advantage. That's so, right. I think Chujin, minaliit niya yung capabilities ng isang back siya mag-roam around ng mabilis sa mapa. That's right. And what I love about this is Dilar doing the 8G mentality. Daot naghabang execute. Favorite. Siyempre, sa mga times ngayon na region-based, ang mga sagot ng mga teams ay Deadly Blade at Execute. Ayan naman, nga rin good ng flicker mula kay Jay at nakakataka siya doon. Naiwasan niya pang Sakuna, Ben Sanity, pero yun yung flicker din. Kay Iyakno, another pick-off for mpl-ph. Ang crucial na mga ganong pick-offs, lalo na pag sa early game, Kuya Wolf. Ito na, nag-transform na. Wala lang, transform lang. Oo. Naging Shenron. Naging Shenron. Kahit ito, nakikita nyo yung problema, di ba? Having both Esmeralda and Uranus, kahit sila yung dalawang malakas sa ating meta, nabibait nga yung mga tao, yung mga teams na i-pick itong hero na to. At dahil doon sa kanilang pagkakabait, parang nagiging weird yung kanilang composition. O maganda yung Esmeralda at Uranus, pero at the same time, parehas sila ng ginagawa. Yeah. So, nagiging nahihirapan bigla yung Signal Ultra na makubalash ngayon. At parang yung ang magme-make na, no! no! No way! The life steal from the I'm offended. Meanwhile, still your Stardust dance ay nandun pa rin. Here comes the Queen for the counter go. Sinamahan pa ni Wise. The Animorphs are real, ladies and gentlemen. Sinunog dito ni Imba DJ. Pero wala na siyang magagawa pa. Cyclone Eye, dito mama dito Curse of Crow. The energy impact sa kay Wise. Makuha niya ba? Merong block para dito kay Ben Sanity as Jay and company will just back off mpl-ph. Nakuha sila dito ng kill pero sa baba, nagtatrabaho lang si Chujin. Napakaganda ang ginawa doon ni Chujin. Si Iyakno lasted long enough para makarest back yung mga members ng mpl-ph sa top lane. Gusto ko rin na si Oh My Venus, nag-feathered airstrike siya. Pwede niya ilast hit si Hades pero instead binigay niya kay Wise. Kasi ganoon naman talaga ang tunay na gawain ng isang support. Now, the response from Signal Ultra, mag-push na lang sa baba. I really like that mula kay Chujin kasi alam niya na wala na eh. The fight was lost already. Yeah. So mag-push na lang. So okay pa din. May advantage sila dito sa bot. Ang kailangan niya lang gawin ay wag na magpapitas. Exactly. Probably stay a little bit, no? Para at least ma-pressure ang mpl-ph. Kasi kailangan din ng mpl-ph yung isa't isa para sa team fight. Yes. Ngayon, balik tayo sa sinasabi mo, ang enabler lang para dito Signal Ultra ay walang side laner kung hindi nag-iisa lang. Si Ben Sanity. Correct. Right? Medyo nag-bait yata sila dito sa may top lane. Nandito si Venus. Nakakabaita na. Ben Sanity with the ultimate. Si Venus ang unang target. Makakancel na dito yung kanyang feather airstrike. As the Dlarmy came to play, Mr. Dlar with the Dragon's Tail para makuha ng mga last hit habang si Chujin naman ang magbabayad ng kanyang buhay dito. Nakita mo yun, Dilar protecting the Queen! Wow. Dilarmy protecting the Queen. Wow. Inarangan niya, tinangkin niya yung charge nung ating Yishun Shin para makatakas ang Reyna. I think hindi na rin binuhos ni Jay yung max range. Pero napakalaking bagay pa rin ang ginawa ni Lardon on getting the damage output. And with that, hindi natakot ang mpl-ph
pa rin gumawa ng mga susunod na plays. They're now setting up for the Turtle Wolf. Yan, nakakapag-push na sa top lane itong mpl-ph and be able to easily take that one at lumalaki na rin ang kanilang lamang. So hindi lang kills na nakakuha dito ng mpl-ph, pati na rin ang push. 4 turrets to 2 means na sila na din ang makapag-control ng mapa. Totoo ka dyan. And I think itong Ruby pick na to pa rin yung naging make or break eh. Kasi I think Signal Ultra, akala nila mababurst na nila si Ruby kanina, si Iyakno kanina. But with the outplay na ginawa ni Iyakno, nabigyan ngayon yung Onyx ng mga space, ng mga time para mag-rotate. And yung baba na pinipressure sana ni Chujin, hindi niya na nagagawa eh. Nahihirapan yung Signal ngayon maghanap ng laban. Yes. Oh, you can see naman na ang Signal Ultra, what they can do is rely on the late game. Sabihin na nating i-concede na nila tong early at mid game kasi it's already over. mpl-ph have already won the early and late game. Pero pag nadala nito sa late, tapos kumuha sila ng magandang items like Durance and Deadly Blade and si Halberd, baka kayanin nila yung mpl-ph. Yeah, kailangan na lang nila ng disiplina dito as Traceless ang ginawa ni Hades. Nandito din si Jay. Jay, meron ba siya flicker out? Hindi na kailangan dahil siya ay mawawala na rin sa laban. I'm offended coming in from Iyakno. Rayak pops that Frost Moon shield but still in the mid lane. Wise. Nako po! Getting Nako po! the second turret. Tumama dito yung Dante Split. Wise makapag-dash out and then all out para sa side ng mpl-ph. Nagulo din yata yung Signal Ultra dahil doon. Kaya Manjin, at ito mukhang mapupersa sila na clash sa may bandang kaliwa. Mukhang hindi na, Wolf. Oo. Scary nga lang para sa Signal Ultra kasi hindi sila pwede magpa-bait ng ganon sa mpl-ph. Items coming out. Ayun, mayroong casual Deadly Blade coming out from the Yuzong. Much needed laban sa ating Uranus as well as ating sa Esmeralda. Durance as well mula kay Parsa. So, lahat na ng items na kailangan ngayon ng mpl-ph at this stage of the game, nakuha na nila. At kulang pa para sa side ng Signal Ultra. No, I think ang ginagawa ng ngalan ng Signal Ultra ay sinusunod nila dito yung binanggit mo na kailangan na lang natin umasa sa late game special na meron tayo. The problem here is, every time that Signal Ultra wants to take a fight, laging nakakawala ang mpl-ph. Movements from mpl-ph which will really be bad para sa Signal Ultra. Nakuha na rin ng isa pang item si Wise. Hindi ko lang nakasya masyado lang mabilis na nakita ko. Now, this also helps yung mpl-ph into taking that Lord na kasunod nga naman na objective ngayon. Oh, so Wise, pipitas muna dito sila sa baba. Kaya to, Wolf Punks para kay Wise. Ayan na, kumalmot. Nice flavor. Pero buti na lang kamo, may mga minions doon na pabalik ng onti si Wise. Oh, may nahuli. Nahuli ni Bensanity dito, si Iyakno. Iyakno makapag! Lifesteal pa ba siya? Mukhang hindi na. Kung kasi Blast para kay Jay dito. Hades tumatakbo na ngayon. Jay will pop the ultimate. At nagbaback na lang ang dalawang teams. Pitas after pitas ang mangyayari. Oh, buti na lang yung Signal Ultra really called that off kasi malapit na rin yung mga members ng mpl-ph. In comes the Animorphs once again. Ito na naman. Nagwawala na yata. Masastan si Jay dito. Lumabas dito ang Black Dragon. Pero unahin nila si The Queen. Kumakalmot ngayon si Wise. Pinoprotektahan si Oh My Venus as the Rhea will be down for 36 seconds. Nandito na rin si Ben Sanity. Pero ayoon yung mga hangin ni Wise, si sa Wise. pag-proc ng kanyang item. At kumalmot na lang ng kumalmot. Maniac para kay Wise dito. The damage output is real, Wolf. At eto rin yung dahilan kung bakit sabihin na nating weird pero pangit yung kumuha ng Esmeralda at ng Uranus na magkasabay. Kailangan nila parehas mag-shove ng waves. At you can see, etong laban ng mpl-ph, paisa-isa yung Signal Ultra. Bukod dyan, wala rin naman yung Uranus. So, ang laki nung nawala sa Signal Ultra. Wise, alam niya na kaya-kaya niyang i-out-duel yung Jason Shin na yun. Kasi naman, yun ang strength ng isang Roger. Kaya siya top pick na carry ngayon. Yung dueling potential ng isang Roger na napakataas. Kasama pa actually yung procs ng Windtalker kanina doon sa laban na yun. So, Krinitan is real para dito sa side ng mpl-ph. At sa ganun-ganun lang, nabawi na rin kagad nila yung bottom side na pinupush siya na ni Chujin. So, mpl-ph, ilang hakbang na lang at makukuha na talaga nila, masisecure na nila itong third slot. Kiniklear na itong sa baba. Siyempre sa mid lane, nandun na rin yung Lord slowly marching. At
Nako po, napa-ulti na dito ang ating Eason Shin. Sabi lang Onyx PH, susugod yata sila. Mukhang hindi pa, Wolf. At Andun sa mukhang baba ngayon pa rin. na. Ayun na nga, si Iyakno dito pumasok ng kanyang Imo Pendant. Pero nandito na rin ang ating Dragon, Chujin. Tumatakbo ngayon the Ionic Blades. Napapalaban na lang ang Signal Ultra dito ng malupit na depensa. As Wise is going for the tower in the bottom side. Nandito na ngayon si kaibigang Rhea. Pump fake. There you go. Pasok siya ng Falling Star Moon. Pero it's a bait. It's a bait, Rhea. Naku po, pulado si Rhea dito. Hindi na siya mapapatay pa dahil yung Onyx ay magbaback na. Pero Signal Ultra, buhay pa. Joke lang pala dahil yung Torre ay mawawala na. Chujin nandoon pa sa gilid. Pero sino ang tataya sa kanya? Lahat ng side ng Onyx PH. Signal Ultra. Wolf, ilista mo na sa banga dahil mukhang kompleto na nga ang group B. Napalaban pa dito si Rhea. Siya na lang mag-isa. 1-on-4 situation. Pero nandito na si Ben Sanity. Where is the damage? Wala tayong makita dahil yung Dragon ay iniikot-ikutan na siya. Welcome to the Blarmy. Welcome to Onyx Magic. Onyx ngayon. Ben Sanity. Pulado na din. Hindi na makapagdepensa. Kompleto na ang rankings dito sa mpl-ph 6 para sa Group B. Onyx 3rd place. Signal Ultra 4th place. Transformation meta o tinatawag nating metamorphosis. Weird na sinasabi natin at ito yung parang pinofocus natin for the side of Onyx PH. But if we look at their composition, napaka-solid ng side lanes. Merong offensive at may passive na combination. Meron kang Ruby, meron kang Eason Shin na pwedeng sumugod, and Wise was perfect in this game. Napakaganda na kanyang positioning at nakikita natin si Venus kapag ginamit nga niya yung Farsa, queen na queen yung datingan. Parang command niya yung laban. Kita niya kung saan po papasok yung kanyang mga kalaban. And Jay was also phenomenal with the back shot. Overall, ang ganda ng draft para sa side ng Onyx PH at ang ganda rin ng kanilang execution. Perfect para makuha yung 3rd place. Oh my, Wolf. With that game, nakita na natin ngayon ang placements. Sa Group B. Sa Group B. So, ang hinihintay na lang nila ay ang kanilang mga makakalaban for Group A. Hindi nagbago ang Group B ever since nung nag-lead ang Bren Esports. And wow, like what you've said, perfect execution, good drafting, na-debate actually ang Signal Ultra dito sa Uranus and sa Esmeralda. Pero Wolf, alam mo, ang dami nating sinabi, for sure, mas marami pang madadissect si Rob Luna doon sa game na yon. Rob Luna, ano na? Thank you so much, casters. What a phenomenal performance na naman pinakita sa atin ng Onyx PH. A championship form, ika nga, dito. But look at that, mga kaibigan. On the very specific game na yon, early up until the late game talaga, is makikita mo kung paano hinulma dito ng Onyx PH yung kanilang early lead going into the late game. I mean, giving Signal Ultra na mag-react sa kanila. Now, I really like what Wolf said doon na binate dito ng Onyx PH na kunin na. Inopen actually nila dito yung Uranus. This one. They actually opened the Uranus just for them na masecure nila. Kinuha na nila kagad dito yung Roger, which is did so much on the team. But if we will be looking onto the itemization dito, basically, every item dito for Signal Ultra is really working for them. Imba DJ already had his necklace pero medyo na-late siya ng konti kasi inulit niya dito yung ginawa niya during their Bren Esports match. I think naging sometime dito, naging 3 tong healing necklace na to. But the only difference dito, mga kaibigan, ang game-changing dito is because Dilar has an execute sa kanyang Yuzhong. That means, yes, meron kang 12 per second na regen, but pumasok ka dun sa threshold na pwede kang i-burst dito ng isang execute. Regardless of your regeneration, it wouldn't actually matter. Now, all throughout dito for the itemization, si Wise, kung mapapansin nyo, on going into the mid-game, hindi na siya talaga sumasama into the team fights. Kaya na nila Dilar, nila Venus is actually going in, just destroying tower after tower. Let's go ahead and check the post-game stats dito, mga kaibigan. Look at that. All throughout, Wise, he's actually the one
talaga na nagbabasag para sa side. It's actually understandable. Bakit ka nga naman magre-react? Bakit ka nga naman sasama sa teamfight when you could just go ahead and get objectives? Hindi naman paramihan ng kills ang laban ng Mobile Legends. It's who will be able to kill or to destroy the base first. Now, for the side of Signal Ultra, definitely, yun yung medyo nag-lack sa kanila. Imba DJ doesn't even have a single damage on the turrets. Pero kasi naging reactive na rin dan talaga dito ang Signal Ultra even from the start of the game. Hindi nila nagawa yung usual na poke dito ni Imba DJ because it's all mpl-ph dictating kung paano yung magiging ikot, specifically with J, Oh My Venus, and even Dilar, na mapapansin mo talaga na sobrang active din even on their side lane. What is actually lacking dito for the side of Signal Ultra is that, yes, meron sila dito ng mga sustain heroes such as Esmeralda and Uranus, but those hero, like nga yung binigay sa atin kanina, is the rump na sabi dito ni Wolf na, these are actually strong heroes on the side lane, but still, this needs item, kumbaga, kailangan mo lang silang magstay on the lane. Probably, they could be able to mimic what is actually Blacklist International is doing. Yung kumbaga nang bablock sila doon sa mismong base ng mpl-ph. Pero, kung mapapansin nyo rin, hindi sumasama nga si Wise kadalasan. Let's go ahead and check the smart highlights dito for this specific match. Look at this. This is from the early game. Kung makikita mo, no? 2 minutes. This is actually the first blood. Nagkaroon lang ng konting outplay dito. But what you can specifically check on the early stages of the game is how Oh My Venus positioned herself dito sa laban na to. Makikita mo, pinipilit siyang pasukin, but with Dilar, he's actually been the one who's blocking even Jay. That's the reason kung bakit nagkakaroon ng mga pilit na pagpasok dito ang Signal Ultra, kasi pinipilit nila talagang pasukin si Oh My Venus, but he is actually protected by 2 members of mpl-ph, which is yun nga, si Jay and of course si Dilar. And of course, Iyakno as a very sustainable doon sa kanyang mismong lane. Gaya nga ng sabi ni Manjin kanina, almost na mapapatay na nila pero kinukulang pa rin because hindi nila na-anticipate yung sustain capability ng isang Ruby. And all throughout here, kung makikita, actually hindi na natin nakita dito, yung almost nakalahati. Look at that, how confident dito si Wise na pasukin mismo doon sa loob yung YSS because he actually can, dahil yung damage dito. So far natin dito mga kaibigan, kung iisipin mo, the whole day, we've been seeing Roger from Omega up until even Aura PH. This hero is really game-changing ngayon on our meta, and we actually we will about to see kung ganito pa din ba magtutuloy-tuloy ang laban na to against Signal Ultra for mpl-ph. Of course, our smart MVP is of course Wise. Siguro pwede nating isipin, bakit nga ba? Bakit nga ba Roger? Diba? Lalo na sa mga hindi gumagamit ng Roger dito. Roger, sobrang mobile niya in terms of pag-ikot sa jungle. He has actually this ulti na nagbibigay din ng mobility sa kanya. Lalo na pagka hindi siya naka-werewolf form. He actually has this second skill. When you trigger it, magkakaroon ka ng konting movement speed. So you could be able to rotate the map faster compare your peers o yung kalaban mong hyper carry sa kabila. And of course, you could be able to clear as fast or much faster doon sa kalaban mong hyper carry. And of course, bago ang lahat mga kaibigan, we will be also giving you giveaway code. Alright, before actually we give that, of course, make sure to scan the QR code dito. That's going to the fan page of mpl-ph, and another one for Signal Ultra. Those gonna be yung mga QR codes natin, guys. Yan, dediretso kayo dyan, lalo na sa mga supporters nila dyan. Kunin nyo na yan, like nyo yung mga pages nila, follow, and of course comment. Bigyan nyo sila ng inspiring words specifically for Signal Ultra. But like what our caster said, set in stone na ang bracket B. Meaning to say, Bren, Omega, Onyx, Signal. Set in stone na yan, naghihintay na nga lang sila ng kalaban nila at naghihintay na din ang giveaway code natin kung sino ba sa inyo ang makakakuha ng mga magagandang in-game items natin on the game. Of course, another one, a bonus code para sa inyo. Screenshot nyo na yan, guys, para makakuha kayo ng mga pampadagdag like yung mga dust, the magic dust, para mas ma-upgrade nyo mismo yung inyong mga emblem para mas maging competitive kayo pag naglalaro kayo ng inyong mga rank games. But habang naglalaro na rin kayo, jumoin na rin kayo sa ating mythical raffle draw. The QR code is there. And of course, don't forget to type bit.ly/mrd-po for you to be able to join. Ayun na nga mga kaibigan. So, ang tanong, kaya ba ng Signal Ultra na mag-force ng game number 3 for mpl-ph? Yes, hindi na mababago yung kanilang yung placement on the bracket sa kanilang bracket. Definitely,
ang mga kalaban ng Signal Ultra kung sino yung magna number 1 seed on bracket A na malalaman din natin bukas. Pero syempre, kung ikaw ba kumbaga, kung nakasuot ka ba sa sapatos ng Signal Ultra, bibigyan mo ba ng ganun na lang na pagtatapos tong araw na to because gusto mo pa rin na ipakita na you are capable, lalong-lalo na papalapit ang playoffs and every game counts. Yun din kaya ang iniisip ng ating mga casters. Take it away. Maraming salamat, Rob Luna. And actually, tama ka nga na hindi mo naman talaga dapat basta-basta na hayaan na lang ang kalaban mo na umalis. May inaabangan ka dyan. Oo, hindi. Mina-mic check ko. Oh, mic check lang. Oo. No, actually, the thing with what decision making sa Signal Ultra, you have to take note na na-debate sila ng isang team na mas veterano sa kanila. Oo. Okay, so tingnan mo yung order of picks and bans mula sa Onyx PH. Kahit anong mangyari doon, meron silang parang ipo-force, ite-trade, kumbaga. So, alam natin ngayon na pinakamalakas ang Roger. Pero alam din natin na isa sa mga pinakamalakas ang Uranus at Esmeralda. Siyempre, pag na-available yung dalawa doon, kukunin mo yung second pick ka, diba? Oo, at yun yung debate. Yun yung debate tactics. Oo, unless, kung halimbawa Uranus ang inuna ng Onyx PH dito, pwede mong kunin sana yung Roger at Esmeralda. Exactly. Kasi magkaiba yung ginagawa playstyle nila. Exactly. Oo. So, ang maganda kasi parang pipili ka, Roger, Esme, Uranus ang available. First pick ka, anong gagawin mo ngayon? Ay, kunin natin Uranus kasi Claude! OP to. Okay, hindi pala Claude. Sorry. Tama. Sorry. Ulitin mo. Hindi, kunin ko ba yung Uranus kasi malakas to? Pwede. Kaso maka-counter siya yung Esme. Kunin ko ba yung Esme para technically na-counter ko na yung Uranus? Kaso may Roger. So, pag nilabas nila, kung wari, Esme yung first pick ng Onyx, ang mangyayari is yung Uranus at Roger, ang lakas sila parehas. Oo. Pero kung Roger yung first pick mo, magiging awkward para sa Onyx kasi magkakaroon sila ng dalawang bagay na parehas ang ginagawa. Yeah, totoo ka. So, tama yan, Wolf. Actually, kahit I think maraming mga teams ang nabibate sa mga ganyan, I think it's not the first time na nakita natin na nagkaroon tayo ng dalawang side lanes. Na Esme Uranus. Hindi lang yun kasi may mga ganun din tayo nakikita na binibigay yung dalawang strong heroes and then eventually ka-counterin na lang. So, nangyari yan sa isang malupit na laro ng isang malakas na team called Zen Esports. At yung team natin. Oo. Na natalo din. Oo. At doon natin nalaman na, ganun pala. Hindi porke dalawang OP ang available, kukunin mo na. Oo, kasi merong mga bagay talaga na hindi nagsisync. Exactly. Yung kung feeling mo match na kayo. Ay, totoo yan. Feeling mo ang dami yung mga similarities. Totoo yan. Feeling nyo mahilig kayong dalawa sa ganito. Oo. Pero at the end of the day, hindi pala kayo meant to be. Exactly. Oo. Kumbaga, meron lang kayong similarities, pero hindi talaga kayo pero hindi ibig sabihin nun, compatible kayo. Mismo. Ayun naman pala. Yun naman pala. At si Butters po ay naghahanap ng chinita. Chinita cutie. Short-haired chinita with glasses. Oo. So, nyo lang sa tignan nyo na lang kung compatible. Adrian Frias Hison. Siyempre, tropa natin yan. Tropa natin yan sa kaibigang Pats. And so, eto na. Signal Ultra now getting the Roger, getting the Esmeralda, and getting rid, of the Natalia as well. Meanwhile, Onyx PH, Johed, Khalid, ibaban ba nila ngayon dito ang Barats? Siguro. Ay, baka bigyan tayo ng Barats. Baka bigyan tayo ng Barats game kapag inopen to ng Onyx PH. Kasi pag nagban sila ng Barats, Uranus naman, tas sila yung walang sagot sa Uranus. So, pwede nilang iban ang... Actually, ban Uranus, give Barats. Tapos, ang kukunin nila, yung thumbs. Hilda, of course. Eto na. Is this the first... Ang kinakatakutan mo, Manjin? Ang Barats. Ang Barats. Marami akong kaibigang ganyan. Oo naman. Ganyan ka rin dati. Ayan na nga! Ganyan ka rin dati. Ayan na nga! Barats, let's go! Let's go! Anong sagot? Anong sagot ng Onyx? Ano ang sagot ng Onyx dito? For the first time, this is the debut of the Barats para sa MPL Season 6. Feeling ko, ano PH, to? PH. Oo. Ano to? Yison Shin and Tamus. Tamus, no? Para kay Dlarmy. Yes, kay bagay, bigay mo na. Titili na naman ang mga Dilarmy. Ang mga Dlarmy. Shoutout sa inyo sa Dilarmy. Uranus ay nandyan. Uranus?
And let's see. Kuha na ba sila na something like Lancelot or Carry na, no? Gary, Yisun Shin, Tignan natin. Valier. So, Yan na, Yisun Yisun Shin Shin. muna. Okay, so what are the heroes now for Signal Ultra? Open ang Tams. Open ang Cho. Yeah, I like it. Or kuha sila dito pwede ng support din. Para sa Signal Ultra since open pa yung mga supports. Although, knowing Signal Ultra, baka mag-Thams sila o kaya X-Borg. Tapos, kuha na sila ng tank, like Kufra. Hindi ang Signal Ultra kasi napapansin ko sa kanila, ayaw nilang maubusan ng tanks. So, inuuna nila lagi. For Ben Sanity, particularly. So, either Cho or Kufra. Tapos, kuha sila ng, Pero kasi Valier itong Barats, or X-Borg. sometimes, nilalaro din ng tank. Hindi din side lane. So, I think, tinatank to sa mga rank games and I think in some plays, some tournaments na napapanood natin. So, baka ito na yung tank nila. Hindi pa natin alam kung side lane ba. Kasi Ruby. side lane Ruby and support Kagura. So, baka nga, Barats tank na to, Wolf. Well, syempre, hindi natin din alam kasi first time natin makikita sa professional play. But I do know na ang dalawang potential lang naman na roles niyan ay tank at saka side lane. Honestly, 90% of the matches na nakita ko na mataas yung level like this is mythic, mga 2,000 points plus. Tapos syempre, yung mga nakikita natin sa ibang bansa, si Barats ay off-lane. Traditionally. Pero may nagtatank din naman. So, pwede pa natin makita to as flex. Flex pa rin. Pwede pa natin makita as flex. Tama ka, Kuya Wolf. So, we shall see. Dahil hindi nga... Baksha for Onyx? Kung flex nga to, hindi pa rin nila nakuha yung tank. Pero again, one of the characteristics of Signal Ultra, inuuna nila yung tank dito. So, nilabas na yung sinabi mo pang isang hero na pasok sa Onyx squad, that is the Tams. So, imagine nyo to guys, magkaiba siya sa Uranus plus Esme. Yung Uranus at Tams, may mix and match ka. May teamfight ka with Tams. Tapos, meron kang lane shove. And syempre, magkaiba yung sources of damage ninyo sa side ng Signal Ultra. By the way, gusto ko lang din take note na pangit na mag all-in ka sa isang damage type. For example, kanina, you have to remember, Esmeralda and Uranus, pare silang magic damage. Well, kung may konting physical ang Esmeralda at ang Uranus, pero more on magic damage sila. Ang problem kasi, ever since na nagbago, nagkaroon ng Project Next, yung Athena Shield ay sobrang sulit na sa magic at yung Antikyras ay sobrang sulit sa physical. Yes. Ibig sabihin na pag iisa lang yung damage source mo, mas lugi ka. Kailangan i-diversify mo kasi mapo-force mo yung kalaban mo na kumuha ng Antikyras at as well as Athena Shield ng sabay. So, ibig sabihin, dalawang item slot agad yung mawawala. Pag nag-mix and match ka. Yung mawawala sa buong team, buong squad ninyo. So, yeah, Wolf, napakaganda nga niyan. So, tignan natin, ladies and gentlemen, kung ano ang magiging pick ngayon dito ng Signal Ultra. Dahil binanang Claude, binanang Arit, tina-target ngayon ng Onyx PH ay ang carry dito ng Signal Ultra. Ling is open. The Lancelot is open. Mukhang mas gusto ng Onyx ang Lancelot ngayon. Yes, I think you wanna go Lancelot. Pwede rin naman Ling. Kaso pwede sila mahuli ng Onyx PH. Oh, now that Farsa is not available pa sila sa Chang, baka Valier ang Onyx PH or Sicilian. Sa mga hero, syempre, ni Oh My Venus. Kaso baka mas maganda yata na i-last pick nila yung Oh My Venus hero kasi pwede sila magpopulin ko pa last kung nag-ling ang Signal Ultra. So ngayon, kuha sila ng hero ni Jay. And I'm thinking Cho ang pwede nilang piliin. Or something like Hylos. O kaya Baksha. Oh, Baksha. Okay. So nilaban nila yung Baksha ngayon. Pag nag-ling, hindi ko pwedeng... Ang pangit kasi pag nag-ling ang Signal Ultra, may pwedeng magpopulin ko pa na lang yung Onyx. Ang Onyx and then safe na sila lagi. Safe, correct. But then again, first time natin makikita ang Barats sa mpl-ph. One hero na ang taas ng wave clear, ang taas din ng catch, instant elimination kapag team fight because of the kinagat ng 7 Barats. Oo, kinagat ng 7 Barats. Oo.
The Detonas, welcome. Si Detona ata yung ano eh. Yung sinasakyan. Si Barats yung yung may buhok. Oo, yung may buhok. Oo. At saka ano siya parang mysterious din siya Oo. Si Detona ang dinosaur. Detona the dinosaur. Okay. So, export Carry! I like it. Lagi I like ako may the carry. nakikitang carry kapag may back shot talaga eh. Oo. Parang may part na mapipwersa ka mag-carry. Sobrang perfect ng carry laban sa Onyx PH. Maganda siya laban sa Tams, maganda siya laban sa Uranus, and sa back siya. Oo. So, ang kailangan dito ng Onyx PH ay pang control. Okay. Grabe naman si Coach. Nakita mo yung, yung Coach Rio, parang ang dami niyang Dami niyang naisip bigla. notes eh. Dami niya na notes. Tignan natin anong pipiliin dito ni Coach. You're looking at Cecilia now. Popolin ko pa pwede rin para sa maging problema sa carry. Selena? Or PNK? Pili ko PNK talaga. PNK na dapat. Oh! Rafa. Okay. Okay, syempre may background na rin si Rafa. At yun na. Okay. Rafaela. Yung one of the signature heroes para kay papel, the Queen. Yeah. Grabe yun Daming papel niya. Dati rin di ba naging coach niya si Coach Panda, tapos si Coach Panda rin yung maraming papel. So baka na-adapt niya. Na-adapt niya na kailangan maraming papel. Pag marami kasing papel, mukhang legit. Oo. Nasaan ba yung mga papel natin? Ay, eto, kunin mo. Teka. Yan. Sige, wala na. Nandyan ka na eh. Eto na. Okay, yan. Kailangan marami din tayong papel. Okay. Oo. Yan. Pampalegit. Ayan, papalegit. Hawakan mo ito. Legitimize. Yeah, legit. Uy, legit yan. May stats yan. Guys, hindi kami nagloloka. Nag-aaral talaga kami. Baka naman. Kala nyo lang. Wala. Kala yan. Pero kahit paghawak natin ganito. Kailangan yun. Yan. Para mga legit. Yan. Ano ba parang ganda ng mga basa natin sa nakalagay mga dito, statistika. ibang script pala to. Iba yan. Sa ibang show pala. Sa ibang show pala. Ayan. So, ito ang mga tunay na statistika. So, ang tanong dito, Wolf, is this the final game of the day? Or may extend ba ng Signal Ultra itong series na ito? Ang masasabi ko, Manjin, ang taas ng potential na mag-even up nga itong series natin dahil nagagandahan ako dun sa carry na pick ng Signal Ultra. It really makes a lot of sense dahil ito yung way nila para matunaw nga yung mga tanks, hard tanks ng Onyx PH. Imagine this, meron kang carry na alam natin, paborito yung mga tanke. Kaso nga lang, ang siguro tricky is maganda siya kung iisa lang yung tanke. Like ito dati, di ba, yung pag may Grok, pag may Uranus, solve na solve. Pero pag tatlo na yung tanke, hindi mo naman sila sabay-sabay kasi na-atake, di ba? So, doon ka nagkaroon ng problema. Not only that, I think na first din ang Signal Ultra na magkaroon ng awkward na jungler. This time, X-Borg. Valid naman na jungler X-Borg. Kaya. Kaso parang bitin. Parang ang bagal na ewan. Parang may ano kasi yung X-Borg eh. May para siyang power spike. Pag nakuha niya na yung mortality niya, okay, magiging aggressive siya, gagangster siya. Pero nandun pa rin yung tama kayo, nag-agree ako sa'yo. May ramdam mo yung pagkabagal. Oo. Kasi ayaw mo naman mag-last insanity sa mga jungle, no? Na, syempre, gusto mo pang wave clear mo na lang or ibang pan-team fight. Pan-team fight, oo. Tapos, they also have sabihin na nating okay naman, maganda naman yung lane na potentially maitatin sa Signal Ultra. Kaso yung Onyx PH, kung nagkaroon ng kontra-kontra, lugi sila dun sa carry. Pero kung limahan to, tapos talagang nagbanggaan, this will be hard for Signal Ultra kasi yung team fight din naman ng Onyx PH ay mataas because of this Yison Shin. Alam natin, big AoE agad yan. Tapos meron kang back siya na tutulungan ka sa mga team fight. So, tignan natin. Onyx PH, hindi naman sila lugi doon sa lineup. Parang ang taas yan ng potential. Parang kung limahan ng laban, yes, malakas ang Onyx. Kung isa-isa, like carry versus kung sino man yung katapat niya, kaya nung carry. Kaso hanggang saan ka abutin nun, di ba? Yeah. Ang deadly actually ng lineup ng Signal Ultra dito because of the carry late game. And Signal Ultra is one of the teams na kaya rin mag-pull off ng mga miracle team fights. Lalo na't kapag nasa tamang positioning. But they're up against a team na I think this is up for debate, Wolf. I think number 1 pagdating sa team fight execution. Tama ka dyan. Nangyari yun yung Onyx Magic eh. I think dalawa sila naglalaban eh. Or a PH. Onyx at saka Exe ako eh. Yes, Pag team fight eh. Pag
Pag talo kayo early game, okay. Talo kayo rotation, pero pag nagkasunto ka na, doon natin nakikita ang Onyx Magic. Onyx Magic eh. Tsaka ang creative nila. Ang creative talaga nila. Ang masasabi ko sa Onyx PH, kapag nagpakita ka ng weakness, ng kahit anong weakness, kunwari, nung time na kalaban nila ang NXP, for example, if I recall correctly, yung si Rene J, the Yuzong, nagpakita na wala siya dun sa clash, na malayo siya sa teammates niya. The moment na lumabas siya dun sa mapa, nag-go agad yung Onyx. Kasi alam nila. Nakita nila eh. Wala, -1 to eh. Yes. And Onyx PH is very particular with that. So, yun yung nakikita kong Onyx Magic. Magpakita ka lang ng konting weakness. Man, kunwari yung sugat mo, pinakita mo sa nila, lalagyan nila lang ng asin yun. Ganun yun. O kaya, Tapos pipinutin hindi ka nila. makakatulog. Hindi ka makatulog. Yun ang mangyayari doon. Sa ibong adaro na yun Oo, kalamansi yun nilagay. Dayap, oo. Kala ko kasi sasabihin mo, lalagyan nila kalamansi. Oo. Pero, nonetheless, itong Signal Ultra mukhang kalmado pa rin every time na natatalo sila ng Ultra game kalmado, number no? 1. Hindi pa rin sila wala sa mukha nila yung level of disappointment. I think they know kung nasaan sila ngayon sa race ng mga talents. Tanggap nila eh. Aware sila. Aware sila sa kung ano may nga. Like, aware sila na bago tayo, aware sila na may mga top-tier teams tayong mga makakalaban for the first time. And aware sila na wini-weigh nila yung tides. Yes. They know na it's a leap of faith. And chillax. Chillax lang. They're trying their best. They're showing us something new every time. Yes. And with this, with the carry pick, nag-agree ako sa Wolf, pwede ngang mag-game 3 to because of the late game battles. Tingnan natin ang classic na Onyx PH, the Rafa Gods. Si Chujin nagsisimula sa mid, tapos yung carry ni Hades ay nasa side lane. Okay, so Barats, side lane. Oo. There you go. The ability of the Barats para makapag-wave clearer is undoubtedly strong. Mataas. Yes. Because that is the missile expert para sa kanyang second skill. Pero mukhang mauuna pa rin si Iakno. This time si Iakno ang gagamit ng Thams. Hindi si Dlar. Oo, si Dlar ay naka-Uranus at isa sa mga favorite yan. Masasabi ko kasi, ang problema sa Barats, yun na nga, flicker bat. Grabe. I was gonna say this. Kaso wala ng DP, ayun na. Passive. The Nasunog. Lord of Lava. Yeah. Passive. Instant, tignan mo yung discipline ni Iakno. Nag-recall talaga. Ayan, this is the problem for the jungler. A jungler. Tama ka dyan. Habang may nangyaring laban na ngayon, Chujin, nakuha niya pa rin dito yung orange buff, pero mukhang siya magiging main target dito. So, bari wala lang din. Tumama na ang missile expert ni Barats dito. He is at level 2. Super slow para doon sa mga payong ni Iba DJ as Ben Sanity and company running away. Napakasakit ng Ionic Blades. Maghabol pa ba si Hades dito? He is at level 3. Meanwhile, libreng Energy Shield Gold ang makukuha ng Onyx PH sa top. Kaching. At wow, napakadami nilang gold. Kobrasyon Kobrasyones. Parang si Manjin at si Rob lang this weekend. Oo naman. Alam mo naman yan. Nagkamali din ng flicker si Ben Sanity. Nauntog siya ng konti. You can see the weakness of the X-Borg jungle. Talagang ang daling i-pressure. Ayun na. You can see the kill of Barats. Another problem with Barats na nakita ko is mataas yung wave gear niya. Valid siya na mag-side lane. Pero wala siyang mobility tool. And I think that's a big minus eh. Kaya napipwersa ka dito gumamit ng flicker para sa Barats. But let's see, kasi again, medyo slow pace ang kailangang laro ng Signal Ultra. Unlike Onyx na napakabilis. Speaking of mabilis, Chujin, mabagal nga, Kuya Wolf, mag-farm, pero ang bilis naman ng burst. The burst is real, kumbaga. Totoo. Meanwhile, in the bottom side, may nangyaring laban dito. Hades will pop the flicker out, sabay Phantom Step, and Ben Sanity will save his ally. Onyx PH, sumubok ng clash sa baba, pero mukhang hindi pa pala tapos. Joke lang pala, tapos na. As the tower will still be alive para sa bottom lane. And in the middle, nag-work na ang Onyx PH. Another set of energy shields na makikita natin. Okay, so makunat din naman ang isang Barats. Yes. But Wise already popping his ultimate para makita ng placing ng Signal Ultra kung na sila at Easy Retribution. For looking at Signal Ultra, ano ang nangyari sa tempo nila? Sobrang hampered ng Onyx PH. Yeah.
dominance is key para sa Onyx PH in this early game. Ang hirap kasi hindi sila kagad makaka-respo dahil ang bilis with the Holy Baptism, yung heal, yung back shot, shield unity. Automatic, Onyx is everywhere Ganun yung nangyayari. Exactly. They're everywhere. Ito si Dilar, just manning up against 2. Alam niya din kasi kung paano rin yung Ruby. Tapos yung animation ng ultimate ng Ruby, Gets niya na-dodge niya sobrang pixel perfect. Flawless maneuver mula kay Mr. Flawless. Mr. Flawless, there you go. Burst damage from Chujin dito. But meanwhile, nandito sa likod si Wise and si Venus. The duo ng Onyx PH. Si Mamchus ay mahuhuli ng slow. Grabe. Tinamaan ng slow ni Oh My Venus. Tsaka nakita mo, di ba, yung habol factor ng Onyx PH, napakabilis. Kasi meron silang pampabilis ni Madam. Ni Madam Mamchus. Ni Mamchus. Oo. Kumbaga, sila parang napagalitan. Parang ano ba yan? Bilisan nyo nga. Alam mo naman sa mga mother. Mga mother, no? Sa mga moms natin, di ba? Pag sinabi niya, bilisan nyo nga. Bibilisan nyo talaga. Ayun, kaya shout out sa mga kids natin ngayon na nag-online class. Oo nga. Ginigising na kayo ng nanay nyo, gumising na kayo. Wise, tinamaan na flame shot. Pero may Cyclone Eye. Cyclone Eye, pero pag gilid, ang ginawa ni Wise dito, tatamaan pa rin siya ng isang shuriken. Meanwhile, si Venus, hinahabol na ni Rhea at kinagat! Malaki na ang barrats dito, Kuya Wolf. Malaki na nga. Kita natin na nagsastock na rin kasi. At alam natin, damage output ay mas mabilis na. Meron na ring trample yun, Kuya Manjin. So, bawat atake na ng isang barrats na malaki ay tinatapakan niya yung kalaban. Kaya mas masakit yan, masakit yan. Naku po, nanahatak. Halika dito. Yummy! Nabusog si Rhea dito. Hindi pa siya tapos. At hindi pa siya tapos. Actually, sige, gumera pa din siya. Medyo makunat. Napasama. Masyadong napasama. Alam mo naman, Kuya Wolf, hindi ka pwedeng matakaw. Hindi ka pwedeng matakaw masyado. Akala niya, Anli Samgyup? Oo, hindi naman pala. Bayad naman pala. One rice only. One rice only. Tandaan nyo, pag nasobrahan kayo ng order at wala kayong pambayad, maghuhugas kayo ng pinggan. Maghuhugas kayo ng tandaan nyo yan. Tandaan nyo yan. Kaya kung nagbabarats kayo, dapat chillax lang. Dapat chillax. Ito kasi yan, Kuya Wolf, alam mo naman ngayong 2020, meron nga tayong tinatawag na kwarantabaan. Kwarantabaan na. Oo. Feeling ko si Rhea, nadali ng bugso ng damdamin. Pero sobrang payat niyan sa totoong buhay. Yung barats lang, no? Barats, yung hero niya lang. Ganyan. Oo. Ayan lang, basic lang. Okay. So may scouting na ginagawa. I still wonder kung ano yung role na magagampanan dito ni Tsujin. Thing with the Signal Ultra, meron pa rin silang late game potential na nakikita ko with this marksman. I just wonder kung paano nga ba ang strength ng lineup na itong Signal Ultra in the actual late game. Oo nga Ang kaya yung Signal, feeling ko kasi Wolf, pag 5-on-5 team fight dito even though magaling yung Onyx, lalamang ang Signal Ultra dahil sa percent damage na meron sila. Yes. Carry kahit yung light wheel. Light wheel tsaka yung Flickerist. Meanwhile, sina Jay nandito na din. Ben Sanity falling low. Imba DJ medyo late ang kanyang pag-follow up dito. Pero parang wala din siyang magagawa as Chujin will try his best to block all of the enemies. At siya pa ang unang magpipay ng buhay at na Onyx Magic talaga. And this is what you do if you are Onyx PH. Signal Ultra. Hirap sila ngayon. We need to see the replay. Kanina, di ba na-mention natin, magpakita lang na out of position ka, ipapunish ka. Onyx PH, nakita nila na pa isa-isa yung Signal Ultra. Wala doon yung Barats, wala doon yung iba pa nila members. Kaya nakakuha sila ng 3 kills doon sa may bottom lane or 2 kills. Finorce nila yung flicker doon kay Hades. Tapos binanatan nila yung iba. Tapos paisa-isa silang pumasok at napaligiran yung mga members ng Signal Ultra. Walang nagawa yung Signal Ultra doon sa Onyx PH. Ganoon ka fully aware kasi yung Onyx about their map sa yung yung Sixth Sense. Sixth Sense na nakikita nila yung kalaban. That's why I think even though ang pumapabor ako dito sa team fight ng Signal Ultra dahil sa mga true damage, sa percent damage, even yung Last Insanity, burst damage siya basing doon sa shield. So, ano pa din kayang nadja-juggle pa rin ng Onyx PH itong
damage output ng Signal. Yes. Oo. Ano nga eh, yung na-mention natin kanina, medyo single target damage ang brunt ng damage output ng Signal Ultra. Dahil dun sa Ruby tsaka tong sa Carry, parang yung pang game ending, game winning damage nila ay single target damage. Sabihin natin may AoE sila, yin yang overturn, tsaka last insanity, tsaka yung damage ni Barats. Pero kung isipin, nasan ba talaga yung farm nila? Nandun sa Carry. Oo nga. Parang yung mga skill na yun pang setup lang eh. Setup lang. Yung I'm offended, yung Yin-yang. yin-yang, pang setup. Pero kailangan nyo ng follow-up na boom. Which is I think na kay Chujin. Kaso again, kayang maiwasan ng Exactly. Onyx PH. Nakikita natin na naiwasan yun ng Onyx PH. Yep. Oh. Yeah. Ang ganda. Ito, Onyx Magic na naman. Inunahan ng vision, tapos ginawa ng mission. Tignan natin kung meron nga bang core values dahil si Jay dito ay pulado na. Pero pulado na si Iba DJ. na. Bensanity, isang pana na lang para kay Wise. At nandito na naman si Rhea. Let's see the missile expert. Nasaan yung kagat? Sino kakagatin mo? Kakagat na, hindi pa pala. Onyx PH Dlar, pinapakita lang ang kanyang sticker. Rhea, wala siyang makuwang food trip dito. Wala siya ma-food trip, wala siya ma-FT. Sabi nga nila. FT lang sa gilid FT lang sa gilid. Kaso kasi yung nakikita niya parang makunat agad yung Oo. Yung Uranus. Hindi niya pwedeng kagatin. Hindi niya pwedeng kagatin. Kasi pag kinagat niya si Uranus, metal yun eh. Metal. Lugi siya doon. Eagles. Oo, Eagles. Meanwhile, nice. Solely baptism para dito kay Oh My Venus as Jay and company. Burst ng last insanity. Ito na ba? Ay! Jay, makapag-flicker out. Kumagat si Rhea pero nawala. Hindi niya nakagat si Jay. Oh my Oh goodness. my Which we will explain goodness. later. Dahil What si Rhea, was that? Tatakasan na lang. At yun si Yakno, power play. Pero mapapatay pa rin siya. Okay. So, nasa condition nung ultimate ng isang Barats na magstay ka in that position for extended period of time bago ka totally makagat. Pero, Malamon, kumbaga. grabe, interesting yun na. Even though suppress ang status ng Detona's welcome dito. Let's see. Ayun o. Gillette instant replay. Wala na siyang ulti dyan eh. Yes. So, kailangan mo may short period of time na kailangan nandun ka sa area. Malaki yung area, men. Oo. Pero kasi pag nakalayo ka nga doon, hindi ka makakain. Yeah. Even though Onyx PH, even though they survived that, nakakatakot pa rin yung team fight capability talaga ng Signal Ultra na nakita natin kanina. Kailangan pa rin mag-iingat ng Onyx PH dito kasi yung comeback ng Signal Ultra ay napakataas. You have to think, comeback kings yan ha. Oo. I mean, hindi na yung mga members mismo ng dating comeback kings. But we know na it's, nandun yun eh, na-ingrained yun eh. Nandun yung yung specialty disiplina eh, kumbaga. kumbaga. Nandun yung disiplina eh. Sabi nung bossing eh, kinilala kami dito sa kailangan meron mo kayo dito. Kailangan sa kailangan nakasulat sa resume nyo. Oo, nasa resume yan. Nakailang comeback skill? Nasa core values. Hindi yung freezing lanes? Top lane? Oo. Freezing lane na muna. Nag-aabang ngayon ang Signal Ultra ng mga potential invade coming in from Onyx. Pero yung Onyx dito, hindi nagpapakita. Yes. Yakno is hiding in the mid lane. Pero ayun, sa wakas nagpakita na siya. Binibait ba ng Onyx itong Lord Wolf? I guess hindi bait. More like isa na lang yung ilalagay nila, which is now the Eastern Chain. Kasi gusto nilang i-shove yung lanes. So one thing na gusto ko lang i-take note, kapag lamang na lamang kayo mga kaibigan, at gusto nyo mag-take ng Lord para tapusin yung laban, pwede kayong maglagay ng 2 heroes lang dun sa Lord. Tapos yung iba nagsha-shove ng lanes para prepped up na. Pero speaking of prepped up, may hinain! Si Iyakno ay niluwa dito ni Rhea and kuha ng pitas. Ang team ng Signal Ultra. Okay, pero this is Lord still para sa Onyx PH. So siguro okay pa rin sa amin nangyari. For the side of Signal Ultra, definitely happy with the result. Nakuha nila ang kill sa isang magandang target, which is Iyakno. At yung ultimate na ginamit nila, low cooldown naman. So ready pa rin silang lumaban ngayon. Ang tanong is, kaya ba nilang dumepensa sa Lord? Oo. Have to take note, meron naman silang wave clear potential. Barats is also a good wave clear hero. Pero ngayon, medyo maliit pa si Barats. Lumiit na nga ang Barats dito. Tignan natin, Dlar, kalahati na ang kanyang buhay. Tignan natin kung meron pang makakasgat. Ooh, nice, I'm offended para dito sa side ng Signal Ultra. Pero tumatakbo na ngayon ang Onyx PH. Yung Lord ay pulado na, traceless para kay Wise as Team Signal Ultra will survive again another push na gusto sanang gawin ng Onyx.
Oh my! Ang ganda nung hatak mula doon sa ating Ruby. Ben Sanity. Kung hindi nangyari yung hatak na yun, hindi makapag-depensa ng Lord for sure. Ang wave clear is there. At ito na, unti-unti nang nagsastack, lumalaki ang Barats, which means sa mpl-ph hindi na sila makakalaban agad. Lalo-lalo na wala pa si Jay. And habang nagkakaroon siya dyan ng so-called big guy, kung saan Big lumalaki ang Barats, kumukunat din yan. Exactly. Oo. At sumasakit, kumakate, yung tapak na yun, yung trample, There coming you out go. from the Barats. Delar, may carry yan ha, so kaya yan. No! Nako po. Onyx PH! Nako po. Unti-unting yung nag-iisa-isa dito. Signal Ultra. Eto na naman si Rhea, naghahabol. Wala siyang ultimate pero okay lang. At Kuya Wolf, makunat at malaki na siya. Makunat at malaki na nga ang Barats. Pero, ang kailangan din natin pag-usapan is itong carry. Na yumayaman ng yumayaman. Yung mayaman. Men, eto pa yan ha. Kapag meron kang mga makukunat sa harapan ng isang carry, free hit lang yung carry si Hades sa likod lagi. And Target practice yan. target practice yan at lagi mong tatandaan, true damage yan. Alam mo naman na ang kasabihan, masakit ang katotohanan. Masakit ang katotohanan. The truth hurts. The truth hurts. True damage hurts. True damage hurts. Sa true lang. Sa true lang. Kaya it Uy. really hurts. Kaya nila mag-ingat dito kay Wise. Naku po, nalinlang ang Signal Ultra. Oh no, this is vintage. Vintage Wise, ladies and gentlemen. Nandito na si Rhea and Ben Sanity. Chuji nag-abol. Palado siya dito. Kinagat! No! Flicker! Sabi ni Iyak, no way, Jose! Alam ko na yung sagot dyan. Alam ko yung counter dyan. Hindi na nga kailangan ng Purify, sabi ni Yakdu. Flicker lang ang puhunan. Grabe, yun yung iniwasan niya yung kagat. Oo. Ang lupit nun. Kumbaga, kaagatin na siya pero nakawala siya. Oo. Sabi niya, nope. Ang lupit nun, men. Akala ko yun na yun na makukuha dito si Iyak, no? But then again, vintage Wise. Vintage Wise, man. On the push. Na ano sila dun eh, na veteran moves ni Kuya Wise. Oo nga. With Signal Ultra, medyo nagpadora-dora sila dun sa may bottom lane. Parang naglaboy. Alam mo yun? Oo, nagdora. So alam natin, bawal yan. Lumang term na yung pa-Dora-Dora, guys. Lumang esports term na yan. Pero kasi si Dora ay Explorer. palaboy-laboy. Palaboy-laboy. Oo, tama. Kaya naging term sa isang kapag sa esports. Sa mga MOBA, tapos nakakita kayo ng isang yung mga teams or mga players na palakad-lakad, tapos parang wala silang purpose doon sa paglalakad nila. Yun, pa-Dora. Dumodora yun. Dumodora. Tapos kumakanta sila ng Where Are We Going? Ganun lang. Oo, kaya pa-Dora-Dora. Oo. Sana kilala nyo pa si Dora. Kilala pa kaya si Dora? Kilala naman nila yun. Grabe ka naman. Bago naman yun. Oo nga. Bago ba yun, Kuya Wolf? Luma na rin. Bago yun. Bagong Siyempre, luma. bata pa tayo. Tama, bagong luma. So walang Dumodora ngayon Yan. sa Signal Ultra dahil lahat sila ay sama-sama. Pero ang mga potential, Dumora ay Onyx PH. Pero mukhang, knowing Onyx PH, hindi sila ganun. Ay, nako. Nakita nila ang Barats. Tingnan natin. Barats. Ang taas ng buhay ni Rhea dito on the bar. Ang laki, ang daming linya. So, tignan natin. Dlar, ngayon, sinusubukan niyang i-show yung top. Pero yung Signal Ultra, inaabangan nila yung Onyx. Ayaw talaga ng Signal Ultra dito mag-fall sa isang 2-0. This is 16 minutes into the game. Make that 17, Wolf. Tingnan mo dito sila, Hades. At nakaramdam yung Onyx para sabi na, teka lang, may mali Ba't wala tayo nakikita? At mukhang si Jay, huli. Tignan natin, Jay. Barat sa likod. Barat sa likod, pwedeng kumagat. Nandito din si Dlar mula sa likod. Sino ang unang... Naku po, na-isolate. Na-isolate si Rhea. Ma-isolate Rhea. Siya lang mag-isa, pero makunat yan. Naku po. Ang bagal. Hindi nila mapatumba. Wala silang burst. Oh no, buhay pa rin si Rhea dito. Masyado makunat. Meanwhile, may laban na magaganap. Traceless out para kay Wise dito. Habang naglo-lord na ngayon yung Tams mag-isa solo mode. I'm going solo. Sumama na rin si Wise. Sabi dito ng Onyx PH, teka lang, Mountain Shocker muna. Pero mukhang magkakaroon ng laban dahil mauna ata si Mensanity dito. I'm offended. Tumama dito sa dalawa. Smart, expert missiles. Monster kill para kay Wise. Siya tinitingnan ng camera. Bloods. Okay. Patay ata si Chujin dito. Mambalicious Mamba out para kay Chujin. Walang kagat na magaganap dahil Onyx PH itutuloy na nila ang top. Naku po, hindi yata makapag-decide dito si Rhea kung sino yung kukunin niya. Yung kakagatin niya. Wala siyang mapili. Wala siyang mapiling makagat. Sabi niya, anong pwede kong kainin? Sabi ng mga kasama niya, kahit ano na lang. Kahit ano na lang. Ang
hirap kasi. Ang hirap nun. Pag kinagat niya si Jay, gawa sa gulong yan. Oo. Medyo makunat-kunat, chunky. Si Lar, gawa Metal. naman sa metal. Exactly. Si Tams, maraming tinik. Matinik, tsaka mainit. Tsaka mainit. Ang pwede niya lang kagatin dyan na mabilis, si Oh My Venus. Oo, kaso si Oh My Venus maganda yung positioning. Ito na yata. Oo nga. Kaso natulak, na-cancel. Nagkakansela na nga. Yung Lord ay pupunta dito sa gitna. Nandito na si Rhea. Sino kakagatin? Nandito naman si Jay. Phantom Step, si Hades dito. Walang makuhang kill. Ang Signal, Ultra, Onyx PH, inuubos na ang kanilang mga tore. Habang si Venus ay una atang makuha dito. Wala nga ng kagat, mga kaibigan. Oh no! Bensanity falling low. At nandoon na din si Dlar with Godlike. It's time! Onyx Magic is real! 2-0 para sa kanilang kupunan.